some way. And again, they need these points right here, right now. Etong kupunan nito, napatunayan nila na kaya nilang basagin lahat ng expectations pagpasok nila dito sa MPL. They're sitting at the top. This is Work Auster Force. Work Auster Force with 5 wins and 4 losses. Kanina, bago tayo magsimula, #1 spot sila. Nanalo yung Aura, inunahan sila. How important is it for them to get a sweep today? It's very important because if they get if my math is correct, if they get the 2-0 sweep here, they would still be even against Aura. I think ahead by just 1 point if I'm not mistaken. And that's already a big deal considering the fact that we are already at the latest parts of the regular season. The games are fewer now, and it's all going to matter for the points. Mas maganda sila talaga na mas mataas sa standings para mas maganda yung seeding natin. Ito naman, ang team lineup nila for today. Unravel, Chu, Arteezy, 3 Marteezy, and Kose. At the start of the regular season, I always looked at Work Auster Force as the underdogs. But now they're not. They're the top dogs here. They proved na deserve nila yung slot nila dito sa MPL Season 7. They fought against a tough group and they're still relatively on top. Yeah, up till today, I'm still in awe of how far these boys have come. It's crazy how they've stayed at either 1 or 2 after their harsh welcome from Aura Philippines. Na again, it's so hard to take Aura Philippines out of most conversations about Group A because of their #1 spot over there. But yeah, Work Auster Force dito, medyo malaking challenge ito na haharapin nilang Execration. This is another proving ground, kumbaga. Work Auster Force will be facing a team that really desperately wants to climb to the top to make it to the playoffs. Ito ang Execration. Itong Execration, nagkaroon tayo ng parang seesaw performance. There are now 3 consecutive loss. Parang hirap ata kapag sunod-sunod yung pagkatalo. May pressure ka na at alam mo na kapag natalo ka ngayon, pantay ka na sa bottom team. How should they approach today's game, Leo? I think today should be a game or a series wherein si Mr. Mobile Legends, Coach Pakbet, he attacks this matchup in a different angle. Kasi nga kung 3 games in a row, parang same lang as our shoutcasters, Manjin specifically would put it, power of friendship. Kung yun pa rin ang kanilang atake dito and it yields the same result, which most likely it will, that's just insanity. Diba? Yun yung definition of insanity. Trying the same thing, expecting a new result. So, feeling ko, and hindi lang feeling, alam ko na iba na ang preparation ng Execration from the week past into this matchup, fighting against Work Auster Force. I'm hoping to see some major changes. Sino nga ba ang maghahatakan pataas sa laban na to? Nandiyan si Etumax, Chaknew, Renjo, Kelra, and Kel VJ. One thing I can say is, wala to sa matchup ha. Sabihin ko lang, sobrang impressed ako dun sa player intros nila. Most creative, arguably, of all the team intros. But that aside, I'm wondering now if the growth of Execration so far after taking in Kelra from Work in the off-season, Renzo and Kel VJ in the off-season as well, 2-time champions, kung nagkaroon na nga ba sila ng growth stump. Alam niyo, like pag tumangkad yung binata, na parang, alright, you're 5'10 now, congrats, you're 14 years old. Parang titigil ba sila doon? Like, I don't think so. I hope it's not. Yeah, and if yung creativity nila sa team intros is going to be a thing to dictate what Execration is, sana may creativity sila sa draft going into this match against Work Auster Force. Dude, it's scary. Consider this they were creative the past couple of weeks, pero yung creativity nila, what did that bring? Chakno on an Estes, Popolin Kupa on Etumax, Angela on Etumax. Sometimes it worked, but most of the time it didn't. Maybe creativity with a little bit of comfort.
Sino ang magiging mas effective sa labanan ngayon? Ito ang ating game story. Young and hungry versus proven and tested. Oo, itong Execration, they're proven and tested. Pero magiging mahirap yung kanilang landas ngayon dahil kontra sila sa isang koponan, young and hungry, na gustong magkaroon ng magandang seeding sa ating playoffs. Yeah, a majority of the guys from Execration have been playing since, well, not majority, but a couple of these have been playing since season 1 even of the MPL, and they know what the pressure is in the regular season, what the pressure is going into the playoffs. And Auster Force, they have been through the gauntlet, going up against Aura, up against Bren. They have gone through the top of the top dogs that we can ever have. So they're young and really hungry for this, and this is a better storyline that I could think of. 8 matches na para sa Execration, 9 matches na para sa Auster Force. At sa lahat ng yon, ito ang kanilang mga statistics. Looking at the KDA, Auster Force, given that they have been winning more games in Execration on average, that will dictate that their KDA is cleaner. Kills per game also a little higher kasi Auster Force, ang basa ko sa laro nila, balagbagan eh. Gusto nila ng action Jackson. And of course, they would end games a little, on average, they would win a little longer. So, we also see somewhat discipline kasi kaya nila laruin din yung late game. Yeah, this is all relatively even going down from Turtle Secured all the way to Unique Heroes pick because they focus on the objectives even more so than their kills because they know for a fact that objectives win games, and if you just focus on objectives, even if you don't have a lot of kills, you will eventually reach the base, eventually win the game. And that's how Auster Force has been able to do that off of the backs of 3 Martisi. And that's also how VJ and Renzo have been playing it for Execration in order for them to open up Chaknu to be able to create the plays for them to secure the objectives. Yep, and 32 to 37, Unique Heroes pick. Doon natin makikita yung creativity nga ng Execration. But hopefully this time around, they stick closer to the more core and central comfortable choices doon sa 37 na yon to yield the best results. Meron tayong mga manlalaro na gusto magpakita na kalang creativity for today. Ito ang ating susi para sa work. 3 Martisi, Chu, Kosei. And Chu has been very consistent. I could call him Mr. Consistent right now. But what I want to see from 3 Martisi and Kosei is a little bit more is that they like playing on the sides and like playing to create a lot of space for the team. Gusto ko silang makita na sumasama na sila sa laban. I want to see them really get a little bit more impact for Unravel to create those plays. And hopefully against Execration, the aggressive lineup that they have, that may be the plays that we may see here. Yep, 3 Martisi, Kosei, medyo old school side laners. Now looking at their kill participation, looking at their KDAs, they're willing to make the sacrifice, make the space, again as you mentioned, for the mid. And it's interesting to see that as young players, parang medyo OG ang approach nila dito. Parang veterano. Parang. Meron din tayong mga OG mula sa Exe. Ito ang ating susi ngayon, Renzo, Chaknu, and Kelra. Mara, I agree. I think Chakno at this point has earned the OG status since season 4. This young man has been wowing us. And even on social media, I'm just amazed. Genius talaga eh. Oh, and delighted. Can I use those words? By how he is. Sobrang good vibes nito ni Chaknu. Pero let's talk about Renzo and Keller, the side laners for Execration. Compared to Kosei and 3 Martisi of Auster Force, parang sila yung medyo nag-evolve. I think I've seen Renzo play the gold lane as well. They're able to do the shuffle. And Keller has been growing his hero pool na instead of just the sustains na parang sabihin natin Alice or Baksha, nagme-mage na din siya. And that's where the creativity is paying well for Execration. They can flex their side lanes that, hey, we can have a composition that you're not going to be expecting and you won't really have a chance to deal with us, and that's a good thing for the May Execration i-flex din ng mga bawat koponan. Ipagtatabi natin si Kosei and Kelra. Ooh, alright. Sabihin natin ito yung mga young guns ng dalawang team na to, no? Kelra, new recruit, nice pickup in the off-season. Kosei, coming in with the rest of his brothers from Auster Force as the new bloods here in the season, in the league. Pareho silang Alice specialist. I love it. The stats could not be any closer. 3.31 para kay Kosei, 3.3 para kay Kelra bilang KDA average. More MVPs on Kelra though, but we've seen it on different heroes, not the Alice. And dito tayo magkakaiba. Tingnan mo to, Nomad, mas
sumasama sa team fights si Kelra. And that's the big difference with Execration. Kasi Execration, again, paulit-ulit natin sinasabi, they really like to go for team fights. Gusto nilang may pagsapakan kagad as much as possible to get the advantage in the game. And that's the difference from Work Auster Force na they'll try to play it as slow as possible, and as soon as may opening na for a team fight to convert into multiple objectives, that's where they come in. And that's the big difference in their team fights. Saan nga ba natin makikita ang ating mga And manlalaro? as soon as Itong may ating opening na for mapa, a team this fight to is the convert lane into multiple projection. objectives, that's where they come in. Side lanes And here, but that's the big difference in their team reason fights. for me to Saan nga look ba natin at the makikita ang roles. ating mga manlalaro? Itong ating mapa, They are the this playmakers is for the both lane multiple projection. objectives. And if Chaknu gets his playmaking but bounce, Execration is going to come out on top here in this fight. Yep, Chaknu from their previous series, kahit talo, yung mga games na naipapanalo nila, you gotta give it up to Chaknu. Mr. Mangilog, Sir Joshua dito, tall young man, but just the same, again, sabi mo nga, kapag nakuha niya yung mga signature tanks niya, again, he put Kufra back on the map almost single-handedly. Nako, mahirapan ang Work Auster Force. Young and experienced kontra sa isang koponan na nais muli umakyat sa ating standings. Execration kontra Work Auster Force. Analyst and anchor, pasok! Maraming salamat sa ating panel, and here we go once again. Group B ang pinakadelikado para dito sa X. Meanwhile, Work, medyo okay na sila sa spot nila. MPL Philippines Season 7 is presented by Smart, official tournament telco partner of the MPL, free-to-game create with Smart free games for all. Manjin Valdas, kasama dito si Rob Luna! What's up, pare koy? What's up, what's down? Gusto ko lahat sagutin yung mga mangyayari dito, Manjin. Pero ito lang ang gusto ko sabihin sa ating mga manonood. Exciting match indeed itong paparating na to. Kailangan manalo ng kada teams every Sunday. Siyempre, kailangan din nating alalahanin ang COVID-19 health and safety protocols. As we continue to deal with the COVID-19 pandemic, we encourage everyone to follow the government's health and safety protocols. This includes practicing social distancing, wearing of face masks and face shields, sanitizing, proper hand washing, and staying at home as much as possible. Let's all do our part and stay safe and help stop COVID-19. Tama ka, Rob Luna. Itong laban na to ay exciting. Bakit? Talagang puno ng aksyon. Lalo na pag Execration ang maglalaban. Exactly. Na-mention mo Execration. Nanggaling ako sa mismong vlog ni Kuya Zapnu. Ay! Yun yung what's the plan? Yung What's the Plan vlog. Ang napanood ko, yung talo vlog. Ngayon, What's the Plan? Ano ba nangyari doon sa What's the Plan? Well, syempre, the plan is to win. Totoo. Natural yun. Pero kasi, ano ba yung mga naging adjustments ng mga players? Like, sabi ni Kuya Billy kay Kelra, stop ka muna ng vlog mo. Focus muna tayo. Laro muna tayo, Kay Kuya KLBJ naman, wag mo munang laruin yung iba mong nilalaro. Dito muna tayo, 100%. Focus sa goal, MPL. Bakit nga ba, Kuya Rob Luna? Kasi, tagilid ang vapor ng Execration sa Group B. I think around 10 or 11 points lang sila. Meanwhile, ang hinahabol nila ay 13 points kung saan arch-rival pa nila na NXP. Pero ito pa, yung LPE ay unti-unti ding umaangat. Dahil kung hindi ako nagkakamali, 3 points lang ang kalamangan ng Exe dito. So, ang tanong, for sure, ang Work Auster Force, hindi sila papayag na magkakaroon ng puntos dito ang Execration. This draft is, of course, brought to us by Smart. Let's go, Rob! Eve Banagad sa Work. Yes, ako, gaya nga ng sinabi mo kanina, roller coaster ride ang ating Group B kasi ang Group A natin, well, secure na natin. Kilala na natin ang mga papasok sa playoffs, pero a much needed win for Execration dito sa series na to. For Work Auster Force naman, kailangan din nila tong points na to para naman makaangat sa kanilang mga kasama sa Group A para mas secure naman ang upper bracket. Kasi ganun din kung iisipin mo, kung ikaw ang nasa Group A, pag ikaw yung nasa upper bracket, mas makakahinga ka ng maluwag. Yes. Sa playoffs, mayroon kang double life. Kapag
nanalo ka naman, makakapagpahinga ka eh. Exacto. Onti lang yung laban mo eh. The shortest path papunta sa grand finals. You only have to win 2 series tapos grand finalist ka na. Oo, diba? So I mean, bakit ka pa, though may mga teams talaga na gusto na nasa, hindi man gusto na work around nila yung lower bracket, pero you wouldn't want to be on that position kasi anytime, ito yung mga tinatawag natin even as sa mga main qualifiers natin, yung mga lason na hindi natin masabi kung ano ang mga pwedeng mangyari. Pero going back dito sa ating draftman, Gene, Work Auster Force, they will be removing Benedetta and Eve. Meanwhile naman sa Execration, itong Selena and itong Johed. So, siguro magandang gawin nating emphasis dito, or for Execration, ano nga ba yung nagiging mali sa mga, or rather, nagiging mistakes nila? Well, according din sa kanila mismo, it's more on the miscommunication, yung synergy ng mga skills na ginagamit nila. Like for Kelra, on the Harit, tapos yung Farsa ni Eto Max. Nag-agree ako sa dyan, Robe, kasi kung isipin mo, since nagbago yung meta natin, mas kailangan mo na yung communication na sinasabi. Kasi nung last time, yung mga around season 5, meron ka nung mga funnel na, asa ka na dun eh. Parang ngayon, meron kasing mga certain role na kailangan mo na talagang mapunan. Like yung gold laner, yung XP laner, na kailangan mo lumamang dun kahit anong mangyari. So may mga ganong calls nga siguro na nakakaligtaan dito ng Exe. That's why nagre-result yon sa defeat. Pero meanwhile, kabaliktaran naman yon para dito sa Work Auster Force na nakikita natin, a rookie team, pero mukhang na-breed nila yung sarili nila na magkaroon ng disiplina. Saka ang bilis din mag-adapt ng Work Auster Force. Like, pagka nagkaroon sila ng like even a match na loss, ang bilis nilang maka-comeback on the sa susunod na magiging laban nila or sa susunod na series nila. Pero kung papansinin mo dito, man, na Execration, they are somehow banning yung mga hero dito ni Unravel. Unravel, tsaka ni RTZ. Yup. Yung Selena dito, respecting the capabilities ng work na gumawa ng tempo dito. Nabanggit din yun ng panel natin, ng panel natin kanina about Unravel dito. So yeah, good bans para sa Exe, pero priority pick naman para dito sa Granger. Parin lakas ng Granger ngayon eh. Yes, and pwede mo rin ipan-deny din kasi yan kay Kel VJ eh. Yeah, Kel VJ, may mga times talaga siya whenever he has this kind of early snowball, nadadala niya talaga yung buong Execration squad. Totoo. Meanwhile, eto, nakita natin to. Specifically, etong link with this Angeling agad. Yan yung combination. Pero ito matanong kita, Manjin. Kasi, for Execration, mas preferred ko or nakikita ko na ang mas iba yung snowball nila whenever nagkakaroon ng hero si Eto Max na parang may damage kagad. Like, of course, Selena kasi ban na eh. Like yung mga Kagura niya, even Louis, di ba, mas high impact. Pero, most likely, this Angela would be an Eto Max hero or hindi pa natin masabi. Pero, ang ano dito is paano yung magiging gilid ngayon dito ng Execration dahil ang katapat nun, it's gonna be 3 Martizi and Kusei. May mga times naman kasi, Rob Luna, na ang Angela ay nilalagay mo sa tank role. Pwede. At pwedeng ito yung mid na mage role. Kaso knowing Execration, we've seen this a couple of times sa kanilang laruan na Angela yung nagiging tank. Angela yung nagiging mid and then Chakno will pick a setup hero. Parang mas gusto nila na si Chakno yung comfortable doon sa tank role. Meanwhile, may punto ka eh. Maganda yung punto mo na si Eto Max kasi may capability din siyang kumil. Yes. So kapag kinuha niya itong mga passive na ano ba tawag dito? Yung nice one baby. Nice one baby. Meta, parang nabibitin tayo sa galaw, no? Oo. Pero to be fair, yung Angela, talagang kailangan mo siyang iwan sa gitna. And like what you mentioned, ito yung mga hero dito ni Chakno. Yan. Itong Kufra na to, was mentioned on the panel din na talagang out of meta, pero pagka si Chakno ang gumagamit, talagang nagagawa ng paraan. Totoo. So, like itong Angela na to would just simply stay on the mid lane and most likely just use the heart guard kung saan siya kailangan. So, parang masishift mo rin siya na parang magkakaroon ka ng 4v1. Ayun diba? nga eh. Pagka nag-rotate doon, the Flinch Boys, ang bilis lang naman din tumalon-talon sa pader ng link. And correct. An easy, kumbaga, nice one baby, pasok agad, easy pick off dito on the side of Work Auster Force. Ito kasi nangyari, Robe, nagpakita na kagad ng plano. Yung kahit ikaw, na-explain mo na. Nagpakita na kagad dito ng pwedeng gawin ng Execration. Meanwhile, medyo may pagka-secretive pa eh. Yung Work Auster Force kasi magkakaibang roles ang pinili nila dito and ang taas ng late game potential. Lunox at Granger.
may kasama pang alis. Yes, and kailangan maging maingat dito ng Angela. Ito na sumisikat yung mga move ng mga the Ruby DD Lunox play. Ruby DD Lunox, So no? pwede kang pasukin kagad dyan sa backlines given meron pang alis na pwede rin tumalon or rather mag-flowing blood papunta sa'yo. So medyo tricky to for the side of Execration. Nagamit na nila to. Itong Angela na to, mga kaibigan, you have to look at it kung paano ang kanyang positioning kasi crucial to para kay KLVJ sa mga pasok, yung mga risky na pasok niya. Kailangan niya yung sustainability nitong Angela. And ito, Manjin, ito yung the double tank setup. Kumbaga yung nang mamama. Yeah, pero ang sagot again ng Work Auster Force ay criticals at saka yung percent damage dito ng isang Lunox na ang ganda nung binanggit mo na Ruby DD. Parang known kasi yung Ruby DD Lunox na player yun eh, diba? Sa mga hindi nakakaalam, no? Yung magpa-flank tapos talagang bato ng Chaos Assault. Chaos, yung the Chaos Ball. Ang gagawin kasi nun parang mang-zone out ka muna ng Order Brilliance. Tapos pagtapos nun, biglang nagsaspam na ng Chaos Ball. Oo nga eh. Yeah. Pero ang sagot dito, ang ganda rin ng answer dito ng Work Auster Force. Like, I like sobrang sustainable ng gilid nila dito. We've seen 3 Martizi pagbuhat dito sa Work Auster Force. Yung, kung naaalala mo, yung hinatak niya. Yeah. Yung kanyang mga kalaban to the point na nawala na sa formation. Tapos na-flank nila Chu yung likod. Yun nga eh, kahit na merong back siya dito, sabi ni 3 Martizi, ako pa rin ang mas makunat. Wow, para sa dito sa Work Auster Force, this is a classic na lineup para sa kanila. And kung papansinin mo yung lineup ng Work, hindi sila nagiging effective kapag nasa nice one baby sila. Kasi lahat ng heroes nila may capability to kill. Yes. Kung iisipin mo, ito yung mga type ng heroes nila na gusto nila bakbakan, gusto nila suntukan, and knowing Execration, nako, mukhang maraming suntukan, maraming team fights ang ating makikita sa laban na to, Rob. Most likely. And ang ganda pa dito, no? Titignan mo rito for Execration. Alam mo yung parang ang mobile nila. Di ba napag-usapan natin kanina, there might come to a point na kung saan pupunta si Chakno, kasama doon yung Angela with the link, tapos kung sino may nandun. Tapos kung isipin mo, even yung kanilang backshot, pwede lang just simpleng mag-shield of unity papunta doon sa team fights. Kumbaga, ang bilis ng team fight for the side ng Execration. Yeah, pero ang bilis ng ang bilis ng rotation nila dito, shield unity, meron ka pang lipad-lipad mula sa link, meron ka pang Angela presence, global presence ang pwede natin makita dito sa side ng Execration. Here we go, nagsalita na ang announcer na smash them. And of course, we would like to remind everyone that this tournament, MPL, is under the regulation and the supervision of the Games and Amusement Board. Ito na ang rotation, Rob Luna, na mangyayari. Kelrang nasa baba, pero block agad para kay 3 Martizi dito sa top lane. Kailangan talagang unahan nila to kasi posible kasi yung mga invade ito katulad nito. Makukuha ba ang purple buff ni KLVJ? Good attempt kay Unravel yon. So, pwede nating pansinin dito yung mga gilid ng Work Auster Force. Sige. So, itong Uranus na to, we all know yan, nagka-cut ng lanes yan. Even itong Alice na to. So, sabihin na natin, meron tayong like power spike dito sa Work Auster Force na parang scaling sobra yung dalawang gilid nila. And ngayon, nasa Execration, yung parang bola kung paano mag-i-initiate. Kasi kailangan nilang may ma-shutdown at least isang side lane dito ng Work. Ito yung type ng mga side lane na tinatawag nating static side lane. Yung mapapanatili mo lang na buhay yung side lane mo kasi yung skills mo, yung Uranus at saka yung Alice, ito yung mga type kasi na hindi kailangan tumarget eh. Pindot-pindot lang. Uranus, second skill lang. Yung Alice, ulti-ulti lang. Yung mag-ionic ka lang. Exacto. I mean, pag sa Uranus, gagawin mo lang dyan, magpapakagat ka lang dun sa crab sa gilid. Diba? So kasi ang point kasi noon, mga kaibigan, pagka kailangan mo lang i-maintain yung stack mo. Yeah. So pagka sustainable ka na, kahit iwan ka na dyan sa mismong, nasa top lane si 3 Martizi. Tapos meanwhile naman sa baba, tingin ko dito, Execration, medyo kailangan nilang pansinin si Kusei. Yeah. Kaya ito yung punto mo na tama kay kasi kung harit ka, tapos back siya ka, ito yung type kasi ng lineup na sasama. Yes. Na kailangan kumil, kailangan sayang yung Zaman Force, makapush ka, sayang yung stun nung back shield unity, sayang din yung poisons na meron ka. So, tama ka, Execration sila dapat ang magdikta ng laban dito. Kasi even though maganda yung sustain ng Work, yung damage output ng Alice, Granger, Lunox in late game, ang sakit.
Yes, buti na lang may pambalasa yung work Auster for sa early to mid game eh. Kasi ang mangyayari dito, mag-group up talaga ang Execration. Given may dalawa pa silang tank. So, Lunox, vital siya rito kasi alam natin na nagpe-penetrate talaga yan. Yung damage na hindi masyado na for the magic defense. Totoo. So, siya talaga yung bubutas dito sa mga tanky heroes ng Execration. Speaking of butas, naghanap ng butas dito si Trimar pero nakaabang agad ang Exe. Sabi ng Exe, napanood na namin yan. Oh, Hindi no. pwede yung ganong galawan as Trimar will fall down. Mabibigay ang kill kay Renjo. Kailangan din maging careful dito ng side ng work Auster Force given itong kufra nito ni Chaknu kasi ang dami niya rin pwedeng i-cancel with the bouncing ball eh. Oo. Even yung flowing blood ng isang Alice. So, ngayon, for this part of the, at this point, medyo hawak to ng Execration. Yeah. First turtle, pwedeng most likely ko-contest to ng work pero look at here on the mid lane. Napalaban na sila dito. Kakabuo lang ng Nimble Blade dito ni KLBJ at sabi niya, gera na as RTZ will just pop the heal. Kamuntikan pa dito si Ito Max pero meron din siyang love waves to get away. No kills whatsoever for that fight. Pero Rob Luna, sino ba nakakreate ng space dito? Magto-turtle na kasi. Yon, most likely ang nakakreate doon ay work dahil napauwi naman nila pero hindi pa naman nagre-respond yung Lord. So kahit papaano aabot pa and props to Eto Max, na flicker out na niya pa yon yung isang normal attack ng isang Cho. So ngayon, nakapwesto na ngayon dito si Chu doon sa mismong turtle. Yeah. Alam ito nila Chaknu. Parang ngayon ko lang ata nakita si Chu mag-Granger, no? Most likely, Claude Claude, or Lancelot. Yes. So ngayon, with the rise of this Granger, nakita natin paano ba gagalamayin to ni Chu. In tama ka, Rob Luna. Work ang nauna dito sa turtle at mukhang sila pa may plano sa bandang gitna. Magre-reset ang ating game. And look at that! The setup is real. Hindi na kailangan dito yung sipa ni Ann Ravel. Wala rin kasi talagang pantaka si Eto Max doon eh. Alam ng work na nagamit niya yung flicker niya kanina. Well-timed pick off for work Auster Force getting the first turtle tapos nakuha pa nila si Eto Max doon sa gitna. So ngayon, pwede nilang guluguluhin ngayon dito si KLVJ on his orange buff. May Lito Wanderer ka na, may space ka pa dito sa top lane. Nako, work Auster Force, nakita na nila yung power spike nila pare. Tsaka ang bilis nun. Yun yung talagang communication. Biruin mo ha, pagkasabog pa lang nung bala, yung Cho, sinasabayan yung bala nung nung Granger. Oo, kumaga synchronized talaga. Maganda talaga yung pinapakitang chemistry dito ng work Auster Force. Pero right at this point, man Jane, medyo nakakabawi ngayon dito si Kusei. Na-mention natin kanina na siya yung kailangan pansinin. Pero it looks like yung 1v1 nila sa lane with Kelra and Kusei, medyo somehow Kusei pa yung mas nakakalaman kasi nakakapag-cut na siya. Confident Yun na siya mag-cut ng lane. Yun nga eh. At hindi rin siya papalag talaga sa isang Harit eh. Alam natin yung Harit, halos parehas din ng Alice. Kailangan pa yung Zaman Force. Pero kasi pwedeng umalis-alis lang si Kusei. Ayan o, maglulukuhan lang sila dyan eh. Eksakto. Ito kasi ang pinakamaganda pag nakakat mo yung lane mo, mas mabilis ang responde mo sa mga kakampi mo. Look at that, Chaknu. Speaking of responde, ang ganda ng damage output dito ng side ng work Auster Force. Pumasok na si Eto Max kay KLBJ. Pero bitin pa rin yung sustain dahil napakasakit talaga ng mga bala ni Chu dito. May bonus, may kasama pang buff. Oh no, sunod-sunod ang delubyo dito, Manjin, ng Execration. The pick-off doon sa bottom lane, sabay nasama pa doon si KLVJ. Right at this point, unti-unting lumalabang ngayon ang work Auster Force. Nako, binate pa dito yung Zaman Force. Grabe yung bait doon, man. As the juggle is gonna be real para dito sa turret damage. Work Auster Force with another crucial pick-off and will definitely control this mid-game fight. 4 minutes tayo, 4-1 is the scoreline. Ginagawa na ngayon dito ng Execration, Manjin. Parang nagre-resort na sila into plan B. Like they were actually cutting the waves doon sa may top lane para mas maging kompleto sila dito sa third. And a steal Aray, kamuntikan pa. from KLVJ. Sabi ni KLBJ, ako din, saglit lang. Di pa tapos ang laban. Pero Rob Luna, maiba tayo Ano yun? Tuloy-tuloy dito ang ginagawa ng work. Yes, nako, pulado dito si Renjo. Pero parang ang nangyayari dito pare, space created din eh. Kasi kung iisipin mo, yung tatlo dito sa work, yung Cho, yung Lunox, at saka yung Granger, kayang pumatay ng dalawa-tatlo eh. Totoo yun. Ito, na-force pa ngayon dito Aray! yung Tempest of Blade. KLVJ mukhang mapipick off na naman siya dito, Manjin. Nako, tagilid ang Vapor. Trinay na lang ni KLBJ lahat ng kanyang makakaya, makawala.
At mukhang tuloy-tuloy na ang pag-snowball ng Work Auster Force, Rob. Ito ang nagiging problema ngayon sa Execration eh. Malakas sila pagka magkakasama sila. Pero ang ginagawa dito ng Work Auster Force, they just go for the run and gun. Pinipick off lang nila pa isa-isa, then they get objective after that. Katulad nun, pag pick off sa top lane, kukunin ngayon nila yung purple buff dito ni KLVJ. So, sunod-sunod ang problema ngayon ng Execration. Calculated, nakuha pa ni Unravel. Oh no! Can they get the Cho? RTZ buhay din. Yung maliit na lang na purple yung iniwan kay Kill. Oh no. Ginugutom na ngayon muli ng Work Auster Force ang Execration. And Rob Luna, ang hirap na nito. Execration trying their best to get initiations, to get kills. Pero wala silang damage. Wala talaga. Look at that. Even Unravel, ganun siya ka-confident na pumasok doon. Pero he actually overstayed doon, Manjid. Ang tanong, makakatakas ba? Nakatakas nga! Oh. Na super slow pa tapos na critical panic ranger. Work Auster Force. Men, ang hirap na nito. Kumbaga, yung Execration, super trap na to, men, yung Execration. Oo. Ito yung type na, kumbaga sa relasyon, ito yung type na tinanong ka ng girlfriend mo, mahal mo ba ako? Hindi. Kahit ano sagot mo doon, talo ka. Ganun nakatrap yung Execration ngayon. Ganun na nga. Hindi, kumbaga, kailangan mong isagot lang yung, ang sagot na lang dito for the side of Execration is just get a better pick up. Kaso, yung plan B kasi dito, Manjin, I mean, with the link, yung pwede kang sumegway, pero medyo malabo dahil yung dalawang gilid ng Work Auster Force, Stream RTC, together with Kusei, sobrang hindi mo sila nga mapaalis doon. Umiikot lang yung tatlo sa gitna. Makunat, not makills. Yung Uranus kasi ito yung type ng hero na kahit yung favorite to ng tito mo eh. Alin? Yung Uranus. Yung chicharon. Yung chicharon eh sobrang kunat. Tapos yung Ali sobrang kunat. Kumbaga nung nakita ng work, aba nag-link kayo, Angeling, split push kayo. Sabi nila, paano kayo makakapag-split? Kung yung dalawang gilid namin, not makills, makunat. Oh, at ang sila pa nga mismo yung nagsi-split push doon sa dalawang gilid dito ng ng Execration. So, right at this point, this is a low scoring match, Manjin. Pero look at the goal. This is 6,000 na deficit for Execration. So, ngayon, nagkakabuo lang ng DHS dito ni KLVJ. Good item, to be honest, para maano niya yung mga, like yung kunat dito nila, 3 RTC, ma-address niya. Pero kasi, ang mangyayari ngayon dito, Manjin, papasukin at i-invade na lang sila dito. Ng work. Lalo na yung outer turret nila sa gitna, inabasag na rin. Ito pa mahirap dyan, Kuya Rob Luna. Hindi rin makakapasok agad si KLBJ. There you go, the setup coming in. Mega kill para dito kay Chu. Ayun na nga yung unang kill para sa side ng Execution. Make the second kill. Pero ito na yung follow-up na sinasabi natin. Sa wakas, makukuha nila si Chu dito. Masyado ba nag-overextend ng work? Hindi. Dahil sabi ni RTZ, ako ang bida. Kesbots. Sabay, ilabas mo na rin yung brilliance. RTZ will manage to get one. Habang si KLBJ, clean up crew na lang. May onti pagbawi ang Exe dito. Kusei Polado, natusok pa ni MPLPH. Double kill for Kiel, and Execration will manage to defend the second tower dito sa baba. Actually, Manjin, that's a good fight for Execration. Yung trade na yon, sabihin na natin nagkamatay-matay yung ibang members ng Execration, you would want that. Bakit? Nakuha nila doon si Chu, nakuha nila si Kusei at si RTC. Magandang breathing room yon para dito sa mga tropa natin for Execration. If nakuha pa nila si 3 RTC, mukhang kahit papaano mababawi nila yung nilugi nila sa early game. Kaso hindi nila nakuha si 3 RTC dito, kamuntikan. Kung titingnan mo yung lineup ng Execration dito, pare, no, may damage to late game eh. Kaya eh, may Harit, may Ling. Ang magiging dilemma lang nila is that hindi na nila magagawa yung split. Kailangan talaga nila manalo sa fight, sa clash. Parang ganyan, pasok ngayon si KLBJ, palado si 3 RTZ, pero ayun si Kosei for the follow-up, nawala si 3 dito, habang sabi ng XS, sige, gera tayo, tuloy-tuloy ang suntok, habang si RTZ ang kanilang main target. Wow! Oh wow, Execration, kahit na nalulugi sila, yung global presence na meron sila nagdadala dito, Rob. Nako, eto na, nararamdaman na natin dito si Chuck Mamba, sinimulan niya yung doon with the Tyrant's Revenge, dinikit niya sa pader at katulad ng ganyan, isa-isa nilang napipitas ngayon ang mga members ng Work Auster Force at mukhang magkakaroon pa ng libleng Lord Banjin. Kakasabi mo lang, Rob Luna, Chuck Mamba for the win. Ay, nakita! Grabe yung ano!
Spider senses ni Chuck Mamba dito. Makamandag talaga si Chuck Nu, pare. Makamandag sa makamandag, yung 6,000 deficit kanina, wala na yun ngayon. Nabawi na rin nila, pati doon yung Lord. Ito na, mukhang nawala na yung tinaguri ang miscommunication ng Execration. Oo. Napansin mo doon, pagpasok ni Chakno, diretso agad si KLVJ, hinabol nila, 3 Martizi. Nung nabura siya doon, unti-unti na, nawala Execration. Wow. Wala Free Lord. Ngayon, sa kanila, paano ngayon to i-a-address ng Work Auster Force? Grabe, Rob Luna, no? Sabi ng Execration dito, Kuya Rob Luna, Kuya Manjin, ano sinasabi niyong trap card na kami? Easy ka lang. Easy lang kayo, masakit ang damage output namin. Nakakuha ng double kill. Ang nangyari, yung work, sila yung nadali doon, nag-overextend sila doon sa baba, Kuya Rob Luna. So ngayon, magiging even. Bigla yung ating laban to the point na yung mga power spike ng isa't isa, depende na lang talaga sa galaw to. Ito na kasi yun, Kuya Manjin eh. Yung dikit-dikit, sama-sama, ito na yung kalakasan talaga ng Execration. Speaking of kalakasan, nako, malakas din yung pag-initiate dito, of course, ng Unravel. work. Habang si Unravel ay mabubuhay pa. Ang gandang pasok dito ni Angela kay KLBJ. Meanwhile, sabi of course, oh no, pero sabi dito ni Chu, saluin nyo yung mga bala ko. Habang may pangalawang bala na naman, dito si Jose. Execration will fail on that attempt. Meanwhile, work naman ang kunat pa rin talaga, pare, ng isang Uranus. Ang daming binuhos pero buhay na buhay pa rin. Yes, pero somehow, hindi pa tapos dito, Manjin, ang laban. Tuloy pa rin. Tignan natin kung makakapag-poke lang bala. Waves para kay Ito Max dito. Kakapit dito yung puppets on the string. Pero, Oh! nice! Fury flicker out para dito kay Ito Max to dodge it out. Habang si Unravel na will pay for the price. Overextensions para dito sa Work Auster Force. Exactly, ang ganda na ngayon. Mukhang nag-online na dito, mga kaibigan, si KLVJ. Napansin mo yon, yung on-point flicker out doon ni Eto Max. Naputikan pa siya mag-pick up nila Unravel. So right at this point, medyo nadiderail yata. Medyo namumblema yata ngayon yung Work Auster Force. Kanina, yung dalawang gilid nila, hindi halos mapasok ng Execration. Pero pag nagsama-sama, yung buong kuponan, parang kinukulang. Yun nga kasi kung iisipin mo, may damage output yung Exe. Una, meron silang harit. Tapos kasi yung poison. Exactly. So, hindi ka pwedeng basta-basta mag-atake Uranus kapag na-poison ka nung back siya. Oo nga. Saka ano din eh, mapapansin mo rin dito si Kelra, parang nakakasayaw-sayaw na rin talaga Galit siya na sa kanyang Zaman Force. Look at the Oo. itemization. Calamity Reaper, Feather of Heaven, Holy Crystal, tapos kaya siya nakakapag-sustain dahil sa concentrated energy. Yun nga. So ngayon, ang tanong, ano na dapat gawin ng Work Auster Force dito, Rob Luna? Masakit na yung Execration. Ito na naman, Trimar TC. Si Trimar, alam nating matikas yan, pero tingnan natin, inaabot siya ngayon, gano'ng kakunat. Si Trimar na po poison! Hindi kaya. Trimar is now down. Ganda Rob ng position Luna. dito ni Chakno, Manjin ha. Chuck Mamba! Oh no! Huli dito si RTZ. Unravel is for the counter go. May sipa. Pero ayon yung brilliance out dito ni RTZ. Habang si Narenjo ay nandun. Flowing blood para ko say dito. Nothing will happen yet. 11-11 is the scoreline. 4-on-5. Work Auster Force. Sila pa rin na magdidikta ng laban dito sa gitna. Kailangan din maging maingat dito ng Execration kasi nakita mo yon, the counter engage nang galing sa war. Yes, nagamitan nila na ultimatean dito ni Chakno doon si RTZ, pero mabilis makakatakas yon as long as hindi siya mababurst. And yung positioning din ni Chu, ang ganda doon, kaya na kailangan umag-out din. Muntikan pa nga ma-pick off doon si KLVJ. Right at this point, Manjin, sabihin na natin, even in terms of the gold, pero yung sama-sama teamfight, ito yung kailangan nating abangan dahil 10 segundo lalabas na ang Lord. Umaabot na tayo sa puntong pataas na ng pataas ang death timers dito. Unravel, napamali ata ng pwesto. Nahuli dito ni Chakno. Unravel, meron siyang immortality dito. Pero yung Lord ay na-enhance na. Mahabol. There you go. Humabol na ngayon si KLBJ. Unravel will pop the immortality. Yun yung brilliance ni RTC dito. Pero buhay pa rin ang lima sa Execration. Nako, binugbog na. Dito si RTC. Tatlo ang nawala sa side ng work. Habang sabi ng Exe, here we go again. Going in for the mid lane. Pasok dito si Chakno. Ultimate para kay Kosei. At basag lang yung Torre. Mukhang magiging libre na naman yata ang Lord for Execration. Ito ngayon na nagiging problema kasi dito ng Workmanjin eh. Yung Granger kasi nila, yes, he has actually the item. Dito si Chu, pero linear kasi lahat nung damage mo. Ay, The Death oo. Sonata, yung Rhapsody. Pero paano kung may dalawang mama sa harap mo, may dalawang tangke Yun na nga. nagsusoak up lahat, nag-absorb lahat ng damage nung mismong damage dealer nyo. Ano nang gagawin nyo? Yun nga, no? Kung pwede lang sumigsag Kung pwede lang sumigsag yung bala ng Ranger, ginawa na ni Kosei.
Kaso hindi pwede. Padiretso lang yun. Diretso talaga. Hindi siya bumibiglang liko eh. So, ngayon, parang mabibitin yung damage doon, Rob Luna. Sayang yung kalamangan ng work kanina dahil yung Execration known to really go for the comeback plays. Unti-unting pinapanalo tong laban na to. Kung ating aalalahanin ng Season 6 Manjin for Execration, sila ang tinaguriang the 18-minute team. Kasi once na umaabot sila sa point na yon, bihira silang matalo. Yun nga. Pero delikado na yung 18 minutes kasi alam mo naman, TikTok timers na ngayon. At isa din ang work sa mga biktima ng mga unang games na may TikTok timers. Tignan natin kung paano to gagalamayin ng work. How can they defend this? Execration, Chakno. There you go. May stretching na magaganap dito. Kelra. Kel BJ, nandun sa malayo. Main target nila ngayon si 3 Martizi. Si Renjo ang nasa harap ngayon. Napap niya ngayon dito ang kanyang poisons. Chakno is here. Pero walang tatamaan. Kel BJ coming in sa kanyang mga tusok movements. Si 3 Martizi ang kanyang titarget. Anong kunat? Walang makunat. Kay Kiel, sabi niya, kasama pa si Ito Max. Execration will manage to take out 3 heroes para sa work Auster Force. Nakita mo yon Manjin, tinanggap lahat ni Renzo yung sakit, nilapag niya lang yung revitalize at kinuha niya na lahat ng mga ultimates, ng mga damage ng work Auster Force. Yes, namatay siya doon. Ano naman ang kapalit? 3 hero at 2 torre, magawin mo pang 3. Oh my! Ang lupit ng comeback na to para sa Exe. Kelra na papasok na ng Zaman Force. Work Auster Force once again. Nabitawan dito yung sobrang taas na lead. Execration gets game number 1. Oh wow, Execration coming from a deficit of 6,000 Manjin. And coming up ahead dito against Work Auster Force. Ibang klase at nakikita mo naman si Kuya Zap. Lods, Lods, pero galing mo nun, Jack, galing mo nun. Grabe ka, Lods. Kiel, galing mo, Kiel. Max. Pero grabe, lamang na yung work eh. Yes. We were really rooting for work na doon early game dahil iba yung may plano eh, iba yung early game early game knowledge. Pero Execration with the team fights na napanalo nila, Rob Luna. Grabe yung comeback doon ng Execration, Manjin. Ibang klase, guys. Tanungin natin ang ating analyst na si Midnight kung paano nga ba nag-comeback ang Execration. In terms of drafting and execution, Execration had it down for this game against Work Auster Force on the back of Chapno's Cupra. Once again, welcome back to the Understand. My name is Midnight and ating i-breakdown kung bakit naging ganito yung performance sa Execration against Work Auster Force. Even though Work Auster Force yung leading ng early game. Now, these following post-game stats are brought to us by Smart. Looking at the lineup of Execration and Work Auster Force, you'd already know na mas malakas ang late game ng Execration and team fight against Work Auster Force. Pero ang meron naman ng Work Auster Force is early game potential to snowball with the Granger and the Uranus. Makikita natin dito yung stats ng ating mga players looking at the damage output of Execration. Napakataas niyan on the Harit. It's because of the team fight prowess of the hero against Work Auster Force. Literal, lahat ng heroes ng Work ay magtatakbuhan kapag nakita na nila yung Zaman Force. And I also would like to point out lang dito, no, yung itemization ng Work Auster Force that hurt them a little bit, no? Si Chu on the Granger opted to go for the Endless Battle, BOD, and then Queen Swings build. Now, this full damage item, Granger, is meant to burst down the heroes. But the side of Execration, they have a lot of ways to chase down Chu. So medyo nasaktan si Chu dito nung nag-build siya ng full damage when in fact he needed mobility and sustain against the heroes of Execration. Kasi enough naman yung damage sila. Meron silang Lunox and meron silang Alice. He didn't need to go for full damage item here and he suffered that effect nung hinahabol na siya ni Harit at pati ni Ling. Na mamaya makikita natin dito sa highlights. Next item na gusto ko i-point out dito is the choice of KLBJ. Malefic Roar over Blade of Despair. One thing that Ling lacks heavily is the ability to objectively push. So kapag nanalo sila ng team fight, they need to take towers. So instead of going for the Blade of Despair, imbis na damage item yung kunin niya rito. Although damage item din naman yung Malefic Roar. Pero instead of full Blade of Despair, sabi niya rito, may Harit naman ako. I don't need to output more damage in these team fights. Kailangan natin objective-based gaming. So,
he went for the Malefic Roar. So these are very crucial adjustments aside ng Execration as to how they close the game easily against Work Auster Force. Now, let's look at the highlights of the game brought to us by Smart. Again, this was Work Auster Force game to win. Sila yung nakakuha ng early game snowball but it was stopped heavily by Execration in the mid game. Although si Execration yung nakakuha ng first blood, the thing is, Work Auster Force, ang hinihintay nila dito is yung timing ng mga heroes nila. No? Their ability to fight comes in at level 4 dahil yung spike ng heroes ng Work Auster Force ay mas malakas compared sa Execration. Kasi pag tinignan yung Execration, yes, you have a Kufra, you have a Ling, and you have a Harit. These heroes, they need time to activate or to be online. Siguro with the sole exception of the Kufra. With Work Auster Force taking the momentum in the lead ng early game, they needed to take objectives. That's why nakikita natin na laging nasa harap ng towers yung heroes ng Work Auster Force, even trying to gank the lane of the backshot. So tuloy-tuloy lang yung momentum nila, but then again, there comes a time na mararamdaman mo na active or online na yung heroes ng Execration. Crucial dyan yung mga setups ni Chaknu on the Kufra. This was the turning point for Work Auster Force. Even though nakakuha sila ng mga magandang pick-off, napatay nila si Chaknu, they were caught off guard here. No? Napoke yung mga heroes nila, napababa yung HP ng jungler. And essentially, ang gagawin nila ng Execration dito is to clean up with their 2 cores. Even though napakaganda ng ginagawa ni Imartizi on the Uranus, cutting 2 lanes in the mid and top lane, the key play here for Execration is to try and take down the heroes of Work Auster Force. Go for the punish para ma-accelerate yung timing ni Ling at ni Harit. In Scale BJ, he was able to get a lot of kills in the bottom lane, allowing him to propel his game towards success. Nakuha niya na yung DHS, nakuha niya na yung Endless Battle, and he was already looking to build the next item, which was the Berserker's Fury. Now, the problem on the side of Work Auster Force now is that they don't have sustain against the teamfight presence of Execration. Hindi nila kayang labanan yung Zaman Force and yung Tempest of Blades initiation ni Kel BJ pati na rin ni Kelra. If they had sustain items, they can make the teamfight dry for Execration. No? Pwede nilang i-sustain yung damage output ng Exe, and essentially, yun yung kahinaan ng Ling at ni Harit. Kapag na-burn na yung Tempest of Blades at pati na rin ng Zaman Force, hindi na nila kaya labanan yung Work Auster Force. And they had that ability, they had that utility kasi meron silang Alice at meron silang Uranus. But sadly, that didn't come kasi nga yung itemization ng Work Auster Force didn't really go into their favor, and Execration sila yung nakahanap ng momentum dito. No? Hindi naman nila kinakailangan ng iba pang item. They just need to snowball and wait for their perfect timing. And nung nakuha na nila yon, hindi na nila pinahinga ang Work Auster Force. Every single hero that they see, mag-i-initiate kagad ang Execration, specifically on Chakdu. Si Kufra dito, no, walang takot. Lahat ng nakita niyang heroes, sinacharge niya, kinakas niya yung Tyrant's Revenge. Kahit nga walang heroes, guys, umaamba si Chaknu para lang marinig yung sound cue para matakot yung Work Auster Force. Kasi factor din yon, maririnig mo yung charge ni Kufra. So, ang ginagawa ni Chaknu is ginagamit na lang, pantakot, para yung Work Auster Force magbaback, and it gives Execration free objectives. After that, it was all Execration taking the final objective against Work Auster Force, Immortality si Ling, just to make sure that this game is safe, and pinocus na lang nila yung tower. And that is why the MVP of the game, brought to us by Smart, will be Chaknu on the Kufra. KDA of 1-3-10. Wala naman siyang pakialam sa kills. Ang kailangan niya rito is yung initiation and yung pag-tank ng mga damage output ng Work Auster Force. 118,000 damage taken for Execration's Chaknu. Napakagaling talaga. Napakaganda ng performance na pinapakita ng Miracle Setter natin dito sa game. And speaking about miracles, look at this. Meron tayong mga milagrong rewards. So, malang milagrong rewards, live watching rewards. Just for watching MPL, mananalo ka ng 599 diamonds worth of skin. All you need to do is scan this QR code or puntahan nyo tong website na to, fill up a form, and then if you are one of the first 30,000 entries, meron kayong chance manalo ng in-game reward. So that's it for game number 1. Pass na natin kayo balik sa ating mga casters. Nachakmamba ng Execration ang Work Auster Force sa game number 1. We all thought na Work Auster Force na yon. Pero Rob Luna, may bala pa pala ang Execration. Oo nga, I mean, sabihin na natin like the first 5 to almost 8 minutes of the game, it was all about work, getting all the pick-offs, nakakakuha sila ng mga objective across the map. Kaso yun na nga, yung pinag-usapan natin dun sa mismong draft, na pag nagsama-sama na, medyo nagkakaroon na ng problema doon yung Work Auster Force. They played it correctly. Yeah. Masasabi ko dito for Work Auster Force. Yun nga lang, medyo na-derail sila papunta doon sa mid to late game. Yeah, parang yung lineup din kasi nila dati, may sinasabi ko sa akin. Yung lineup nila was a lineup na
linear. Linear, Yes. oo. It's linear or sabihin na natin single target. Kasi yung Lunox, pwede siyang mag-burst down ng isa. Nakita natin yon sa final team fight. Binurst down nila si Renzo. Pero kasi ang problema, pagka may dalawang tangking nasa harap mo, tapos linear ka or single target ka, ang hirap mong makuha yung right target. Yeah. 'Di ba? I mean, papasok si KelVJ, lulubog sa ilalim ng lupa. Ngayon, sino na ngayon titira mo? Si Chakno? Si Renzo? So, the only AOE where Auster Force had that game was Kosei. Pero kasi, ang winning condition kasi nila, number one, of course, win the early to mid game and get all the side lane. Kumbaga, ma-choke nila sa resources ang Execration. Ang tanong ko dyan, Rob Luna, who will make the smart choices in this draft? Because this draft is brought to us by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Makakapag-adjust kaya dito yung work Auster Force? I mean, they were doing fine. I think ang nagiging dilemma ng Execration talaga dito lagi ay early game. Yes. Every game na napapanood natin sa kanila, yung mga wins and victories nila, ay games na kapag may nag-overextend, yon, panalo tayo team fight. Pero on how to control the early game, it's clear na kabisado to ng work Auster Force eh. Exactly. I mean, fundamentally, kuwang-kuha yun ng work Auster Force from like, papunta, from 0 seconds papunta doon sa first turtle. The first objective, nakita natin yon, ginawa ng work Auster Force na pauwi nila yung dalawang members ng Execration, kaya nagkaroon sila ng libreng turtle sa first 2 minutes of the game. Pero going back doon sa tanong mo kanina, kung kakayanin ba ng work Auster Force, resilience ang word ko para sa kanila. Coach Lift dito medyo nabansagan na nga siya, like the alter ego of Coach Ducky, kasi medyo parehas sila ng way into drafting, and kung matatanungin mo sa akin kung makakapag-adapt sila sa nangyari during game number 1, for sure magagawa nila yon, magagamot yon ng work Auster Force. Yun nga eh, no? So yeah, moving on, Execration now banning the Digi. Your team is Tsaka yung banned. Alice. Meanwhile, work Auster Force, this time binan nila yung Angela. Tsaka Eve. Kaya nag-work rin kasi talaga ng wonders yon for Execration. Medyo nag-skeptical tayo kanina doon sa gusto natin si Etomax, medyo Action Jackson yung mga mid na hero niya. Pero kasi yung composition and yung winning condition talaga nung draft nila kanina, it's more on grouping up eh. And doon natin nakikita talaga yung kung yung prowess ng Execration pag magkakasama sila. Kaya nga sila natatalo ng early game kasi isa-isa silang napipitas eh. Yun nga eh. Pero nung umabot na ng late game, we know that they're a team na magaling pagdating sa team fight. So ngayon, Execration, they banned out the Matilda. Parang nauubos yung mga nice one baby meta dito ha. Work Auster Force, we're waiting for their next ban. parang ino-open nila rito yung Jawhead eh, unless iban ng work Auster Force. So parang magbibigayan sila ng hero dito. Ay, hindi. Pero Benedetta open dito, Manjin ha. Oo. And Pakito. Pakito, pwedeng pumili kagad yung exit dito ng Pakito ni Renjo. Well, ako, kung Renzo usapan, I would definitely go for the Benedetta. Pwede. Benedetta na lang muna, wag na lang muna Pakito. Oo, pero kasi pwede rin yun na maging sagot dito ng work Auster Force. Marami pa namang mga open dito on the draft. And more often than not, nagkakaroon tayo dito ng mga pick na yung mga fighter sustain natin, mga nagiging katulad ng Barat. Correct. And even Chango na hindi pa kabilang sa mga banning natin. In the previous series natin ngayong week number 5, medyo nasa spotlight si Chango. Yun nga eh. Ang gaganda ng mga win rate ng Chang'o. Nako, pero Rob, lahat ng sinabi natin ay iniba ng Execration. First pick, Popol and Kupa. Mukhang may hinihintay sila dito sa work Auster Force. Oo nga, and they are actually willing to give this Benedetta and Pakito as long as ma-secure kagad dito ng Execration yung papalin ko pa. We've seen this eh. Like for example, Bren Esports. One of the teams na nakakapag-utilize, and even Aura-PH netong hero na to. And yung in terms of sa scaling din, ang bilis din eh. Pagka gumagamit ng Popol and Kupa sa isang draft, ang isang team. So, parang additional damage, tapos given you also provide vision then with the traps of the Popol and Kupa. And kung si Chakno ang gagamit diyan, isa siya sa mga player dito sa MPL na nakikitaan ko na gumagamit ng flicker ng Popol and Kupa just to knock up yung mga members or yung kalaban nila. Para ma-utilize na dito yung knock-up mechanic ng Popol and Kupa. Biruin mo, naging pang setup pa. Yes! Yung Popol and Kupa dito kung gagamitin man ni Chakno. Pero sabi ng work, teka lang kayo guys ha. Masyado kayo excited eh. Sabi ng work, Trimar,
nag-pick agad dito yung Benedetta and sila naman ang nag-back siya. Oh no. This is exciting. Kung isipin mo ang Work Auster Force, yung mga ganitong lineup na Action Jackson talaga, this time hindi single target ang Benedetta. Saka Unravel is used to have this hero, itong Bakshan na to eh. We've seen him on a previous mga ibang laban ng Work Auster Force na he's all around the map. Yeah. Mapapansin mo talaga, lagi lang siya naka-Shield of Unity, diretso sa gitna, diretso sa baba, kahit saan, all around. And nagkaroon nga siya ng parang the Unravel Bush. Dun sa may, parehas yun dun sa may Turtle and Lord Pit, lagi siya doon nakapwesto. Then kung saan kailangan ng aksyon, doon siya gugulong. Ito na yung ano no, parang na-own niya na yung bush na yun no? Sa sobrang ganda ng mga movements niya. Let's see kung mapupull up niya ba yun this time as Work Auster Force is waiting for their third ban. They're taking their time right now. Meanwhile, Execration, wow, man, Harriet and Kufra. Anak ko, Oh, wow. mukhang Kufra pa rin yung Chakno. And the Exactly. Harriet naman this time ni Ito Your Max. team is So banned. nagkasaikuan dito, Rob Luna. Posible posible. Or Oy. rather, this is still can be a Kelra hero and si Eto Max ang gagamit ng Popol and Kupa. So right at this point, man, Jane, wala pa tayong hero for KLBJ or rather both junglers dito ng mga team na to. So yun yung magiging point of contention ngayon dito. Ling is open, Correct. even Lancelot, kasi ito parehas tong player na to, KLBJ and si Chu, ang lawak ng hero pool nila to the point na apat yung ban na yan, Yeah. magagawan at magagawan pa rin nila ng paraan. Pipilian na lang yan eh. Kung baga tatanungin na lang ni Coach eh. Chu, anong gusto mong pick? Tapos tatanungin na lang din si Kiel. Your Sa team ni Bakmin. is banning. Kiel, anong gusto mong pick? Ganon. Oo. Oo. Pili ka na lang, pili ka na lang. Pili ka Oo. na lang. Oo. Pero ayan Farsa. Para dito sa Work Auster Force, masakit to, Rob Your Luna. team Ang is taas ng AOE. Na-mention mo kanina, single target. Ngayon, AOE-centric. Plus burst. Saka Para dito sa work. problematic din yan para sa Oo. isang Popolin Kupa. Itong Benedetta na to, like pwede kanyang pasukin basta-basta sa backlanes mo. Correct. And of course, Feather Air Strike, medyo malayo yung naaabot talaga niya na damage. And ang magiging sagot dito ng Execration, they have to counter-engage. Kaya siguro pinili din nila na kumuha dito ng Kufra kasi mahirap eh. Ito, pwede rin nilang gamitin yung bouncing ball. Oo. Since itong si mahilig mag-sword of intent, mahilig mag-dash, kahit papano, ma-halt nila yung progression sa pagpunta ng Benedetta sa backlane. May onting counter para dito kay, Your kay team Benedetta. is banned. Pero for sure, Work Auster Force, they're really ready right now, banning the Uranus as well. Mukhang gusto nilang tanggalin dito yung sustain lineup ng Exe. Kasi kung may Popol and Kupa ka, parang magigets mo na na magsasama-sama itong lineup na to. Tinatanggalan nila ng hero si si Renzo. Si Renzo. Exactly. So, ano pa ba ang mga open dito in terms of fighter sustain? Na-mention natin kanina, Barats could possibly Pwede. na magamit dito, pero ang hirap kasing humuli ng Detonas welcome katulad ng Benedetta. Sobrang madulas kasi niyan. Well, pwede niya kainin yung gulong, kaso it might not actually make sense. Yun So, nga. right at this point, Execration, they were trying to cancel heroes ngayon dito ni Chu, since ano ba ang pinakamaganda ngayon ditong mapili on the Lance. side of Work Auster Your Force? team is Lancelot, picking. good pick dito para sa kanila. Oy, Kags ni RTZ. Oo nga. Wag na lang mag-Claude kasi respeto na lang dito. So open ang Lance, open ang Granger. Ling is also open on this draft as well. oo. Or YSS and Roger. Pwede nilang pag-agawan to. At sabi na nga, kakasabi mo lang, YSS para dito sa Work Auster Force. Ganda. Mas maganda ang ability, especially sa vision. Meanwhile, Execration, open din yung lapu-lapu ni Renzo, ha? Exactly. Ang masakit dito, Lance. Manjin, is yung AOE potential ng Work Auster Force. But meanwhile, nagbabalik sa ating mga this week, no? Nakakakita tayo ng mga usual. Yun nga gusto ko nga sana banggitin Oo. sa'yo yun na yung mga nakaraang linggo, di natin nakikita yung Yuzhong side lane. Aha. Pero nakikita natin to sa NXP, nakikita natin sa Execration, na para bang nung nauso tong meta na may sumasanib, ito yung sinasagot, Yuzhong. Ang gagawin kasi dito, most of the time, Manjin, is gagawing pseudo tank. Oo. Like gagawin yan, magdadragon niya papunta doon sa backlane. For example, itong si Farsa, once na gamitin niya yung kanyang Feather Airstrike, diretso agad yung dragon. And walang makakahinto sa kanya eh. Yeah. And from that position, medyo mababack off doon yung mga members dito ng Work Auster Force. Correct. Pero kung titignan mo, itong draft mismo ng Work Auster Force, once it hit level 4, ang sakit. Yeah. Sobra ng mga damage nila. Meron silang kahit pa paanong burst, output, burst damage. Rob Luna, gusto ko mabalik tayo dito sa Yuzhong. Kasi kung naisipin mo naman talaga,
Ano yun? Pag nagdikit-dikit yung mga kalaban mo, easy lifesteal yun sa Yujong eh. Totoo yun. Papasok na lang siya dun sa lahat, tapos sa lifesteal niya, pero let's see kung mangyayari man yon dito sa ating laban. The burst potential is real for both of the teams. Ang ganda ng draft, Rob Luna. Ang ganda talaga. It's all about Work Auster Force getting ahead once again dito sa early game. Kasi to be fair, nasa kanila eh. Pag mas mauunang mag-hit ng level 4 dito yung YSS, QC dito, sinasamahan niya. Tignan mo yung ano nila, no? Hindi iniwan nila muna yung isang lane. Kasi pwede naman kagad pumunta si QC doon. Kinlear lang nila kagad yung gitna. Chumilax muna sila dito, pare. Meanwhile, Chang, no? Hindi masyadong chillax dito. This is a back siya tank. Pero hindi na lang ginaw dito ng work si Chak, no? Meanwhile, Kramer muna para kay Chu ulit. Ay, hindi, napagamit na siya dito ng orange. Pero walang nagkapatayan doon sa laban na yun. Nagkatsanian lang. Exactly. Ang ganda ng ginawang rotation ng work doon. Alam kasi nila na kayang pumunta kagad sa top lane doon si Kusei. And ang pinakamaganda pa doon is ang libre na nakakapag-farm dito si Chu. Yun nga eh, no? So medyo good vibes para kay Chu dito. Meanwhile, pare, si KLBJ, ganun din naman. Good vibes din naman para kay KLBJ dito. It seems like ang Work Auster Force ay medyo chillax lang muna dito sa ating laban. Para bang na-bait din nila yung backshy. Akala ko kasi yung backshy yung magiging side lane dito eh. Oo. Pero tank pala ni Unravel. Exactly. Pero naunang nag-level 4 dito yung yung ating YSS. That's one of the reason kung bakit naging maganda yung the first early rotation dito ng Correct. Work. And ang ganda pa ng positioning ngayon dito nila dahil nandito sila malapit sa may turtle pit. 10 seconds in. Papunta na yung turtle dito. Renjo trying to defend this. Ang daming nakuwang gold this time ni Trimar. Habang sina Unravel, nakita niya na sina KLBJ. Sabi ni na KLBJ, saglit, magkaka-turtle, pwede rin tayong pumalag dyan. Mukhang ito yung pinakaunang team fight natin, Manjin, as both of the teams are really eyeing ngayon dito yung turtle. Medyo nakabawi na ng HP dito si Renzo. Okay, chillax lang muna siguro, Rob Luna, dahil sabi dito ng work, pwede tayong mauna. Pero nakaabang si KLBJ. Sabi ngayon ni Chuck, no, merong setup na gagawin. Kalahati ang buhay ng turtle dito as Dream Arteezy manning up. Renjo will pop the Black Dragon. Sila makuha ng space dito sa side ng turtle. KLBJ nakabang, syempre. Automatic yan, Rob Luna. Ang ganda ng pag-zone out ng Dragon doon ni Renzo. And sinimulan yun ng work. Pinasok doon ni RTC sa likod si Etomax. Unfortunately, hindi nila nakuha. Pero may bawi ang work. Nakuha niyo yung Lord. Binawi naman nila yon sa buhay ni Renzo. Kaso ang nangyari doon, Rob Luna, nakapag-farm pa rin si KLBJ. Yes. Parang automatic na kagad no? Parang pag meron kang Lancelot na kalaban, Torn Throws Retribution, wala ka na magagawa. Automatic, pwedeng makuha kagad. High probability na makuha kagad yung steal ng retry. One of the highest damage output din kasi talaga na pwede mong gawin yun, Manjin. Tapos pwede ka, there's a part of you na baka may last puncture ka pa kung kakukulangin yung paglasit mo doon sa turtle na yun. But right at this point, Manjin, look at it, work, they are doing the work, nakakalamang sila dito slightly on Execration and somehow, Execration, binabawi nila ngayon yung vision across the map and ito ang magiging malaking bagay for Etomax, yung mga traps niya rito para hindi bastang maiikot-ikutan sila rito nila Unravel. Yun nga no? So parang work pa rin talaga ang malupit pagdating sa early game. As Renjo will die in the bottom side. Meanwhile, Unravel ang main target dito ng Exe. Kailangan nila mapatumba to as Unravel running away. Pero si Kelra is there for the last hit. Actually, nakuha pa yon ni Etomax. But still, okay lang ang work. Bakit? Ang bilis nila mag-take ng towers. Yun ang magiging problema rito ng Execration. Itong Benedetta na to just can simply go or invade dito ngayon sa jungle nila since nabasag niya na yung ibaba. Pero gagawin, imi-mirror yata yun ng Execration sa top lane. Pero malaki pa ang HP ng turret. Ang laki pa ng HP ng turret, hindi nila kagad mababasag. Nakapag-depensa pa si Unravel. Nako, eto yun ngayon, Rob Luna. Kung kanina yung lineup ng Work Auster Force, meron sila nung static side lanes. Ngayon kasi yung side lane nila, pambalagan, pangbugbugan, pang team fight, AOE mula sa Farsa, tapos gold lane pa, yung Benedetta, I think XP lane. Yes, and sasabay at sasabay talaga ang Work Auster Force in terms of team fight. Pero meanwhile, for Execration, ganun din naman sila. That's one of the reason why they have this Lancelot to be able to hold their early to mid game. And
Pero ito, kung titignan mo rito, no, Manjin, for Execration, si Kelra ang magiging X-factor nila going into late game. Kasi Yun nga eh. sabihin na natin, the Lancelot, sasabay early to mid game, pero parang nagdi-depreciate ang kanyang value going into late game. And it's all about the Harit to add some more damage into team fight. Pero kasi, kung iisipin mo, sa side naman dito ng Work Auster Force, ang dami nilang pwedeng mag-soak ng damage. Meron Yun nga eh. silang backsha na katulad ng Execration kanina ni Renzo, yung katulad nung kay Renzo kanina. And as well, meron din silang yung Benedetta talaga, feeling ko ito yung magpapahira for the whole Execration squad this game number 2. Parang ang tinitignan ko na kasi dito, battle of mechanical prowess na ang mangyayaring laban eh. Work, they really know how to deal with the early game. Pero kasi may mga onting pick-offs yung Exe na nagagawa na hindi agad natatapos ng Work. But I can therefore say na kung sino man manalo sa team fight dito, ang bilis kaagad ng push capability para Yishun, Shin, tapos Harit. So it's all about the team fight for me, Rob Luna. Di ko alam kung mag-agree ka. Agree ako sa'yo, pero ang pinakamaganda rito, Manjin, malaman kung paano iso-zone out dito ng Execration or iso-shove kasi susubukan na yata nilang kunin itong turtle na to, pero alam ng Work to, Okay. Magkakaroon yata tayo ng team fight, pero mukhang hindi. Hindi. Tignan mo yung Benedetta, kinakat niya lang yung gitna. Oo nga, sabi ni Trimar TZ, bahala na kayo mag-turtle dyan. Mas kailangan namin yung space sa gitna. Actually, good decision yun, Manjin, kasi hindi rin nila hindi rin nila alam yung full information kung ilan yung nandoon sa may Sa turtle Exe. pit. Oo. And medyo risky yon pag sinubukan pa nilang i-contest. Yeah, ito yung magugustuhan mo sa Work Auster Force, pare. Yung mga ganitong decision making nila. Sobrang nag-evolve eh. Unlike ng mga week 1, week 2 natin, nagiging systematic, pero ito yung kanilang dilemma as Execration will manage to burst down and Rabel. Pero walang bawi ata dito ang Work. Joke lang, nandun si Chakno, pero si Kosei mapapa-ultimate doon sa bandang gilid. Oh, no. Masyadong malalim para dito sa Execration as Work Auster Force will work their way dito sa bandang gitna. Sila pa nakakuha ng 3 kills. Hindi nila masyadong pinansin yung Farsa. It was all about Kosei dealing all the damage from the Feather Air Strike. And wala na rin choice si KLVJ. Masyado na siyang napalalim. Much better, kunin ko na lang doon si Chu sa likod at kung mamamatay man din ako, at least meron akong nabawi dito against Work Auster Force. Pero all throughout, yung engagement na yon, it all went to Work's favor. Ito na ba yung sinasabi mo, Rob Luna, na dito nagkukulang yung Execration kapag nagkakaroon ng mga, sabihin nating, confusing na skirmishes, na nagkakaroon ng mga miss target? Parang hindi mo rin alam yung tatargetin mo kanina eh. It's more on medyo malayo pa si Renzo. Kasi on paper kasi, kung titignan mo, ano ba ang role ng isang Yuzhong? Of course, you go into the back lanes, pero kasi na fully utilized na ni Kuze yung kanyang Feather Air Strike, kaya napilitan ding umuwi si Kelra dahil abot siya doon eh. I mean, isang pop na lang ng Feather Air Strike, pwede na siyang mamatay. And na-late bang bahagya si Renzo sa pagdating kasi nagki-clear pa siya ng minion wave doon sa may bottom lane. Oh my, Work Auster Force, they definitely want to get the revenge game. Lalo na't yung game kasi kanina nung game 1, yun yung panalo na natalo pa games eh. At kita mo yon sa nila eh. Kita mo yon sa pwesto nila kanina sa camera. Nung game 1, ang saya-saya pa nila. Nung game 2, parang kita mo yung disappointment. So ngayon, with this, medyo safe na yung galaw nila. Parang wala nang nangyayaring mga asim movements, kina-calculate na nila kung nasan si Renzo na binanggit mo nga. And yeah, pwede rin silang mag-snowball dito. Hindi pa tapos to. Hindi pa talaga tapos to. And like what you mentioned about Work, compose sila ngayon. Trimar TZU is doing a phenomenal job on that Benedetta. And kung iisipin mo rito, ang hirap i-control ng isang Benedetta with the lineup ngayon dito na Execration. Yes, they do have this bouncing ball. Pero kung papansin mo si Trimar TZ, hindi naman siya basta-basta pumapasok eh. Correct. 'Di ba? Parang hahayaan niya munang magbato si Chakno like na Tyrant's Rage. Tapos saka pa lang siya papasok with the Electro Final Blow. And look at this, trabaho lang si Trimar TC, talagang hinuhold niya tong bottom lane para mag-force ng reaction. Kaya na-late dun si Renzo kasi kailangan niya laging nandito sa baba. At saka nagkaka-item na si Trimar TC dito. Look at that, 3-7, kapantay niya ng pera. Halos kapantay niya ng pera yung Yishun Shin nila. Magkakalapit dito. So it's still A-okay for Work Auster Force. Same as game number 1 na Execration yung nalulugi. Oo, hindi natin pwedeng basta i-count out kasi nakita na natin with the 6,000 deficit nababaliktad yon ng Execration. Pero right at this point kasi Manji, kung titignan mo ngayon ang draft dito na Execration, they have a more late game scaling heroes compared to what they have right now. Totoo. And hindi pa natin masyado nakikitang nag-online dito si KLVJ. Kelra is the X-factor in terms of the additional damage.
Pero so far, work halos kompleto. Recados ngayon ang kanilang draft. Sila pa yung nakapag-set up dito sa Turtle. We're now having the Turtle Dance once again. Si Trimar dito. Ang tumatagilid Shu na paggamit na ng Cyclone Eye, na paggamit na rin ng kanyang ultimate. Nakikita ngayon si Kosei sa taas. Makukuha pa rin ni KLBJ yung turtle dito. Trimar na palaban na. Unravel pala yun. As Execration will manage to take down 2 heroes para sa side ng work. May kasama pang turtle bomb. Nakita mo yun, Manjin, yung difference na kung nandun si Kusei at wala. Halos dinaanan lang sila ng buong Execration squad. Totoo. With the dragon from Renjo, halos wala na silang matarget. Totoo ka dyan, Rob Luna. Naku, napalaban na lang si Trimar dito. Yun na nga, binate yung ulti ni Kosei. Kumbaga, kung ikaw yung work, sinasabi mo sa akin dito na kailangan nila si Kosei. Kosei is the way. Kosei is the way talaga dito, Manjin. Kasi siya yung nagdi-deal talaga eh. Siya yung nasa gold lane, most likely. Nasa kanya yung item. He has all the nuke na kailangan ng work Auster Force. Pero masyado siyang malayo. And kanina, naging disiplinado ang work Auster Force. Binigay yung kinat nila ni Trimar yung gitna. Hindi sila nag-contest doon sa Turtle. That's a good choice. Pero at this point, medyo na mali yata sila doon ng tansya. Kasi mas mahirap yun dahil ang layo ni Kusei and they still tried to contest the Turtle against Execration. Para bang ang ginawa ng work doon, o sige, kunin mo na yung top lane, take natin yung trade na to, but it was not worth it kasi nakuha nila ng top, pero may namatay na dalawa eh. Saka, given kasi Manjin, mabagal mag-push ang isang Farsa. Yun nga. Ay, oo, kasi mabagal bumato yun eh. Oo, di ba? May feather, parang ang nagbabato ng feather duster, ginaganon-ganon mo lang eh. Mas malakas si Parsha pag ganun siya, like, tinataas niya yung kamay niya. Parang peacock, ganon. Oo, parang peacock. Totoo. Pero kapag siya yung normal, mabagal nga, kaya nga. So ngayon, with that, naitabla ng Exe yung gold, Rob Luna. Oo, eto na naman tayo. Execration just showing work, yung talagang experience in terms of team fight and going into mid-game ngayon dito mga kaibigan. So far, dikit pa rin naman ang gold. Look at the items ngayon dito. Both of the teams ngayon medyo nakabawi na KLVJ. Nabuo niya na yung kanyang Heptasis, is going for the endless battle. Pero si Kelra, medyo ang ganda na ng gamit niya. Calamity with the Feather of Heaven. Diretso na ng Holy Crystal yan. Oo, medyo masakit na yan. Si Kelra ang pinakamayaman ngayon with 5,400. May item din naman ang Work Auster Force, pero kasi secondary item na si Kelra eh. So medyo shoot na shoot. Saka kung titignan mo yung item pa ni Unravel, nakapang-physical defense pa siya. Dreadnought armor, hindi pa ready dito Magic. yung tank ng Work Auster Force to sustain yung damage na pwedeng ibato dito ni Kelra. Parang tingin ko tama ka, Rob Luna. Kusei is the way nga talaga. Hindi pa masyadong makunat yung mga tank dito. So work, kailangan nilang maging disiplinado dito na hintayin yung position. Alam nila itong nandito si Trimar, ha? Oo, hintayin yung position ng Parsa bago sila lumaban. Kasi nginungert-ngert sila eh, oh. Yung ano eh, no? Yung focus fire din talaga with Eto Max and KLVJ. Parang kung sino yung puntahan ni Kupa, yun din, dun din mismo nagpa-phantom execution si KLVJ eh. Yeah. And look at this. Holy Crystal na. Si Kelra dito. Work Auster Force will now create the space dito sa gitna. Pero si Chakno mauuna sa bush. Oo. So ngayon, Unravel, how can he position himself? Meanwhile, may one-on-one na nagaganap dito sa baba. Rob Luna, we're now having the Lord Dance. Ito na talaga, itong sayaw na to. Yung dalawa, hindi talaga pwedeng maiwanan niyang babae. Then 3 TC ko, just simply push the Basag bottom yan. lane. Diyan lang talaga yan. So yung Mountain Shocker ngayon dito, providing information kung nasa nakapwesto ang Execration. Oh! Pero look at that, tignan mo yung damage na yun. Yun yung kinailangan nila kanina. Oo. Pero kamunti ka na si KLBJ doon ha. Sobrang risky nung gold attempt ni KLBJ noon. And most likely, Manjin, hindi mo na pipilitin ng Execration na kunin yung Lord kasi napaka-risky nun. 3 TC dito, we have to pay attention with this man, with this hero. Kasi ito talaga ang manggugulo sa backlanes ng Execration. Pwede talaga mag-split eh, no? At saka may ability kasi siya to dodge the knock-up ng Dragon Tail. Saka parang alam nilang nag-TP yata. Doon sila kay LVJ. I really thought na susubukan nilang kunin yung teamfight doon sa gitna since uuwi si Renzo pati si KLVJ. Pero ang ganda ng abang rito nila Kusei. Oh my glove! Saan kayo pupunta? Kusei is the way! Oh my! Isang mabilis na burst
para sa work. Gulat, Manjin. Talagang hindi ini-expect ni Eto Max pati ni Gelra yun. Gulpi di gulat sila pare. Paano sila nagulat? Parang ganun eh. Ganun na ganun ang pagkagulat. Pero speaking of gulat, pati si Trimar medyo nagulat pero na-secure ng work Auster Force ang unang Lord na to, Manjin. Though hindi pa naman to Luminous Lord. Pero that was a play that we have to see once again, yung pagkuha, yung pagpitas doon kay Eto Max at Kelra. Ibang klaseng impact ang ginawa ni Kosei dito. Kanina doon sila sa may taas nakatago. Binago nila yung position nila. Gulpi di gulat talaga pare. Oh no. What Work was Auster that? Force. Sabay biglang feathered airstrike para kay Kosei dito. Work Auster Force with a snap. Nakuha nila muli yung lead. Tapos may Lord pa doon sa baba, Rob Luna. Oo, kailangan lang i-hold to ng Execration. This is still a level 1 Lord. Di pa naman to susugod. Kaya nila to, pero mukhang ang work, gusto nilang basagin lahat ng mga outer turrets dito ng Execration and choke them out with the resources. And there was the damage once again coming from kasi lalabas si Renzo. Sabi ni Renzo, laban na lang to. Black Dragon. Pero work Auster Force, ladies and gentlemen, mukhang itutuloy pa rin nila na paggamit na ngayon ng Zaman Force. Patay si Trimar 3Z dito. Buhay pa rin ang 5 sa side ng Execration. Oh, no! Jack Mamba with a setup. But Kosei is here. Kosei Oh, na paggamit ng no. Feather Airstrike pero bitin pa rin yung damage ng work. Pasag yung top ng Exe. But Exe definitely won the team fight. Yes, they definitely won the team fight, Manjin. And this winning moment is brought to you by Head and Shoulders. So tignan natin dito kung paano nagsimula. Medyo maaga yung Black Dragon form. Medyo napaback dito si Renzo kasi hindi niya masustain yung damage. Pero look at yung pagpasok, yung entry ng Phantom Execution. Trimar TC, masyado siyang malalim. And yung sayaw ni Kelra with the Zaman Force. And Chaknu, nandun siya sa gitna. Sinukap niya yung damage. And tuloy-tuloy na. Dinikit pa yung dalawa sa pader ng work. And that's it. Paano binawi ng Execration yung pagkakuha ng Lord sa kanila ng Work Auster? And of course, that instant replay is brought to us by Oppo A94928. It's a close game pa rin dito. Rob, Luna, sa ating laban, hindi kinakaya ng work yung team fight eh. Mas nasa Exe yung team fight. Pero kapag execution ng macro sa laban, sa mapa, pumapabor sa work eh. Kasi work pa rin yung nagdidikta kung kailan yung laban eh. Nagre-react lang yung Exe. Exactly. Pero hindi nila pa kailangan paulitin yung ganong nangyari. That was very risky para sa kanila. Yes, kahit papano, lamang pa rin naman yung work kasi sila yung unang nakabasag ng base turret. Pero pag we are already approaching into like a 15-minute mark. Pero ito hinahabol sila ngayon dito ng mga members sa Execration. Nagkakasaikuan lang muna ngayon. Papasok na kasi tayo sa type ng game, Rob Luna, na maghihintayan na muna. Magkakaroon muna ng mga pokes. And then pwede na mag-freeze lane ang Work Auster Force. It's clearly Work Auster Force pa rin ang nagdidikta ng laro. Pero again, yung mechanical prowess kasi ng Exe kapag teamfight Zaman Force, Chaknu, Chakmamba, ang daming pwede mangyari, Rob. Alam na alam no? Even Unravel dito, binabangga niya na rito si Chakno. Rinig mo rin kasi, pagka kinakasan na yung Tyrant's Revenge kailangan ganon ulit-ulitin yon ni Unravel. Kailangan ma-soak up lahat dito. Kung titignan mo ngayon dito ang damage, still, binuo niya ngayon dito ang kanyang anti-keras. Ang kulang ngayon sa side ng work is their magic defense. Kasi kung papansinin mo, Manjin, it was all about Kelra dealing all the damage. Sabog dito. sila. Yes, and give me, ano pa yun AOE damage pa yun. Yun nga eh. Pero ang tanong ko sa iyo, Rob, paano mo huliin si Kosei to, hey? Kasi feeling ko si Kosei na lang yung pinaka-dilema ng Exe eh. Si Trimar sa baba, Manjin. Oh no, sabi ni Trimar, napanood ko to kahapon, the segue from the Benedetta. Napalaban na ngayon, pinilit ng Work Auster Force to. Gigilid dito, si Trimar Tizi, si Boy Tikas. Pero walang mangyayari, basag pa rin yung Torre sa baba. And Kosei, ibang klaseng mga nukes talaga. Ang tanong ko sa iyo dito, Rob, Ano yun? problema nyo yung Parsay. Yes. Paano mo ulihin yung Parsa sa likod? Well, yung Dragon ni Renzo ang pinakasagot doon. Pwede mong i-Black Dragon, puntahan mo sa likod. Pero kasi ang nagiging problema nila, it's not all about the Farsa. It's all about the side, yung pushes dito ni Trimar. So ito na yung tanong mo, Kuya Manjin, paano ba papasukin si Kosei? Ito na yung Dragon ni Kuya Renzo. Kaso ang hirap, Phoenix yan eh. Oo nga. Kumbaga Dragon laban sa Phoenix yung nangyaring laban, pare. Medyo old school. Ngayon, sabi dito ng work, ayan na, nilabas na Phoenix Inferno para dito kay Kosei. Pulado na ngayon si Eto Max, pero meron siyang wolf dito. Pero sabi naman ni Unravel, teka lang, atakin na muna natin dito si Chaknu. Nagkagulo-gulo ngayon ang side ng Execration. RTZ pumasok dito, KLBJ is the main target. Yatap!
MPLPH 43 seconds down. Hitap din si RTZ dito. Meanwhile, pulado pa yung apat. Eto na naman! Kusei is the way! Hindi siya mapatumba dito, pare. Ayun na nga! Shutdown! My. Kung iisipin mo, Manjin, that was almost a 4v4 matchup kasi sinolo niya yung Lord habang sinuzone out na the rest of the members ng Work Auster Force. And wow, Work Auster Force, hindi sila papayag na 2-0 ang mangyayaring laban. 4-0-3 para kay Kosei dito. The untouchable one para dito sa laro natin, Rob Luna. Tatapusin na ata ni Chu ang laban. Can Eto Max defend? Mukhang hindi na. Work Auster Force forcing game number 3. This winning moment is brought to us by Head and Shoulders. Sabi ni Unravel dito, hindi ko kailangan ng MDEF kasi kaya ko namang i-withstand yung mga damage. Yes, factor doon yung damage ni Kelra. Pero kasi yung split pushes, yung parang nagulo sila and nagamit din ng maaga ni Renzo yung kanyang Black Dragon. That's one of the reason kung bakit nas maging confident yung Work Auster Force na itulak and iwan nga si Chu para kunin yung Lord. Man, ang daming factors na nangyari sa laban na yun. Yung split push para sa sa Work, yung damage ni Kosei, kahit wala ng magical defense, goods na goods pa rin. Yep. Dito si Unravel. Ating himayin ang mga nangyari sa laban na yon. Bato na muna natin sa ating analyst. Take it away, Midnight! Game number 1, nakuha ng Execration ng draft and execution. Game number 2, Work Auster Force naman ang nagpanalo ng execution. Welcome back to the analyst stand. My name is Midnight and nating i-breakdown kung ano ba yung naging difference from game number 1 towards game number 2. Let's look at first the post-game stats na hatid sa atin ng Smart. Now, if you look at the side of Execration, they have the drafting idea against the YSS of Work Auster Force. Meron silang mga pang-close ng gap and meron din silang poke damage of the front lines of Work Auster Force. Nandyan si Yuzong, nandyan si Harit, and nandyan yung Lancelot. These 3 cores, itong Holy Trinity na to, ito yung tatlong counter talaga kay YSS kasi nasasara nila yung gap and they have the damage and the teamfight presence to eliminate the main jungler of the enemy. But the problem was, yung early game execution nila, hindi nila na-pull off not because of their playstyle, but because of the adjustments na ginawa ng Work Auster Force. They focused so much on protecting their jungler sa side ng Work Auster Force na naging aggressive si Unravel, pati na rin si Kosei dito on the far side. Imbis na nag-i-stay lane sila, they kept on rotating para nagugulo yung execution. Hindi nila nakukuha yung mga primary objectives nila and hindi sila nakakapunta dun sa YSS talaga. And I would really like to commend si RTZ dito on the Lunox. After the pickup of the Truncheon and the Clock of Destiny and then Necklace of the Rans, hindi na siya nag-farm. Sabi niya rito, sasama na ako sa mga kakampi ko rito. This is very key kasi siya din yung holder ng frontline ng Work Auster Force and also Kosei and the Farsa. Look at this, yung cooldown boots yung binili niya rito, minsan bumibili ng ibang boots yung Farsa pero regular naman na ito yung kinukuha ng Farsa natin. Pero na-maximize kasi ng Work Auster Force yung gamit ng Farsa. Actually, this was Kosei's game. Ang kailangan niya gawin dito to protect the YSS is to always use the ultimate kapag nakakakita sila ng heroes sa side ng Execration. So, ang ginagawa nila is pinapababa nila yung HP ng Execration such that hindi na nila kayang pasukin yung YSS. And the primary target was always either the Popolin Kupa or si Yuzo. Makikita natin yan dito sa ating highlights brought to us by Smart. Tingnan natin yung execution ng Work Auster Force. On the early game, again, pinipigilan lang nila yung Execration. As much as possible, they tried to fight as a group kasi kulang pa rin naman yung damage nila dito and at the same time kapag pinilit ng Execration patayin si Chu on the backline, napakataas ng punish with the Baksha, the Benedetta and the Lunox, So Work Auster Force, they had this idea na okay guys, para maprotektahan natin yung YSS natin, kailangan natin gumalaw din sa mapa. And dito natin makikita na parang ang daming split ng map na nangyayari for Work Auster Force. Kasi nga, gusto nila si Execration yung nagre-react. Every single time na may nangyayari sa mapa, it was always initiated by Work Auster Force. Of course, Execration hindi naman sila nagpapigil, They still find some potential plays of their own. Nakakakuha pa rin naman ng set si Chaknu, but the thing is, na-limit na yung early game prowess nila. If you can see here, yung gold lead, it's on the side of Work Auster Force. And ang pinakamasakit dyan, ang nahirapan ng Execration, is yung gold kay Renzo or the Yuzong, hindi ganun kataas. So, hindi ganun kakunat yung frontline ng Execration. And at the same time, they don't have the damage to deal with the other heroes of Work Auster Force. Even though, sila pa rin naman yung lamang na mid-game because of the presence of the Lancelot,
mapipigilan yan pagdating ng late game, no? May lead, kumbaga, yung game ng Execration dito. And as you can see, lagi, work Auster Force, every single time na makikita nila yung mga key heroes na kailangan nilang hanapin, they always commit these skills para ma-burst down or ma-poke yung mga heroes na Execration. Kasi sobrang importante ng HP for Execration, no? Kapag bumaba yung buhay ni Yuzong, suddenly hindi niya na pwedeng pasukin si YSS kasi kaya siya patayin ni Chu. Kapag bumaba yung HP ni Etomax, hindi na rin pwedeng mag-poke yung Popolin Kupa. Pero sabi ni Chakdo, ako pa rin naman si Miracle Setter, no? Gagawa pa rin ako ng milagro dito, and they were able to find a key pick-off or a key team fight here in the bottom lane against Work Auster Force. Pero again, late game is very, very important for the side of Work Auster Force. It is a YSS and a Farsa. Dagdag na rin natin dyan si Lunox. Look at this play from RTZ. Even using the flicker, kahit mamatay siya, wala siyang pakialam, basta mapatay niya si KLBJ. Ito yung sinasabi nating roles sa isang game, no? Ang mindset ng Work Auster Force. Guys, bago tayo pasukin ni YSS at pati na rin ni Lancelot, sila yung pasukin natin. Use the ultimates of the other heroes para malimit yung prowess na Execration pag dumating na yung team fight. Kosei and RTZ were very consistent with that. Lagi nilang pinupoke yung mga heroes sa side ng Execration. And this is why Kosei is our MVP. This MVP is brought to you by Smart. The Farsa of Work Auster Force literally had his game on had the Work Auster Force game on the back of his shoulders. Siya yung siya yung tagatanggal ng presence ni Execration kasi binuburst niya lahat ng dapat nang i-burst on the back line. The Popolin Kupa and the Yuzong. Kaya pag gusto na lumaban ng Execration, suddenly mararamdaman nila na, guys, di tayo pwede lumaban. Now, before we move on to game number 3, syempre, chillax lang muna kayo. Pwede kayo mag-enjoy dyan. And while you are enjoying, check nyo na yung ating live watching rewards. No? You can win in-game item rewards just by scanning this QR code or pupunta kayo sa website to fill up a form. If you are one of the first 30,000 entries dito sa ating live watching rewards, mananalo kayo ng in-game items skin worth of 599 diamonds. So nag-enjoy na kayo habang nanonood ng MPL, meron pa kayong pwedeng ma-enjoy outside ng show. Before we actually, after that, eto na guys, wag na natin patagalin pa. Let's go back to game number 3. So casters, back to you. Kosei is the way. Yun yung naging storya ng Work Auster Force para mabawi dito ang kalamangan ng Execration. And remember, Rob Luna, importante lahat na ng matches. Yes, definitely. In week 5. Ayan, Work Auster Force, kailangan itong puntos na to para mas umangat doon sa kanilang mga kasama sa Group A para makakuha ng upper bracket. And meanwhile, for Execration, they are trailing behind 3 to 4 yung placement nila dito sa Group B, and a much needed point para sa kanila. Nakakuha sila dito ng puntos. Yeah, we know. Pero you really need to get game number 3. And nabitin pa dito sa Execration. Ang ganda ng lineup eh. Kung iisipin mo, Popolin Kupa was there. But man, the burst damage worked outwitting Execration. Lalo na nung play kanina doon sa taas, yung ginulat sila doon sa bush. Oo parang parang the next level play. And all the while, alam kasi nung Execration, nandun sila, na-mention mo to kanina na lumipat lang sila ng brushes. Lumipat lang. The reason bakit nakalipat sila doon, kasi nag-mountain shocker si Chu. So nakita nila na pumwesto pa halos pababa yung Exe. Yung Exe kasi ginugulo ni Trimar yung bottom lane with Renzo. So yung part na yon, yung nagkakagulo-gulo, it's all because Trimar TZ providing the space na kailangan ng kanyang mga teammate para ma-force yung reaction ng Execration. Sobrang solid nun. I feel na Work Auster Force, they will definitely ride the momentum na meron sila. Out macro eh. Parang yun yung nagiging dilemma ng Exe right now eh. Parang yung Work, they know na mahirap galamayin yung team fight. Magaling yung Execration team fight. Pero yung nabanggit mong split na ginawa ni Trimar TZ, yun yung mga types kasi na yun talaga yung communication na nangyayari sa Work. Nag-split, mountain shocker, bumaba sila, lipat tayo bush, nag-face check, boom, tapos ang laban. Exactly. I was even thinking kung it's much better pick ba yung Benedetta for Execration nung time na yon compared to the Popolin Kupa. Nakita natin yung use ng Popolin Kupa, providing the vision, tapos yung ang bilis nilang makapick off ni KLBJ pagka nag-bite si Kupa, diretso kagad, ang bilis nung yung single target nila, kaya nila kagad po-make off. Pero ang problema mo naman with the Popolin Kupa is that pagka multiple targets ka na, like for example the Benedetta na sobrang gaslaw, tapos
Force, ang hirap pang i-reach ng mga backlink. Kumbaga, in terms of gap closer, the only one that they have is yung Tyrant's Revenge ni Chakno. Pero given kasi hindi na ganun kalayo yun di ba? Yeah, ano na yun parang, tsaka alam mo na, knowing na marami ka ng mga Kufra games na nakita, parang bukod doon sa hindi na ganun kalayo, alam mo na kung kailan iiwasan Ang tagal na nerf nun yung range nun, di ba? Oo, yung range nun, we're in, I think season 4 pa yata natin nakita talaga yun di ba? Yung sikat na Kufri siya, di ba? Ni Rafle siya during the grand finals ng season 4. Pero going back dito sa sa Execration, they have sumabay sila ng early to mid. Yun nga lang yung pick off doon sa brushes na yun talaga yung nagpabaliktad, yung napunta yung tempo sa Work Auster Force. Yung nagpatagilid. So ngayon, tignan natin kung tatagilid nga ba sila o magiging smart ba sila sa kanilang pagdadraft, because this draft is brought to us by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Ito na. Work Auster Force now banning the Eve and the Paquito. Meanwhile, we're waiting for the bans right now of Execration, pare. Yes, and that would be the Selena, no? So, right at this point, halos pare-parehas naman yung nagiging banning dito, both of the teams, they're removing. So, makikita natin, of course, the Digi, the Johead, yan yung mga nagiging, sabihin na nating staple bans of both of these teams. Pero, napapansin lang natin, like a pattern from what happened on game number 1 and game number 2 is that Work Auster Force, they tend to draft into like an early mid-centric type of lineup. Pwede nating sabihin na highly sustainable side lanes. Katulad ng game number 1, they have this Alice and itong Uranus. Tapos pinalitan lang nila to ng Farsa and as well with Benedetta. Ito yung maganda sa work kasi lahat sila kayang magdala. Lahat sila may X factor na tinatawag na, pag gamitin mo kami ng mga static heroes, pero pag pinagamit mo naman kami ng mga heroes on the side lane na kayang mag-carry, nagagawa ni Kosei at nagagawa ni Trimar. Exactly. And ang ganda rin kasi ng ng vision provided by Unravel and RTC. Hindi natin sila masyadong na-highlight kanina. Pero it was all about RTC pushing out the damage. Kaya medyo nakakasabay din sila sa damage output ni Kelra with its Arit. Yun nga So ngayon ang tanong ko sa Rob, anong adjustment kaya gagawin ng Exe? Kasi parang yun na yung best na sagot doon Sa lineup, ang dilemma lang na outburst at na-psycho talaga sila sa mapa. Gusto kong makita rito yung final ban muna man din ng Execration. Will they be respecting, of course, the Benedetta? Pero kasi ang daming ma-open Oo. Mamimili sila rito kung makikipagbigayan sila. So, Opal and Kupa. So, open ngayon dito ang Johead ni Unravel, or gusto pa rin nilang kunin ang Benedetta ni Trimar. Pero it look like bibigay na lang, kunin na lang muna nila ang Johead. Men, kakasabi mo lang, open ang Johead, tapos pinili na yung Johead. Instant pick. Para dito sa Work Auster Force, knowing na wala ng Popol and Kupa na pwede mong gulo dyan. Well, open pa rin ang Digi. Yes, and well, pero I doubt na nagdidigi ang Execration. Pwede, pero kasi medyo high stake match kasi to. Manjin, a much needed points para sa team na to. And kung lalaruin mo to na gusto mo talaga with a higher chance of win rate, I think the Benedetta would be the best na kunin na nila kagad rito, or probably pwede na silang maglakaga dito ng like a KLVJ hero. Pwede, no? Benedetta or kuha sila dito ng side lane siguro, or isang hero na pwedeng patapat sa Johead. Ninakaw yung Farsa and wala pang KLVJ hero. Ayun na, Benedetta. So medyo psycho to, Rob, Parang kinuha nila yung hero ng Work Auster Force. So this is very interesting ngayon dito, Manjin. What will be the answer of Work Auster Force? For the past 2 games, kinukuha nila ang Lunox. Yeah, Lunox. Para dito sa Work Auster Force, para kay RTZ. Pero gusto ko lang banggitin na this time may panlaban ng Exe, yung Tsaka titignan mo yung ngiti nila kay Helra. Gucci. Nung nakita, na-pick nila yun, pero syempre, ang ating hero of Mactan. Oo, medyo nagkano pa yan. Nilabas na ang mahiwagang bayani. Ito pa yan, Rob Luna. Ano yun? Kasi ang problema kanina ng Exe, paano nila papasukin yung Parsa sa likod. Yep. Ngayon, sa work, 3 kagad yung hero. Ang dami. Na pampasok sa Parsa. Johead, Alice,
At yun nga, ang bayani na si Lapu-Lapu. Pero kasi, Kuya Manjin, it is an Etomax hero eh. Ay, Ever oo nga. since the world has begun, pag nakikita natin si Etomax, even with epic comebacks, Parsa. para sa talaga. And Oo. in terms of positioning, alam niya. Pero I like what you've mentioned, ang dami nga. Itong jawhead na to, pwede siyang mag-rectang unstoppable force. Posibleng flicker in. Bravest fighter nitong Lapu-Lapu. And of course, Kusei the way, pwede niyang diretsuhin kagad with the flowing blood. Totoo nga eh. At bumalik yung work Auster force na binanggit mo kanina. Ito yung mga static side lanes. Pero may part din kasi na yung Lapu-Lapu, ito din yung type ng hero na hindi lang pang static. Oo. Pag ma-action to eh. Ito yung mga bagay kay Team Martezi eh. Saka kaya niyang sabayan yung Harit even though sumasayaw-sayaw ka. Kasi Ay, oo. highly sustainable din tong hero na to. Lugi ka sa sayawan pag kalaban mo si Lapu-Lapu. Mhm. Lugi, umo-8-8 yan eh. Si Lapu-Lapu. Oo, kasi 2 plus 2, Lapu-Lapu. Ay, tama Oo. naman. 3 plus 3. Christmas tree. Christmas tree. Oo. Oo nga naman. Tama Naisusulat naman. yun, naisusulat. Naisusulat. Yun Pero- pala yun, no? Pero kidding aside, Oh. totoo ka eh, tama ka eh. Pag kahit mag-summon force yung Harit, pwede kasing i-out-sustain ng Lapu-Lapu. Basta tamaan ka lang ng mga espada-espada niya eh. Yung Justice Blades. Oo. Hustisya talaga pagka tinamaan ka nun eh. Pero ito respect ban kay Chuck Mambarito, Kuya Manji. Ay, I like it. I like the respect ban para dito sa work. Sabi nila, kanina pa tayo ginugulo niyang Cupra. At saka kung iisipin mo kasi, pag nasitan sila ng Cupra dito, yatap. Yatap talaga. Yatap ang mga mukha nila. Kasi may Zaman Force, may feathered airstrike pa, Kuya Rob. So ang malaking tanong dito, Kuya Manjin, sino ang ang magiging hero ni Chuck? No, ito ba dito na ba tayo makakita nung Atlas. Atlas? Oo. Pwede rin Tank Show. Grak. Open pa rito. Pwede yung Grak kaso baka kulangin sila sa sa hard CC Sa or hard sa CC. crowd control. Pero nakakakita tayo ng mga ganong plays with Oo. like LPE, si Bimo. Oo. Sobrang phenomenal gumamit ng Grak. Pero malay mo, 'di ba? Nakita natin kaya nga meron tayong tinaguri ang The Chuck Black kasi yung gamit na gamit din niya yung hero Yung ng Grak Grak eh. Oo. Parang pwede, kasi parang gusto ko yung Grak against the Joed eh. Kahit pa paano kasi, kaya makipagbruskuhan ni Grak kay Joed eh. Sabayan, no? Sabayan Sabayan. eh. Bato si Grak eh. Totoo naman. Oo, robot Oo. si Joed eh. So, Ano mas matigas? bato! Bato sa bakal. Ay, pero ibang tigas ang nilabas, Kuya Rob Luna. Kakaibang tigas yan. Si Dino Thunder. The Dino Thunder. Nakita natin to kanina sa Aura PH. Oo. Napaka-kunachi eh. Not Makels yan. Oy! Lalo na pagka kompleto yung stock niya. Nako, pero Ay, I like it. I like the Hayabi. barracks. Pero Hayabi eh, no? Hayabi. Parang, anong tingin mo sa Hayabi, Kuya Rob Luna? Parang risky. Medyo risky yung Hayabi. Oy! Actually, pwede siya. Wow, Cecilion. Pero going back do sa question mo, pwede siya eh. Kasi ang reasoning nito, kasi ito itong Benedetta, more often than not, lagi yang solo. Oo, so tama. ngayon, chuchuk-chaking ka ngayon dito ni Kuya Chu. Ni- Mahilig kang sumegway. Ni Hayabi. Hayabi. Pero men, ngayon lang natin nakita to in a long time. Oh, si Cecil, no? Si Cecil. Nako po. Si Cecil yun eh. So, si Cecil yun, tama. Oo. Oo. The burst, pero late game burst pa to para sa work Auster Force. Pero kung iisipin mo, Kuya Manji, medyo late game, yung kumbaga yung scaling eh. Kasi ang Cecilion at ang isang Alice, habang tumatagal, kumbaga parang alak yan eh. Oo, habang tumatagal, lalong sumasarap ang paglalaro. Yun nga, parehas pa silang kulay red, violet. Ay, ganun pala. Kasi Kasi kulay medyo alak sila eh. talaga, kulay wine. Kulay wine. Kulay wine, red Oo, wine. Kasi red wine. vampira kasi sila. Oo nga no. Diba? Ang vampira, habang tumatagal, lalo lumalakas. Totoo, wag mo lang aarawan. Oo, totoo. Di ba? Naku, ang kailangan ng execration dito, apoy. Kailangan Kuya nga. Rob, at saka silver na Silver, oo, tama. Silver. Yun yung parang sumusugat lang sa mga vampire eh. Kaso ang hirap nito, Cho will be the final pick ng exe. Cho ni Chuck, no? Chuck Mamba. Mm. Wala tayo nakitang Grak dito, but it's going to be hard. Unlike Execration's drop, mas madaling ma-pull off eh. Exactly. Parang sa work kasi maghihintay ka ng timing. Kuya Rob Luna. And yes, indeed. And in terms, sabihin na natin, yung raw damage nila on early game would just simply go doon sa, of course, yung Hayabusa ni Chu. That's medyo single target-ish siya. Pero kailangan natin hintayin dito. As the game drags by, lalong lumalakas yung dalawang vampira ng Work Auster Force. Yun nga eh. Kaso ang problema naman dito nila, meron sila dito Dino Thunder na kailangan nalalaanin. This is the game to watch. Who will take the victory? Para dito sa ating game number 3, kailangan ng execration ng puntos
Kung hindi, malapit lang silang mahabol or talagang taragilid sila sa Group B nila. Meanwhile, Work Auster Force gusto rin yung puntos para sa upper bracket. Ito na kaya yun. Most of the time, ang Execration laging 2-1 eh. Na Oo. parang na kinukulang sila lagi going into third game. Pero ito siguro, ito na kaya pala ang mag-ano ng drought sa kanila na nagkakaroon sila ng mga nakaraan sa kanilang mga series. Pag nanalo to, ano tingin mo title ng vlog ni Kuya Zap? Sa wakas. Sa wakas. Mga ganon, no? Pwede, sa Or wakas. nanalo din. Mga ganon. Oo, abangan niya. Follow niya si Kuya Billy sa YT. Pero ito, I really like Unravel dito na pinapahirapan niya na kagad as early si Kuya LVJ with that kind of ejector. Pwede niyang guluhin. Oo, ito maganda ngayon sa Joed eh, no? Top pick talaga pa rin eh. Lalo na itong nauso yung yung nice one baby meta. Oo. Hindi mo malapitan, kayang kumil. Ang lakas ng smart missiles. Kaya tignan mo ngayon, nakikipagmamahal kay Chakno. Oo, Si Kuya Unravel. Mas pinili ni ni Unravel yung ejector, yung panggulo for earn bait compared to Maglish dito kay Chu, since kayang-kaya naman ng Hayabusa kunin or i-secure kagad yung kanyang mga buff. So, ang mangyayari dito, Manjin, both of the side lanes natin, sabihin na nating static pero more on the damage side sa Work Auster Force since may lapu-lapu. Pero look at this Ayun on the na nga. mid lane. Oh, ito na. Kakabanggit mo lang, Rob Luna. Yun pala yung combo. Kaka-level 4 lang. Buena mano si Kuya Chakno. Si Kuya Chakno. Men, yun pala. Rob Luna, alam ko, Hayabusa gads ka din eh. Kapag nabigyan mo yung Hayabusa ng magandang start, alam ko kasi babalagbag yan ng todo eh. Ito yung yung mga type ng hero. Pero binabalik ko, hindi ako magaling mag-Hayabusa. Pero talaga? gusto ko lang sabihin sa mga nakikita kong mga magagaling mag-Hayabusa. Yan. Oo. Like for example, si Yuri Gaming, yan. Talagang pagka nabibigyan mo ng mga magagandang early lead yan, talagang Snowball. talaga. Oo, at tignan mo si pwesto ni Unravel, oh. Unravel with the ejector. Si Renjo tatamaan dito. Hindi na nakakagad si Renjo. Another beautiful setup para kay Unravel dito. Ito, Max will just fly away as Unravel from Work. Medyo Nagsiset ng tempo dito, Rob, nagkapilitan na rin doon eh. Well, buti na lang nakuha ni Renzo yung turtle doon. So kahit papano, na-neutralize yung kanyang pagkamatay doon. But so far, tempo-wise, it's all about work. Once again, sa early game natin mga kaibigan. Pero look at the top lane. Libreng-libre din si Trimar. Libre din at libre din yung delay. Dinelay dito ni Unravel yung orange. Hop, kaya ba doon ni Kelra? Nakapag-dodge pa si Jose. Wow, sobrang ganda nung timing nung pag-stand ni Jose and hindi na rin naabot si Kelra just to cancel that recall. Wow. So, muntikan, pero hindi sapat yung naging damage doon ni Kelra. So, Rob Luna, nangyayari ngayon, Unravel is really dictating this mid-jungle fight. Ayun na yung damage output ni Etomax dito. For sure, na-miss niya yung feathered airstrike, pero unfazed si Chu sa pagpa-farm kasi si KillBJ nade-delay ini-ejector yung orange, ini-ejector yung purple. Ginugulo-gulo, no? Ayaw siyang bigyan ng farm. Ito talaga yung strength eh. That's one of the reason kung bakit auto-lock yung Joed sa Work Auster Force. Totoo. At successful sa kanila yan. Ngayon, ang plano dito ng Exe, kailangan natin kunin ang baba. Zaman Force, para dito kay Kelra. Kaya nila ba patumba? Yun na nga napatumba si Jose dito. Habang si Joe naman, si Chu, ay ginugo lang dito yung Siege Minion. Wow. Pero dalawa yung nawala sa Exe. Hindi yata maganda yung trade na yun, Manjin, for Execration. Yes, nakuha nila dun si Jose, but nawala naman si Renzo and together with Chakno. And even maganda yung yung pagbigay ng suporta doon ni Etomax with the Feather Airstrike. Ang bilis ding maghiwa-hiwalay ng mga members ng Work. Oo, man. Discipline from Work. Ito na ang bawi ni KLBJ. Kailangan niya matumbang ngayon si Tri Martizi. There you go, KLBJ. Punishing 3 Martizi doon sa top lane. May setup ngayon yung Exe dito sa Turtle. Pero Rob Luna, ano ba nangyayari dito sa baba? Ang nangyayari dito, eto na yon yung sinasabi natin, yung capability ng isang Hayabusang mang single target. Ang ganda ng abang doon ni Chu. Sinaiko niya si Kelra! Inabangan si Kelra, pare! Nang isang ninja, inassassinate niya dito, solo kill. And that will delay Kelra doon sa baba. Galit na si Chu. Ito pa mangyayari dyan, Manjin. Since nangyari yon, there's always a part of Kelra na hindi siya basta-basta pwedeng pumunta dun sa kanyang lane. Though nabasag na yon, kailangan niya laging sumabay sa kanyang minion wave. Dahil kayang ulit-ulitin yun ni Chu given na sobrang squishy ng isang Harit. Ito pa naman yung type ng lineup na hindi ka pwede mag-face check. Kasi may ejector tapos merong Hayabusa. And with this, Work Auster Force will again get
a little bit of lead, pero mapipilitan yung Exe ngayon dito magsama-sama, Rob. Kailangan nila yung sama-sama technique na ginawa nila during game number 1. And given that their lineup, ganun din talaga yung composition eh. Maganda talaga pagsama-sama. Pero ito, Trimar, delikado. Trimar trying his best to get that as Ito Max will get the pick off. So still, Execration, even though sila yung tumatagilid, nakakuha pa rin naman sila ng onting pick off dito. Pero kasi kung iisipin mo, pare, mas pressured yung XC. Exactly. Mas capable kasi yung, ayan, kakasabi lang, mas capable ang Work Auster Force mag-pick off dahil sa kayabusan na to. Oo, and hindi mo pwedeng basta-basta ang iwanan yung parang like katulad nun ng ni Eto Max na pwedeng i-single target. Eh ngayon, dalawa ngayon yung pwede niyang ma-1 against Execration. Itong Farsa na to, pati tong Harit. So, ngayon, sasabihin natin, madaling sabihin sama-sama rito, Execration. Pero dito ngayon papasok yung pick nila ng Sicilian. Yun nga, kung paano mangyayari. Exe, kailangan nila ng at least 3 hero para makapick eh. Napick nila si Kosei. Pero kasi ang ginagawa ng Work, just create space. Let's see, as Renjo will cancel. Maka-cancel, I mean yung Detonas welcome, 3 Martizi. Binibait lang nila yung mga skills, pare. Oo, and that was a well-timed Detonas welcome din kasi mai-ejector siya doon. Na-cancel niya, buntik siya, kaya siyang patayin doon nila Unravel. Pero so far dito, Manjin, Execration, pino-force nila tong turtle na to, pero alam to ng Work. Work, nakasetup ngayon dito, mauuna ang Execration. Doon sa turtle, ang init ng laban, Rob Luna. Kasi yung Work, kahit na sila nakakreate ng space, yung damage output pa rin kasi ng Harit Farsa, hindi mo dapat indakin eh. Kaya kumbaga hindi mo dapat indahin eh. Masakit pa rin yan eh. Exactly. Ang kailangan mangyari dito for the side of Execration, specifically going from the late game, makapag-out-sustain itong mga tank nila. Like itong si Renzo. Oh, speaking of Kusei. Sustain, hindi na na-sustain ni Kusei ang sarili niya. Ito na ba ang hinanap ng pick-up ng Execration? Chaklo is here once again. RTZ, siya mamumula dito. Final blow coming in. Mula dito kay KLBJ. Rob Luna, ang dami natin binanggit ng mga pick-up dito ng Work. Pero sabi ng Exe, kami ang pick off. 4 na heroes ang nag-commit doon sa baba. Pero kung papansinin mo, hindi talaga plano ng Work na lumaban doon sa teamfight na yun eh. Kasi even Chu, ginamit niya yung kanyang Ogi Shadow Kill doon sa mga minion doon sa gitna. And it's all about pushing lahat dito against Execration. Tapos nagkaroon pa ng solo kill si Trimar TC sa may top lane. So far, nakakabawi Oh dito. my! Oh! Kamuntikan pang pumutok. Wow, Ay mabuhay, I mean si Chu doon. So far, that was a very crucial pick off, Kuya Manjin, kasi yung tempo medyo mawawala ngayon sa Work. at dito lumalakas ang Execration. Pansin ko to, Rob Luna eh, kapag nakuha na ng Exe, yung kanilang power spike ng mid-game, kabisado nila ng sobra yung heroes nila. Work, yes, they're winning the early game. Kaso anong nangyari kasi dito, since may mga item na yung Exe, napipitasan ng isa-isa yung Work Auster Force. Saka ito na yung part na nagdi-depreciate na ang value ng isang Hayabusa eh. Kasi nagsasama-sama na ngayon dito yung mga members ng Execration eh. Hindi na pwede yung hiwalayan jutsu dito. Kung ikaw ang Exe, alam mo kasing nakapag-farm si Chu, and bihira lang natin makita na magka-death talaga si Chu eh. Kapag nag-snowball siya. So now, Execration flipping up the table at sila na nakakalamang. Yes, yes. And right now, mukhang mag-focus na tayo ngayon dito kung paano ang scaling dito ni RTZ. Given itong Sicilio na to, together with Kusei, is late game. Ito yung sasabihin na natin yung pinaka-late game na advantage for Work Auster Force. But right at this moment, Manjin, Execration securing another turtle. Sila na ngayon ang lamang sa goal. Oo nga eh. Tignan natin. Execration going down. Depensahan pa rin nila yung top lane, no? So, medyo, yung Work akala natin lamang na Rob Luna eh. Pero, hindi rin nila kasi kayang pasukin si Renzo dun sa top lane. Nakita natin, even Unravel trying to go inside that outer turret, hindi nila basta-basta mapipick up yung dinosaur sa top lane. oo nga. Ang kunat din kasi nung Dino eh. Dino Thunder. Oo. Hindi mo naman pwede kung ikaw yung Joe, ikaw si Chu, hindi mo naman pwedeng puntahan niya ng basta-basta. Ang pupuntahan mo talaga si Kelra eh. Yes, yes, yes. Pero right at this point, Manjin, talagang provided din yung vision dito ni Chakno eh. So right now, Work Auster Force, medyo ginigage muna nila yung kanilang mga teamfight. 10 minutes in, lamang ngayon ng gold ng Execration.
kailangan maka-pick off dito ng Work Auster Force kung gusto nilang sila ang unang makakuha ng laro. Pero yung ginagawa ni Team RTC nung game number 2, KLVJ naman ngayon ang gumagawa with that Benedetta. Yun ang maganda sa Benedetta ngayon no? Pwede mong pang split push at hindi mo rin mapapatay agad because of the parry mechanic and the dashes. So Work Auster Force is still on the defense. Tabla ang ating laro. Magdedepende na lang talaga sa mauuna. Mauna si Chakno dito. Sipa para kay Chakno. Pero kinagat ngayon dito ng Sanguine Claws ang Execration. Oh, wow. Wala silang makukuha doon. Nice Sanguine Claws para dito kay RTZ. Yes, medyo sumide step lang yung Sanguine Claws na yun Pero yun, doon natin nakikita yung in terms of team fight. Diba? Sabi natin, ang hirap dito nung Hayabusa. Pero mamaya na yun, Kusei. Pero may Winter Truncheon na siya dito, Manjin ha. Pwede niya nang psychohin dito ang mga members sa Execration. Speaking of Psycho, nagkakasaykuhan dito si KLBJ at saka si Chu. Grabe Rob Luna, kumbaga, yung Execration at saka Work, nagkakantansyahan na lang Oo. Kumbaga sa laruan, nagkakawa ka ng tenga Tawa ka, kumbaga, sige nga, hawa mo nga tenga, Kung sino unang umawak ng tenga at magsumbong sa mami, yun ang aasarin. Yun ang aasarin. Ng tropa. Eksakto. Pero ito, wala yatang dito in terms of tropa, medyo binibait-bait kayo dito ng Execration itong Lord na to. Alam yan ng Work. That's one of the reason bakit nakahiwalay si Chu sa top lane, pati dito si Kusei sa baba. Alam nila na hindi pa mag-go or susubukan dito ng Lord, ng Execration kunin tong Lord. Nagkakasaykuhan dito, ladies and gentlemen, mind games ang laruan. Dito magaling ang Workman Jin yung mga sa ganyan sa mga sneaky. Sneaky. So, sneaky lang. Hinihintay nilang magkamali dito ang Execration Sabi ni Chakno dito, papasukin ko na, but Renjo, naku, nabitin yung kagat. Hindi umabot yung dila. Bitin yung dila, masyado maikli. Oh no. Pero so far dito, Manji, napilitan si KLVJ na harangin yung top lane dahil napupush na ngayon yon ng Work Auster Force. Right at this point, pick off na lang talaga, Manji. Kailangan perpekto ang bawat position ng mga members ng bawat team. And looking at the items ngayon, sobrang kunat ng Barat. Pero pumasok si Chakno mag-isa dito. Layo nang inabot, pero sino yung nasipa niya? Ayun na nga, nasipa niya si RTC dito. At wow, nandoon agad yung backup para sa Execration. Ang kamandag ni Chakno ay nandito na naman. Sa loob ng Zaman Force. Nag-grow as a player dito si Kosei. Pero nanalo doon sa exchange ang Execration. Jack Mamba once again. Nakita mo kung gaano kabilis yung galaw doon ni Renzo. Pwede siyang sumama doon sa team fight, pero nung pag-burst down ni Etomax doon sa gitna, pumunta kagad sa top lane yung Barat. Tapos nilabanan ng mga members sa Execration. Pero right at this point, Manjin, mukhang makakapag-contest yata ang Work Auster Force. Andito na si Chu. 10k ang buhay dito ng Lord. Nandito din si Renzo sa bandang gilid. Nandun na nga si Etomax. Na-miss ko itong parsa na ito. 7-8. Sabay labas agad yung Lord sa top lane. Feathered airstrike to get that last hit. Execration now in the lead. Eto Max. Time and time again, yung feathered airstrike niya pa, yung kumuha nung Lord na yon, right? Nako, ang mga fans ng Execration for sure nagpupunyagi na dahil ang ganda ngayon na nagiging laro ng kuponan na to for Work. Kailangan nilang i-hold to, Manjin. Nagkasaikuan, Rob Luna. And man, I think ito yung dilemma Yung si Sino hindi nagwo-work Parang hindi maka-damage output si RTZ dito kasi naiiwasan. Bitin yung talaga. Mga Sanguine Claws, Pero ang bilis nung pagtunaw doon, Manji. Nakita natin yung damage potential ng Work Auster Force in terms of AOE. KLBJ, almost. Sakit. Pero kaya pang depensahan to. Kaya pang depensahan to ng Work Auster Force. Ang sakit, tama mo yun. Ramdam mo yon parang sinampal si KLBJ. Ang sakit ni RTZ. Tama ka may damage pa rin dito yung Work. Kailangan nilang mag-iingat dito, Manjin. Sabihin na natin, in terms of team fight, ang lakas sumabay ng Execration. Pero pag naulit yung ganon na nagkadikit-dikit sila with the Sanguine Claws, pwedeng i-combo yun pagpasok din doon ni Kusei and halos AOE. Yung tatlong members dito, 3 more with the Bravest Fighter, baka biglang mabura. Eto Max dito, ang ganda ng pinapakita niya and even on damage, pero pag siya yung pinasok, wala pa siyang Winter Truncheon dito na kahit papaano makakapag-save sa kanya, baka bumaliktad pa ang vapor dito na Execration. Yun nga Hindi pa rin tapos kasi yung Work, they know their capabilities, they know their damage, ang dami lang AOE.
Kasi hindi kaya sa tingin mo parang lugi na yung Hayabusa talaga ni Chu? Oo, Kasi imposible nang mag-solo-solo yung Exe dito eh. Ang mangyayari kasi dyan, Manji, is more on clean up crew. Oo, Dito si Chu. Hindi siya yung initiator. So, tinitignan ko yung item kanina. I think it's about time na tanggalin na ni Eto Max yung kanyang wooden mask kasi mas kailangan niya na rito ng item. Pero ang ginawa talaga nila dito, finonel nila talaga rito kila Kelra and kila Kel VJ yung mga gold and experience. Kaya makikita mo naman, look at that Benedetta luck item na ngayon. Oh my. Work Auster Force now on the defensive side. Hindi na nag-iwalay ang Execration dito. They want to bait out Chu. They want to bait out the skills. At dito na tayo papasok sa patience is a virtue dito na laruan, Rob Luna. Ang laki ng diferensya nung merong Benedetta sa isang team. Oo, Benedetta. Kung papansinin mo, ang bilis nung transition nyo into split push. Pero sisimulan to ng Work Auster Force. Tingnan natin. Chakno ang Chakno. inatake dito. Knock up para kay Chakno. Oh, pero Both of kailangan the- nilang mag-back away kasi si KLVJ sa top lane nagpo-push. Kaya both of the teams still having immortalities. And tama ka. Ang hirap pag late game Benedetta parang Ling eh. Ito yung naging substitute eh. And not only that, mahuhold ng Execration ngayon dito yung entire Lord Pit against Work Auster Force and hindi rin nila magawa yung kanilang mga split push kasi ang gagawin ng Execration, uunahin nila muna yon instead na mag-Lord. Yeah. And tinan mo bumalik kagad si KLBJ doon sa top lane para lang mabigyan ng space itong Lord attempt Pressure talaga. sa work, no? Hindi sila makalabas eh. Kailangan, may isa nang nakastay ngayon dyan eh. It's either Oo. the Lapu-Lapu or si Chu. May nakakota. Yes. Kumbaga nakakota sa sa pinggan, nakakota sa Kumbaga, sa gagawin. nakabarikada. Diba? Oo. Parang curfew. Kailangan laging meron lang bantay dyan sa may top lane dahil kayang tapusin yan, KLVJ. Pero right at this point, Manjin, 17 minutes in, nandito na ngayon yung Lord. Ang ganda sobra ng position dito na Execration. It's all about work. Unravel, sinusubukang tignan kung kinukuha na nga ba ng Execration ng Lord. Walang retribution dito para Oo sa nga. Exe. Even si Chu, 30 seconds ang kanyang cooldown for the retry. Oh no. Nako, Kalahati na kagad ang buhay ng Lord dito. Unravel. Nag-aabang. Habot ba sila, Manjin? Nandito na si KLBJ, libreng Lord. Para dito sa Execration, pumalag na lang si Unravel dito pero sacrificial play. Oh no! Parang- Nagharakiri na lang si Unravel. Ginawa niya na yung best niya para lang Hail Mary play na yung Kuya Oo. Manjin eh. Kumbaga, bahala na si Batman kung makuha natin. Pero, well, it's worth the risk kasi Unravel 30 seconds in. Pero ito ngayon na magiging mahirap Kayang ubusin ngayon yung mga base turrets ngayon dito ng Work Auster Force. KLBJ just trying to cut the lanes ngayon dito sa may bottom lane. Pero si Chu, 1v1 with a great one. Oh, lugi ata si Chu dito. May minion eh. pwede Yun yung reason kung ba't ka lalaban sa Oh. isang Hayabusa. Meanwhile, napalaban na ngayon ni Nerd! Si Lapu-Lapu! Ginawang ulam on the go, pare! Oh no! Kosei naman nandito! Napalaban na lang si RTZ! Wala si Trimar! Yung Lord Sumegway, bumiglang liko! Pero okay lang, napalaban pa ngayon si Kosei na paggamit si Kosei ngayon dito ng kanyang Winter Truncheon. Sa Winter Truncheon ka for risky plays. Pero sabi ni Kelra dito, ako naman ang bida! There you go! Kelra, Execration, ang tagal na nilang gustong makamit itong moment na ito. Yung manalo sila ng isang series. Ibibigay ba to ng Work Auster Force na palaban pa? Chumuk, Chak, Jenilyn. Si Chu dito, ginawang inasal si Eto Max, mga kaibigan. Pero, Kosei na palaban dito, ubos. Ladies and gentlemen, ang tore ng side ng Work Auster Force pero ang daming naging sacrifice para madepensahan nila yon. pero hindi pa pwede magpakampante rito ang Execration. Manjin, ito pinag-usapan natin kanina, yung dalawang vampira, sila ngayon ang nag-go-hold. Sila ngayon yung nagmimistulang tore. The Bumpies. The Bumpies. Kasi ang bilis din nilang mag-clear ng minion wave. Kahit sabihin mong wala na silang base turret dito, ang pinakamahalagang magawa ngayon ng Execration, posible silang mag-pick off since wala naman dito si Chu or baka hintayin nila yung susunod na Lord. Lagi mong tatandaan, Rob Luna, na 20 minutes, malapit na. Tatagal na yung mga death timers dito and tama ka, it's all about the bumps.
Yung the bumps eh. Ang bilis kasi, hindi rin makapasok eh. Kasi kung titignan mo rito for the side of Execration, sino ba ang mga AOE nila? Saka kanina, nung team fight na yon, nakikipagkulitan si KLVJ kay Chu sa may bottom lane. 1v1 with the great one sila eh, no? So medyo kinulang din ng damage yung Execration dun sa gitna. That one of the reason bakit nagkaroon ng enough na time yung mga ating mga vampira, itong Alice, itong Sicilian, para linisin lahat ng mga minions. Oh my God. Alam mo, feeling ko Vampira wins games. Parang kaya mabaliktad eh. Oo. Kasi tama ka eh, yung damage output ng mga bumps. Saka, Hindi pwedeng sugurin ng Exe basta-basta eh. masakit na yung damage ng ganyang Sicilian eh. Lightning Transion Divine. Ni RTZ, no? Oo, tapos Divine Glaive. parehas pa silang na Winter Transion, so hindi mo rin talaga basta pwedeng pasukin tong dalawang to. Oo, yun na nga, aray! Bang! Aray ni Nerdgard na, mga kaibigan, tsakto dito. Sabi ni Renjo, eto na. Oh! Mag-Winter Transion ka for risky play. Sabi dito ni RTZ. Pero nako, yung Execration na sa bandang gilid pa rin. Pero ang sakit na talaga dito ng Bat Space, pare. Kill BJ, nandito, inaatake yung Vampira ka pala. Ito, Silver! Oh! Lamang ang Vampira! Naubos! Ibang klase, pinhighlight mga kaibigan, dito ni RTZ. Oh my! Si Kill BJ! Oh, mahahabol yata nila si Kelra dito. Chu! Wala. May immortality to, Manjin. Pero, enough ba yun? Yataps, oh my club, nandito pa si Renjo yung dinosaur. Renjo the big dinosaur. Oh Pero my. hindi kinaya, Rob Luna. Hindi. Oh no, the Vampy. Iba talaga tama kay ang kapangyarihan ng Vampira. Si RTZ buhay na buhay pa rin. Isipin mo kasi, ang ginawa nga doon, si Renzo, pinasok niya na kagad yung Sicilian, pero dahil doon sa Winter Trancho na yon, na-cancel yung Detona's welcome. Ilang segundo, lalabas dito ang mga members. Chakno ang unang-una, ngayon naglilinis muna rito ang work. Chu, going in for the Lord. Aabot ba ang mga tropa natin from Execration? 12 seconds ang pinakamalapit na death timer dito. Nanakay Eto Max. RTZ, siya ang tinitingnan ng camera. Inactivate niya na yung Bat Space dito. Chakno is here. Oh! Pero yung Lord ay mapupunta kay Unravel. The power. Ang kapangyarihan ng Vampira. Kailangan nyo pa ng bawang. Ang problema nyo kasi wala kayong bawang dito. Yung nakulang talaga. Kailangan nyo nang tawagin si Commander Bawang. Meron lang sila silverware. Wala silang apoy. Oh. Silver lang ang meron sila, Rob Luna. Ay dalawang Vampira yung kalaban nila. Si Kosei at saka si RTZ. Oh no, mukhang mababaliktad pa yata ng Work Auster Force itong laban na to. And kung mind you man, Jin, ha, tatlo na sa kanila ngayon ang naka-Winter Transion. Nako, Pati si Trimar. pwede na silang gumawa ng risky plays. And Rob Luna, eto na, biktima na naman ba ang Execration ng 20-minute game? Laging mukha. gato. Oy, pumasok si Lapu-Lapu. Oh! Nag-Winter Transion siya. Nag-grow siya sa player. Si KLVJ. KLVJ na natira dito. Tapos unboxing. 60 seconds para kay Eto Max. Ubos! And Work Auster Force will make a comeback. The power, of course, dito ng kanilang lineup sabay TP plays. Oh. The TP Brothers. Grabe yung mga vampira, Kuya Manjin, nahulog na pati interbase. Pero iisipin mo rito, Kuya Manjin, grabe yung persistence dito ng side ng Work Auster Force. Oh my. And of course, that winning moment is brought to you by Head and Shoulders. Pero gusto ko lang sabihin sa iyo, Kuya Manjin, na all throughout the game, hindi nawala ng pag-asa ang Work Auster Force. Yeah, man. Work Auster Force. Poging-pogi din sila doon eh with Master Rob Luna. Yes. And wow, Work Auster Force, dinaan nila sa sustain, dinaan nila sa, wait, teka lang may damage tayo late game. I'm not really sure kung experiment game ba to. Yep. Pero for sure, pre-practice nila to. Gumana yung Sicilian. Gumana. Yung paglinis ng minion wave, masterful talaga with RTZ. Wow. Oh no. Work Auster Force. Ibang klase talaga. And of course, bato na natin kung ano nga ba ang thoughts ni Midnight sa laban na yun. What an incredible turnaround for Work Auster Force. Game number 1 and game number 2, it was the story of a draft and execution battle. Game 3, it went out the window kung sino ang lumamang
sa late game at kung sino ang mahuli magkamali ay matatalo kaagad. Welcome back to the Understand. My name is Midnight and ating tignan kung ano nangyari dun sa series or sa game 3 ng Work Auster Force versus Execration. Now, there are two crucial things here to note, no. Execration, they are the better late game lineup. They have a Harit and they have a Farsa as well. Tapos dagdag din natin dyan, syempre si Benedetta, scaling din naman yan pagdating sa late game. Sa side ng Work Auster Force, even though they have a Hayabusa and the Alice, majority of their damage actually comes from RTZ. Pero si Chu dito, he did well on the late game. Ang kinaganda ng lineup ng Work Auster Force is malakas silang mang pick off. Kapag hiwa-hiwala yung engagements, they will win against Execration. So, isang key thing to take note, no, Execration, they will always fight as 5 kasi dyan sila malakas, meron silang supplement damage with the Farsa and meron silang team fight aspect on the Harit or kay Kelra. So sa Work Auster Force, ang kailangan nilang gawin dito is i-isolate nila yung Execration, but that didn't happen. Laging lumalaban yung Execration ng mid-game. Actually, makikita natin yan dito sa ating highlights na hatid sa atin ng Smart. Makikita natin dito na kung paano nilaro ng Execration yung mid-game pero paano nakabawi yung Work Auster Force sa late game. Now, early game, talking about this part of the game, no, medyo mahirap for Execration to actually deal with the heroes of Work Auster Force. Again, may Hayabusa kasi. The presence of a Hayabusa is really annoying for Execration kasi hindi nila mapapatay ito basta-basta. Napakahirap din hulihin yan even though they have a Cho. So, ang ginagawa ng Work Auster Force dito is minamaximize nila yung presence ng Johed at ni Hayabusa. As much as possible, they will always want to rotate around the map. Execration na, kakahanap sila ng sagot, nakahuli sila ng Alice sa may bottom lane. It gave enough enough of a boost para kay Kelra, no, on the Harit, and nagkaroon din ng momentum ang Execration dito. But the thing is, ang kailangan gawin ng Work Auster Force dito is keep on pressing the momentum or playing aggressive against Execration, pero nabaliktad na yan pagdating ng mid-game kasi alam na ng Execration na okay, go time na tayo, 4K gold lead meron ng Execration dito and they are superior when it comes to team fight. Actually, hindi na nga kinailangan ni KLBJ gamitin yung Retribution at that Lord Take kasi sobrang tasa ng damage output ni Etomax. As you can see, Execration, they will always group up kasi kailangan nilang tabihan si Harit dito, no, under the protection of the Zaman Force and the presence of the Barats. Work Auster Force, ang kinaganda naman ng late game nila, even though they have a Hayabusa, hindi nga nung kalakas yung wave clear nila, pero they have a Sicilian. Pwede silang mag-focus na isang lane na gusto nila i-clear. They can poke enough damage on the side of, on the heroes of Execration para clean up na lang for Chu. Pero dito makikita pa rin natin na yung presence of mind ni Chuck Nuno, manghuli ng mga key cores, yung mga target niya on the side of Work Auster Force, naging very important factor yon para sa pagbawi ng Execration on that team fight. Pero Work Auster Force, pinakita nila dito yung kanilang resilience. After losing Kosei, sabi nila, okay guys, back na tayo, reset na tayo. Chu was able to get out on the against the Benedetta or KLBJ with the use of the shadows. And si KLBJ dito, medyo nag-ilalim. Pinasok pa niya si RTZ sa loob ng base, pero napakagandang timing, no? With the Hayabusa and the Sicilian, sobrang perfect nung timing sa pagpatay kay KLBJ on that Benedetta. Ito, itong moment na to, hindi umabot yung Execration sa Lord timing dahil yung damage output ni RTZ is enough to actually burst down the Lord. Nag-flicker pa nga si Chakdu, pero that's resource committed already for the side of Execration. They have to defend with 3 heroes, pero ito, tingnan nyo guys, nahuli si Unravel sa likod, si Benedetta sa likod because of Unravel. Ito na naman yung pinapakita ni Johed, no, kapag nakakakita siya ng hero, si Unravel, pag nakakita ng hero, literal na titiktokin ka kaagad, ejector pabalik while flicker in para mahuli si KLBJ, and that was what spelled the doom here for Execration. The MVP of that game brought to us by Smart is Hayabusa or si Chu, na kahit late game na nagpakita pa rin ng mechanical prowess, especially on the part na nakipaglaro si KLBJ sa kanila. RTZ almost fell down, pero after nun binawian sila, and with the use of the shadows, no, he was able to delay the push of KLBJ on the bottom part of the map. May isang moment doon na nakikipaglaro siya kay Benedetta, and si KLBJ, instead of pushing, hinabol niya si Hayabusa and nakauwi pa si Chu, and that delayed the game enough para dumating sa moment na crucial mistakes na yung nangyari for Execration as Work Auster Force took the game away from them. Grabe, napaka-intense nung game natin. Relax na muna kayo, and habang nagre-relax kayo, check mo nyo muna yung ating live watching rewards. So, sa mga nanonood dyan, meron kayong chance manalo ng in-game rewards worth 599 diamonds. All you need to do is scan this QR code or check nyo itong website na to, fill up a form, and if you are one of the first 30,000 entries, mananalo kayo ng in-game item rewards. Again, it's worth 599 diamonds. So wag nyo nang palampasin pa yung opportunity. Fill up nyo na yung form habang naghihintay tayo for our next series. But for now, pasa muna natin kayo sa ating mga casters.
Crucial game para dito sa side ng Execration, pero crucial din para sa work as they will get game number 3. Wow, ang intense na laban na yun, pare. Intense talaga. Alam mo, may mga comeback potential coming from work. They know their winning condition. Pag-scroll ko nga ng social media, according kay 3 Martizi, it's all part of the plan. So all part of the plan, hindi daw pwede tumipi ibang klase. Di ko naalala ko talaga ginawang chikit pastil dito si Ito Max. Wow. MPL Philippines Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free to game great with Smart, free games for all. That is gonna end. Ayun yung conclusion ng ating game number 2. Nako, pato muna natin kay Namara Aquino para, of course, sa player interview. That was such an intense match and Work Auster Force secured that series 2-1. At ngayon kakausapin natin mula sa Work Auster Force, Coach Lift. Hi, Coach! Hello po. Parang ako ata yung kinabahan para sa inyo, ah. So, kinakabahan din po kami dito. Babalikan ko yung Game 2. So, Execration yung kalaban nyo had early control noon at halos ata nakuha nila lahat ng turtle. Pero, nag-ambush kayo doon para makuha nyo yung momentum. After that, you got the Lord. Paano nyo nagawa yung Death Bush dahil napaka-effective noon sa inyong pagkapanalo sa ating Game 2? Yung death bush na yun talagang yun yung specialty ng tank namin. Kumbaga, magkamali ka ng tapak, patay ka talaga. Nung Game 3 naman, halos lahat nagsigawan. Kinabahan kami, kinabahan kayo. Paano nyo na-juggle yung base attack ng Exe at 21 minutes? Akala namin mamamatay si RTZ tapos nabuhay pa rin siya at halos naubos nyo yung Execration doon. Oh, yes po. Sa Game 3, in-expect na talaga namin na ganun mangyayari, mabubugbog sa early. Pero ang alam kasi namin talagang pang late game yung hero namin. Si Leon, Alice. Kumbaga, pag na-def namin yung Lord, pag na-def namin yung atake nila, by 20 minutes and up, wala na. Coach Lift, congratulations! Oras na para mag-shoutout kayo sa lahat ng inyong mga fans na siguradong sobrang saya, lalo na sa nakita nila sa ating Game 3. Sa mga sumusuporta sa amin, maraming salamat. And napatunayan namin na hindi pang RG si Chu. Ayan! Hindi pang RG si Chu. Congratulations sa Work Auster Force na secure nila ang number 2 spot still at the top. Marami pa kayong aksyon na dapat abangan dito sa MPL Philippines Season 7 kaya walang BBTU. Keep it here for more action. Siguradong magugustuhan mo tong episode na to kasi star-studded na naman ang ating lineup. Ano-ano naman yung mga skills na meron kayo at masasabi nyo na mas magaling kayo kesa sa ibang mga turtle laners nandito? Lahat ng gumagamp po sa akin, kaya kong patayin, kahit ilan sila. Wow! Kaya ko po tumanggi ng 5. Bakit ang lakas ng blacklist? Sobra. Siguro po disiplina at saka sunod lang sa captain. Maraming nababaliw na babae sa'yo. So, Nagban na lang talaga ako kay Kilowash. Shoutout sa inyo, meron akong 2 medal ng MPL at trophy. wow! Kung may chillax kayo yung chillax talaga kayo yung mood niya. Let it go! Let it go!
Season 7 presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free to game great with Smart, free games for all. Meron na tayong winner para sa ating mythical raffle draw. Ito yung mga participants natin na nag-scan ng QR code at sinagot ang ating mga katanungan. Dito, marami kayong mga in-game prizes na mapapanalunan. We have 31,737 participants. Pipili na tayo ng ating winner. There you go! Makikita nyo dyan ang inyong number, MLID number, at yung yellow, yan yung inyong server number. Tignan nyo kung nandyan kayo, take a screenshot, pakita nyo sa lahat ng mga kaibigan nyo na kayo ang mananalo dito. At if you're one of the 10 winners, kailangan lang hintayin ang mensahe ng Moonton doon sa inyong app. So keep on checking to get your in-game prizes. Congratulations sa inyo, kaya dapat lang talaga lagi kayong sumasagot sa ating quiz. So, eto rin, meron din tayong live watching rewards. Meron kayong QR code na makikita dito. Kailangan nyo na i-scan, take a screenshot. First 30,000 kada game day mananalo. At meron tayong mga nagko-comment sa ating feed na nanalo na sila 2 beses. Pwede kayong manalo kada game day. Again, first 30,000. So, mataas talaga ang chances nyo dyan para magkaroon ng full treasure chest. Good luck sa inyo. Meron din tayong Oppo A94 Diamond Giveaway. This giveaway is brought to you by Oppo A94. Live life at full speed. Ang tanong, how do you live your life at full speed? Kailangan lang sagutin ang aming tanong sa comment section gamit ang hashtag Live Life at Full Speed para magkaroon kayo ng 300 diamonds. Magsaselect kami, pipili kami ng random to random 5 lucky winners. Pero dapat maganda rin ang inyong mga sagot at dapat lalagay nyo how you live your life at full speed using the hashtag Live Life at Full Speed. Keep on making those comments. Brought to you by Oppo. 300 diamonds dyan. Ang dami nyo pwedeng pwedeng mag-skin, pwedeng pandagdag ng starlight nyo, pwedeng pang-emote. Ito, MPL-PH Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Break through your own limits, rise above, and be free to game great with free games for all. You can get 1 gig a day for Mobile Legends, Facebook Gaming, and more. Plus, meron kayong 1 gig a day for 7 days. Ang dami nun. Just dial *123# or download the GigaLife app na super convenient at piliin nyo doon yung free games. MPL-PH Season 7 is also brought to you by Oppo A94. Experience gaming at full speed with the all-new Oppo A94. Get yours now for only 13,999 pesos. Sarap niya hawakan, napaka-clear niya, ang ganda din ng camera. MPL-PH Season 7 is also presented by Head & Shoulders. Put your game face on and finally say goodbye to those awkward hashtag It's a GG moment. Kahit natitilt kayo, scratch kayo ng scratch ng ulo, 100% dandruff-free and itch-free. Now, max mabango pa. MPL-PH Season 7 is also brought to you by Master. Bring your clay game with the new Master all-in-one clay wash. Ito ang sekreto ng mga gwapo. And believe us, we notice the skin. Eto, kasama ko sa ating panel, napaka-sipag nila kasi galing sila sa broadcast sa Tagalog at English. Nandito si Ranmar the Raptor and Manjin Faldas! What's up? What's good? What's good? Ang init nga nung action, no? Oo, Nagutom, sobra, kumain ka kagad Kakakain pagkatapos ko na ng mga games eh. Sakto, prime time. Yung buong araw natin ngayon, parang isa sa mga longest day kasi lahat ng games, intense. Lahat nagpas 15 minutes. Oh, and hindi pa tapos yung araw. One more series pa and I'm pretty sure it's gonna be just as intense as our first two. Ang ganda talaga ng labanan natin ngayon, onic-ph kontra Omega Esports. Etong Onic, 4 straight victories. Talagang pinapatunayan nila na isa sila sa mga pinakamainit na kupunan ngayong Season 7. Kalaban nila ngayon yung Omega. They were gonna go for the 3rd straight win, pero kahapon, na 2-0 sila ng next play at maraming nasupresa dito. So, babawi. O, kailangan lang nila talaga kasi yun yung pinapag-usapan natin throughout is ang init talaga nung race dun sa Group B. Every point matters, every win matters. So, kailangan nila mag-bounce back dito. Parang nagta-triangle kasi yung mga teams na nangyayari. Week 3, 2-0-2-0 kayo, tapos week 4, 0-2-0-2 kayo. Every Sunday, I think, ang pinaka dapat importanteng mapanalo nyo kasi ito yung napipigilan nyo nakakuha kayo ng puntos sa other group. Exactly. So parehas importante itong match na to para sa Onic at Omega.
onic-ph now with 6 wins, only 2 losses, sitting at the 3rd place. Kilalanin natin ang ating mga manlalaro sa Onic Philippines. There was one point na ang Onic, nasa bottom sila. Paakyat ng paakyat, talagang mahirap naman talaga sa Group A yung competition natin doon. But now, 4th straight victories. Let's talk about everything right that Onic is doing that we want to see in this game. Ang gusto ko lang emphasize dito is talagang step up yung mga players nila dito. One player to take note is Kyrie, na binansagan the future. At meron pang isa para sa akin, may pagka-underrated siya para sa akin, si Hate. Sa kanyang jungle na hindi mo napapansin na ito minsan yung nare-revolve around yung laro ng Onic. Well, yung maganda din naman kasi sa Onic is lahat sa kanila at one point pwede mag-activate and then suddenly sila magiging MVP ng match. Like, you can count from all of the positions. Kahit nga si Marky, 6-man, for the longest time, hindi natin nakita. Pagpasok niya, pre, nakukuha siya ng isang MVP game. So, onic-ph at any given point, ready sila to have an MVP performance. Tamang-tama, nagsistep up talaga lahat. Tingnan natin kung maglalaro ulit si Marky ngayon. Ayan nga, he's di ba? back. Dilar, Hate, Marky, Jay, and Kyrie. Naging effective sa kanila to, no? Kasi kung iisipin mo, ang laki ng shoes na pinill up ni Marky. Pero kung iisipin mo rin kasi medyo magkaiba yung spice nung lineup nung hero po nila ni Iyakno eh. So may part sa akin na na-discover ng Onic to, o sige, lagay natin sometimes si Marky or si Iyakno para malito yung kalaban. Yeah, and at the same time, there's a part of me na parang hindi masyadong surprise. Kasi pagkakausap natin si Ocho Gahaba na ma-mention niya yung effect ni Marky sa group nila. Of course, a lot of the 6 men in the squad, parang kahit hindi natin sila nakikita na maglaro throughout the season, off-screen, ang ganda yung epekto nila na maglalapag din sila ng analysis, magtutulong sila doon. And now, Marky, I'm sure he did that off-screen as well, and ngayon, he was able to show up in the games mismo. Mga kalaban ng onic-ph ang isang koponan na talagang nais bumawi, lalo na sa naganap kahapon. Ito ang Omega Esports. Etong Omega, 4 wins, 5 losses. Kinailangan talaga nila yung panalo kahapon, pero lahat nagulat. What happened yesterday? At ano ba dapat yung baguhin nila para hindi maulit yun ngayong araw na to? Well, for Omega, nangyari is nasupresa lang talaga sila sa aggression na nilabas ng NXP, which is surprising kasi alam na natin na NXP is one of the most aggressive early game teams, especially pag nabigyan mo ng playmaking tank dito sa Yawi. Pero mag-initiate at initiate lang yun. But then, I think Omega, they tried to play a little bit more, parang mas conservative sila, a little bit defensive. But then, I think it wasn't just Omega, di maganda yung araw nila. At the same time, may ganun silang araw. Biktima sila dito na 2 beses na ng the split. Ano ba tinatawag? Basta the split. The split. the team split. And ayaw na nila maulit yun ever. Ito ang mga manlalaro na gustong bumawi. Curtizy, Hajizi, Heat, Kenji, Toshi. Yeah. Nabanggit ko kanina na meron akong player na tinitingnan for Onic. Sa Omega naman, nakikita ko this time ay si Kurt TZ na minsan nasa kanya yung bola na pinapasa niya rin kay Toshi. So talagang step up dito lahat ng players. And yes, maglalaro this time si Heat. He's back. Babalik! Oh. Si Mr. Fundamental. And for now, hindi natin makikita si Hayes in action kasi hindi siya kasama doon sa lineup na yun. It's gonna be Curtizy pa rin, nasa mid lane. So, shake up to para sa Omega. Baka ito yung parang mid-season shake up na kailangan nila to bounce back. Ang head-to-head matchup natin, ito yung collision of contenders. Ito yung dalawang koponan na pwede silang mapunta sa ating upper bracket. Kasi parang 2 lives to eh. Pag nasa upper bracket ka, meron kang try again. Pero pag nasa lower bracket ito yung dalawang koponan na pwede silang mapunta sa ating upper bracket. Kasi parang 2 lives to eh. Pag nasa upper bracket ka, meron kang try. NXP
sa Omega 14 points para sa Omega, 13 para sa NXP. So, I think Omega are gonna be eyeing talaga here at 2-0. I mean, all teams want to win, pero as much as possible, 2-0 para safe pa rin sila dyan sa upper bracket na yan. And they need to win this. And para sa akin lang, there's a part of me that's saying, dahil sa previous games, parang mas maganda yung form ngayon ng Onic dito going into this match. Halos pareha sila no? Saktong-sakto yung title natin kasi ito yung dalawang teams na naka 0-2, na 2-0, tapos may pagka-inconsistent talaga. Tignan natin kung sino nga ba ang may mas magandang numero. Onic is still one of the best. It shows in the stat ha. Itong Onic, meron silang 8 matches. Ang Omega, 9 matches, pero mas maganda ang numero ng Onic. Yeah, and yung surprising talaga para sa akin dito will be the unique heroes pick. 33 pa lang ang onic-ph, so marami pa silang hindi pinapakita throughout the season. Andun pa rin yung mentality na nila, especially from the previous years na nandiyan pa si Oh My Venus. Kung gumagana naman, laro natin. And it shows. And going into this late in the season, parang magandang magandang boost yun kasi marami ka pang pwede ilaro na hindi mo pa napakita. I think ang nagiging effective dito sa Onic is given na mas lesser yung kanilang unique hero pick, is meron silang mas onti yung options nila na playstyle na mas master na nila. Unlike na nasa nakikita ko sa Omega, meron silang mga weeks na I'm not really sure kung experiment week or not, and then bigla nilang babaguhin of the upcoming weeks. So sa tingin ko doon nagkakaroon ng factor ang Omega na may pagka-overthink para sa akin. Potentially. May mga manlalaro tayo. Malaki ang factor para sa kanilang koponan. Jake, Kyrie, Hate. Look at that KDA, man. 8.42 para kay Kyrie. Again, the MVP week na nung week 4. Para kay Kyrie, he had that series against Signal nung game 2 and 3. 20 plus kills, 20 plus assists, no deaths. Grabe yun. Given na mid at hindi siya yung jungler, na isa siya sa mga matataas ng KDA. Sobrang bright ng future para dito kay Kyrie. And there are players then that's shining bright para sa Omega. Toshi Cortese, Hajizi. Ito yung trio besties ng Omega, the youngest of them all sa kanilang squad, na may mga times na merong ito yung bida, may mga times din na ito yung bida. Gusto ko lang i-take note dito yung capability din ni Cortese, nabanggit ko nga kanina. May mga times kasi na hindi siya yung nagki-killer mage. And may mga times na siya yung healing mage. So talagang doon pa lang nakikita mo na nagsi-switch up ang team ng Omega. Yeah, sometimes it works, sometimes it doesn't. Consistency has always been yung kailangan ng Omega throughout the season. Again, very experimental, ang dami nilang sinubukan, hit or miss. The question for this series is, hit ba ngayon ang strategy nila laban sa Onic? May mga manlalaro tayo na talagang laging bida, working for consistency mula sa jungler role. Hate, Hajizi. I like it. I like the matchup dito. Para sa akin, halos magkaparehas din sila ng playstyle na Gedli Tapos siya papasok. And both of them, they really know kung kailan yung tamang pasok. Siguro magkakataluhan lang to sa battle ng mga magiging supports nila. Featured a player comparison ngayon, but yeah, these are two players talaga na alam nila yung kailangan nila gawin depending on the movement of their supports. Kung mag-a-agree sila, they know sometimes, okay, hold back muna ako o papasok na kagad ko. They know how to pull the trigger at the exact moment here. And there are some people there na siguro isipin nila na si Hate mataas yung tendency niya to be aggressive at times. Yes, that's true. Pero pinakita din naman ni Hajizi throughout the season that meron din siyang moments na yung killer instinct niya lalabas talaga. I-predict din natin yung movement sa mapa at saan nga ba papasok ang ating mga manlalaro. Interesting to na nakabalik si Heat sa lineup. So baka makakita tayo dito ng mga like tank setup heroes. Siguro Jawhead, Atlas or Kufra na nauuso nga ngayon. Grak ay pwede rin makapasok dito sa lineup nila. Lumalabas si Grak at multiple times, and other than the positioning of Heath and his role in this game here, titignan ko din talaga yung matchup dito ni Marky and Toshi. Again, Marky showed up. Tignan natin kung makontinue niya yung momentum na yun lawan kay Toshi. It's the collision of contenders and nada ang huling serye ngayong linggo. Simulan na natin to, bakbaka na! Shoutcasters, pasok! Maraming salamat, Binibining Mara Aquino, and of course, to Renmar and to Manjin. Sa inyong lingkod, ako nga pala si Leo. Kasama natin dito si Rob Luna. MPL Philippines Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free to game great with Smart. Free games for all. onic-ph laban sa Omega Esports. Rob Luna,
Maraming salamat at nakapag-usap tayo at nag-share tayo ng mga thoughts dito. Men, meron ka ng predictions na parang pag nanalo ang isang team sa Game 1, parang makikita na natin kung ano ang malamang na pwede mangyari. Yes, and I'm really looking forward kung parang medyo momentum-based yung dalawang team na to. Sa matchup na to. Sa matchup na to. Sasabihin ko lahat yan during the drafting phase. Pero excited ako dito kasi Omega, kung makikita mo dun kanina sa discussion nila, Mara, grabe yung hero pool nila. onic-ph. Meanwhile, for Onic naman, they were on a winning streak dito sa atin sa Season 7 on Week 5. Yep, and of course, Onic Philippines, making a beeline, diretso sila, pwede pa sila mag-upper bracket dito. But right now, we'd like to remind you, as we continue to deal with the COVID-19 pandemic, we encourage everyone to follow the government's health and safety protocols. This includes practicing social distancing, wearing of face masks and face shields, sanitizing, proper hand washing, and staying at home as much as possible. Let's all do our part to stay safe and help stop COVID-19. Rob, malapit na magsimula ang draft. Matanong lang kita, sa tingin mo ba may bago na naman tayong makita? Dahil sa araw na to, sa huling araw ng Week 5, nailabas na ng Work Auster Force ang Sicilian. Just a week late ago, I think, if I'm not mistaken, naglabas ng Carmilla ang Omega. Tapos kahapon lang naglabas sila ng Glue. Sa tingin mo ba madadagdagan na naman ang unique heroes pick ng Omega? Malay natin, baka makakita tayo ng side lane na Belleric dito. Pero kasi yung mga ganong klase ng yung marami kayong ginagamit pero hindi nagiging consistent, medyo nagkakaroon nag-toll din sa sa mismong drafting nila. Para sa points. Yes, definitely sa points, and much needed for the side of Omega since medyo roller coaster ang ating Group B na parang naglalaro yung 2, 3, 4 natin in terms of point. And even LPE bumabawi pa kinokon sa pag-contest doon sa top spot sa Group B. Wala tayong pwedeng sabihing out na sa Group B. Here we go. Nagsimula na ang ating draft. This is brought to you by Smart, the official tournament telco partner of the MPL Omega Esports. Sila ang maninimula. Blue side, sasagot ang Onic Philippines. Selena at Angela tinanggal ng Omega Esports. onic-ph, Diggy at Popoling Kupa. I like the Selena ban, and we've seen this countless of times kay Kyrie. Lethal. Na, kahit sabihin natin, hindi siya, yung early game presence niya, kahit papunta sa late game, di ba, most of the time, Selena, pagka sa early game, talagang ramdam mo, tapos pagka nakabawi yung kalaban nyo, medyo kinakamusta. Pero, fall off. Yung position kasi ni Kyrie, sobrang commendable. And not only that, kailangan mo rin isipin itong bata na to, ang dami niyang pwedeng gamitin. Yung kagura niya, isa to sa hinahangaan ko talaga dito for Kyrie. And not to mention, itong si Marky with a 5Y, talagang hindi pa nagkakaroon isang talo series simula nung naglaro siya. Kamuti ka na hindi magkasya ang pangalan ni Kuya mo Marky. Siringin, Ford, Yakme. Actually, nakaka-surprise. Again, pinag-usapan natin kanina na ang ganda ng pasok ni Marky. 100% series win so far para sa binatang ito na nasa gold lane ng Onic Philippines. Pakito tinanggalan ng Omega Esports, onic-ph. Pinag-usapan natin kanina, Rob. Selena, good respect ban. Pero ngayon anong open para sa Omega Esports na dapat pansinin ng Onic? Actually, ang Gold dami. lane ng Onic Philippines. Pakito tinanggalan ng Omega Esports, onic-ph. Pinag-usapan natin kanina, Rob. Selena, good respect ban. Pero ngayon anong open para sa Omega Esports na dapat sa mga team na nakakapag-fully utilize gold lane ng Onic Philippines. Pakito tinanggalan ng Omega Esports, onic-ph. Pinag-usapan natin kanina, Rob. Selena nila kagad dito yung Jawhead Matilda? and Matilda. Ang daming open! Exactly. Ito kasi yung way ng drafting ng dalawang coach natin. Why not? And of course, si Riona. In order for you to get something, you have to give something as well. So, willing ibigay dito ng Onic ang Jawhead as long as makuha nila possibly ang Matilda or the other way around. Tingnan natin, first pick ng Omega Esports, gonna be the Eve. Ito ang sinasabi natin. Ladies and gentlemen, Eve on Curtizi currently is sitting at a very high win rate. Sobrang taas. Yes, and nakita na natin to. Ito yung parang may mga tangent pang sinasabi si Kuya May Paul. formula. Oo, yung nilalapagan pa nila lang mga Zaman Force or pwede mo ang samahan pa ng Bane. Pero meanwhile, for onic-ph, medyo bruskuhan yung pick nila dito. Leo, meron sila rito Jawhead kagad and this back siya na sa mga previous series natin, gumagana talaga. Is one of the things na pang soak up and pag-absorb ng damage. Pwede rin niyang gamitin pampasok sa loob ng real-world manipulation. J-Head, I feel. Yan ang gagamitin hero ni Jay. Eksakto. Natawa ka doon, no? Yeah. Medyo, kasi, ang dami kasing pwede Lahat ng hero ni Jay may pangalan. May pangalan. Nandun yung pangalan niya. Pag nagkadya, Kajay. Pero, or Kuya Rab, pansinin mo first time na mag-J-Head. First time mag-Jawhead.
ni Jay dito sa MPL Season 7. Kasi highly contested talaga yung hero na yun. Never binibigay. Most of the time, nasa ban yan and na-open yan right at this moment against Omega Esports. Pero for the side of Omega Esports, mukhang kukuha na sila kagad dito ng And by the way, mind you, Kuya Leo, si Hit nga ang maglalaro dito. Yeah. So, makakakita tayo, we've seen him play. Of course, ako ina-assume ko na rito, Leo, na ito ay isang tank Chu. And knowing Hit, isa sa mga player na mahilig sa mga invade, mahilig siya sa mga ganitong klase ng hero, the mobility. And medyo nagtaka nga ako kasi isa sa pinaka-paboritong hero ni Hit is actually the Johead. Na inopen lang nila. But again, they're trading it for the Eve. Na 100% win rate dito kay Curtizy. Now, Onic Philippines, ilalock in na nila ang kanilang core na sagot sa Granger ni Hajizi. Hate's gonna be playing the Harley. Oh, wow. I like the early aggression coming from onic-ph dito. We've seen Hate use this hero na talagang, parang lalo na pag nauna siya nag-level 4. Well, sasabay naman sa kanya dito yung Granger. Pero what I want sa mga Harley user is that yung bilis ng rotation nila going into the first objective, of course, that's gonna be the turtle. And in terms of contention, sasabay naman dito yung Omega Esports. Pero given kasi itong Jace with the Jawhead, pwedeng manggulo dito sa side ng Omega Esports. And kung titignan mo, they have this back siya, ay pwede mo ang sabihin dito, Kuya Leo, parehas pwedeng mag-leash yung back siya and as well itong Jawhead. Oo, matik. And again, ang itsura ng mapa currently for Onic Philippines, kahit hindi pa nagsimula ang game, humihingi sila ng energy yan. Energy ball. Energy ball. Mula sa onic-ph community. Kung fan kayo ng onic-ph, taas nyo na yung kamay nyo. Kailangan ng onic-ph ang tulong ninyo. I was gonna say, Rob, check this out. Magsisimula ang unang laban sa Turtle Pit. Tama? Yep. So, lane yun ni Dilar. So, siya ang nakaback siya. Tapos, nandun si Jay. Nandyan din si Hate. Automatic at least isang pick off. Tapos, usually, ang isang Harley mahina sa Turtle Take given yung single target kit niya. Pero, dahil dito sa dalawang tong unang pick nila, medyo secured. Yan ang magzo-zone out din talaga for the members of Omega Esports So, paano, kumbaga guys, iniisip na namin kagad dito kung or rather ina-anticipate na namin dito kung paano yung magiging rotation dito. It's either ito bang Jawhead ay gagamitin pang leash, or is this Jawhead will be used to invade dito yung Granger ni Hajizi para hindi siya makakuha ng kanyang early buff at mas mauna mag-level 4 dito si Hate. Habang inaantay natin dito ang ban ng onic-ph at ang huling ban ng Omega Esports. Kirab, may napansin ako, isang kulang sa lineup ng onic-ph. Ano yun? Na very important kasi doon sa tatlo pa lang na to may chance na mag-fall off yan. So inisip natin ngayon, anong scaling hero ni Marky? Oh wow, that's a very good question. There's a possibility yung Harit dito na magamit ni Marky since binan na ngayon ng Omega rito yung Chango na isa sa mga hero na nagiging successful din talaga sa kanya. And kung iisipin mo nga, that Harit could potentially be the late game hero, or baka makakita tayo dito possible a Claude on the side lane since open pa naman siya rito on the draft. And since sabi mo nga itong back na to, that's gonna be the turtle laner will be Dilar. So kung titignan natin, ang wala na lang natin dito is yung hero ni Marky and as well ni Kyrie. The future. Ako ang iniisip ko rito for Kyrie, Kagura. KK. Yes. Kyrie's Kagura. Kyrie's Kagura. Kagura ni Kyrie. Natin kanina yung ayaw na. Ayaw ng Omega na. Esports. Good ban. We've seen it earlier during the Aura-PH match. Benny Cutie using this Kagura na on its full extent. Ayaw na yung makita ng Omega Esports. Pero may sagot naman dito ang Onic. Might as well get the Farsa. Which onic-ph has never played. Walang Farsa pa si Kyrie sa MPL Season 7. And ito yung importante dyan. Kahit si Marky wala pa. Marky's only played 2 heroes. Harith and Chang'e. Pero pwede to Yes, ako ini-expect ko to. It would be a Marky hero. Pero ito, or rather, pwede nga to kay Kyrie. Kasi pwede parang rin mabibitin Ang pinaka iniisip ko na lang dito talaga na parang a late game scaling hero nila, it's probably a Claude. 1-1? 1-1 could be a good choice as well. Kaso, pwede kasi siyang mabura kagad Like for example, itong real world manipulation, parang mahirap pumasok. Too much burst. Pero another glue for Omega Esports, Leo,
And ito na nga, yung glue na sumasakay sa dragon. Ito yung glue na sumasakay sa dragon na panood natin kahapon. Yes. Who the thunk na may ganong interaction. Pero, Kuya Rob, medyo delikado ah. Malagoku yung galaw ni Kuya Kenji, no? Head chala. Lunox. I feel like Lunox. Well, good No, wala na scaling. Feeling ko, onic-ph is gonna throw it out the window. No scaling. Parang early game na lang, no? Parang i-run down na lang natin sila and get had GC off tapos tunawin natin sila. Yeah, it's actually a good point. Pero yun yung iniisip ngayon dito ng onic-ph. Will they be securing a late game hero or early mid game centric ang kanilang draft? But Esmeralda ang kanilang pipiliin, Leo. Solid. Again, they were looking for scaling. Actually, surprise daw dito. Kuya Rob, walang, kasi ban si Lunox. Okay, ngayon lang nagpakita na ban si Lunox. Yes, wala rin siya kanina. That's why it's Esmeralda. Pero pwede rin ang Alice. Pero mahihirapan masyado kung kalinya si si Harit. Yes. Alice is open. Saka this is very interesting, Leo. I mean, the Esmeralda we know. So, this is most likely a damage type of Esmeralda, no? Yung nagka-Calamity Reaper, Holy Crystal. Kasi may mga ibang type ng mga Esmeralda na nag-go for like a tank type. Brute Force. Brute Force, Breastplate, yan. Tapos Dominance Eyes, yung mga ganon. Pero a pseudo tank. Pero hindi nila kasi kailangan yun since meron silang Jawhead, meron din naman silang Backsha. And I like this. Again, Onic Philippines, maganda ang atake nila. Pero yung Omega Esports, sobrang exotic talaga nung glue. How do you like the glue? So far on MPL dito sa atin, maganda ba? Yung nakita mo kay Kenji kahapon? medyo sketchy pa siya sa akin. Mahirap. Pero kasi, ito kasi yung point, yung tinitignan ko and rather pinapanood ko si Kenji, nakikita ko na he's actually trying to control. Magandang concept. Oo, parang hinahatak niya papasok ng torre nila para doon magulo, ma-disrupt yung kung sino man yung pinatungan netong glue na to. But we'll see kung tataas ba, magiging 50-50 ba ang win rate ng isang glue. Here we go, Omega Esports laban sa Onic Philippines. Parehong core ang sinimulan, orange buff. Oh yes. So makikita natin. So ito nga magiging in terms of laning dito, I would say itong si Dilar mas makakalamang siya dito against kay Kenji in the laning phase. That's one of the reason bakit binabantayan na rin kagad siya dito ni Hit. Yeah. So yeah. Going back, pinag-usapan natin to kanina in terms of our early rotation, mas magiging madali or rather mas magiging okay for onic-ph dahil meron silang Backsha. Tapos andito pa yung kanilang Jawhead. Tapos mauuna pang mag-level 4 possibly itong si Hate. So at this point, naghihintayan lang tayo. Medyo slow pace itong early game natin and most likely itong unang turtle yung magsisimula talaga ng laban natin dito, Leo. Yes, actually both lineups mas maganda kung may level 4. Si Jay nag-aantay lang siya ng yan. Smart Missiles and Ejector. So medyo lethal na ang pag-face check dito. Heath, medyo kailangan niya pa i-set up yung kanyang CC So mas libre to para kay Kuya mo Jay. Now, face check. Heath, bumabanda lang, looking for it, tumi-TikTok. Sinusubukan lang nilang i-cancel and that's a good try for Jay kasi madidelay ng konti yung level 4 doon ng Granger. So far, both core natin dito level 4 na and 10 seconds in, doon pa lang yung turtle. So right now, mas yung tempo nasa Onic since mas mabilis silang umikot sa mapa. Diba? We have the Ejector, syempre may move speed yan, tapos may hat-trick pa tayo dito sa kay Hate. So, ikot dito sila ang magsisimula talaga ng laban like that. Hit almost dying pero he died. Confirmed na Deadly Magics na Ejector. Oh no. J-Head. Pwedeng ulit-ulitin ng onic-ph yung ganong setup. Like, pag bato nyo na, I mean, Deadly Magic with the poker tricks, tuloy-tuloy na yun. Naka-burn pa sila ng flicker, pero ngayon maganda ang forma ng onic-ph. Easy turtle para sa kanila. May contest. Jay, tatamaan dito ng real world manipulation. Isang sabog na lang. Down goes the Jawhead. Makakabawi ba si Kyrie? Kinulang ng damage. Wings, on wings, palayo. At may bawi ang Omega. Wow, nabawian nila yon. May immobilize kasi, diba, dun sa dulo ng real world manipulation and that Death Sonata securing the kill against that Jawhead. Pero so far dito, Leo, Marky, he's having a great time sa may top lane. Halos kalahati na yung energy shield. So, we will be seeing in a while na isang farm na Esmeralda. And this shows you really how talented a kind of player Marky is. Now, wait lang, si Hit, natamaan ng Deadly Magics, pero mamba out muna dito. Kyrie, popping the feathered airstrike para lang mag-clear. Kenji, split-split, makakakuha ba siya ng grab-grab? Jay, pinapasabugan siya ng Smart Missiles, baback out muna, and sabi ng Onic, okay, wala na siyang ult, mamaya na ulit. Yes, and so far, Leo, almost 1,000 lead for onic-ph. Ito na ngayon ang nagiging problema nila dito. Hit, medyo na-delay yung kanyang level 4. Hindi tuloy sila makakita ng
pang-initiate. Hindi nila magamit as initiation itong tank tune nila. And mas nauunahan kasi sila palagi ng onic-ph, even dun sa mga positions. Pero ito, sisimulan na yata ni Hit. Tingnan natin. Oh, Way of the Dragon sa isang Joy. Ejector, pabawi. Pero kinulang. Isang sabog plus turrets. Kyrie, wings by wings out. In comes Dilar. Naghahanap pa siya dito. Hindi pa siya nag-ult. Wala na siyang ult. That's going to be nice timing by Omega. Mukhang kukulangin ng bawi. Feathered airstrike into the flame strike. Na miss pa, Courtesy, 1 HP. 1 HP indeed. Muntikan na yon. Medyo pumaling lang ng konti doon yung mga baraha ni Hate. Pero so far, ang ganda na ng pagsimulado ng OMG, yung pagsipa. Pero yun nga lang, ang bilis ng counter-engage ng onic-ph. Isa pa, Way of the Dragon ni Heat. Sisimulan na, full combo, tatamaan si Hate, papasabugin. Down he goes, sa GZ, nakakuha ng kill. Sinakyan na ni Kenji si Jay. Jawhead, nako, glue plus a robot, dalawa, magkasama yung baby girl. Now, Dilar mananack up. Pero there's strike dito ni Kyrie. Sasabog na rin si Heat. Back out sa ni Kenji. Bawi, 1 for 1. 1 for 1 nga, pero ito, sinubukan ni GC na simulan doon yung turtle, pero so far, nakita natin ngayon na that's split, or rather the ultimate coming from Glue came into play, and so far, medyo nahirapan si Jay. Medyo nagulo, na-disrupt yung ating Jawhead doon. That's one of the reason kailangan niya mag-back away. Pero kung papansinin mo, no, kapag kapatay ni Heat, pagbalik niya, meron na kagad siya. Sakto lang yung death timer niya to the Way of the Dragon. Initiate kagad. So, ngayon, mapapansin natin, it's more about Omega taking the fights. Kasi, pagka napansin na yung kay Hit di ba na combo nila kagad yung Harley ni Hit, sobrang squishy. Kaya nila kagad mag-1 sa team fight. Yep, so medyo Rob, ang story dito is paunahan bumunot. Yes. Kung mauna ang Omega, hindi na kaya mag-in ni Onic, and this all-in strategy will have to rely on Marky in the end. Exactly, pero I would like to point out the item dito ni Marky, Azure Blade 2. And that is very sustainable. Diba? Kumbaga, pwede kang mag-ready na magbuo ng Calamity Reaper. Pwede mo ring i-ready yon going into a Thunderbelt. A very wise itemization coming from Marky dito. Or rather, coming from Toshi. Oo, early investment. Yes. Kumbaga, early investment. Nagulat rin ako dito ako tumitingin, pero kay Toshi pala. Nasanay kasi akong harit si Marky. I'm really sorry. Pero it was Toshi with the itemization ng Azure Blade. Nako, mukhang madadali dito si Kuya mo Dilar, already using the Revitalize, pero Wave the Dragon hit dito sa ilalim ng torre. This is dangerous. onic-ph, alam nilang kaya nilang mag-juggle, pero ito na, grab, split, combo, nakadalawa ng libre ang Omega sa Onic. A slow start from Omega, pero since nung nag-hit si Hit ng level 4, tuloy-tuloy na nagagawa na nila ng paraan dito. So far, lamang pa rin naman dito ang onic-ph with the mirror na pagbasag doon sa outer turret on the top lane. Pero hindi kailangan ng pansinin din ng onic-ph tong tong bottom lane, itong kay Kenji. Ang lalim noon, Kenji. Ngayon, tatalonan. Ejector na mali ng target dahil nag-flicker out si Kuya mo Glue. Rob, so far, ito yata ang tamang gamit ng Glue. Ito ang gustong gawin ng Omega. Mukhang ito na yata. This might be the first win na makikita natin on this hero. And Kenji, hindi kinapos man nung huling beses niya itong ginamit. Mukhang ito na yata yung tamang pagkakataon. And kung nasusupplement din siya ng mga vision na pinoprovide ni Hid, pati yung initiation with the Way of the Dragon. Pero kung papansinin mo, yung positioning in the map, it's all about onic-ph. Meron lang ito, tignan mo dito si Hid. Naghahanap siya ngayon ng masisipa. Oh, feathered airstrike, pero sasagot dito. Real world manipulation. Hit, sasabog na, pero sa kabila, sa likod. Actually, si Kyrie, papasabugin niya GZ. That's 1 for 1. A tank for a core. Good trade yun para sa Omega, pero yun sinakyan na ni Kenji. Split, grab onto Hate. Wala namang magawa si Dilar. I think this is the way you deal with it. Ang lakas manggulo nung Glue I mean, gusto mo nang umalis sa laban, binabalik ka pa niya. And that is one of the strength of this hero. And lalo na kung hindi nyo siya maa-address agad, and more often than not, hindi mo talaga dahil makunat itong hero na to. So ngayon, na-open ngayon ang mapa for Omega. And paano i-address to ng onic-ph? Yup, again, onic-ph isa sa mga unang lumaban sa Glue ng Signal Ultra. Dilar nabuhay pa nga, but only for 1 more second. Courtesy, pinabagsak na ang back siya ng General. Ngayon, the very last turtle gonna go over to Omega. This is a very good Granger game para kay GC, our KDA machine. Mukhang nag-online na yata ulit. Medyo nalangisan na. Ready na, nag-init na. Parang diesel engine ngayon. Real manipulation. This is a no-go zone para sa onic-ph. Si Jay papasabugin sa likod. Tira mo si Marky. Sumasayaw-sayaw na lang. Kenji, wala pa siyang ginagamit na ult. Oh, there's the split. Nope.
Inantay. Hinahawakan niya. Wala pa siya ult. Nagamit niya na. Ang tagal ng cooldown. Ang tagal ng cooldown. Pero may kita mo doon, ha? I mean, sustainable kahit papaano dito yung ating Esmeralda and hit by... Oh, wow. That's a good Shunpo out. And going back doon sa nangyari na yun, nahihirapan yung onic-ph dun sa real-world manipulation. Once na nilapag ni Curtisi yun, it's only Marky escapable to go into the backlanes dito ng Omega. Pero the rest, nasushow off na sila. Oo. Ang ginagawa ni Curtisi so far, nakikita ko dito, Rob, is ginagawa niyang zoning. Kasi kung hindi siya zoning, ibig sabihin, nakapatay na kayo. Yes. So, ibig sabihin nun, you have to deal with the rest of Omega, tapos saan sila lalaban. Tinan mo naman yung line ng Omega. Ang taas ng uptime nila. Hindi kailangan ng Granger ng ult. Actually, pantapos niya lang yung ult. Saka hindi rin kasi nakakapwesto si Kyrie Kasi kadalasan, nandun rin siya sa loob ng real-world manipulation. So, uunahin niya munang lumabas before he actually used the feather airstrike. And this was provided by the vision of this show. So, kung papansinin mo rito, si Heat lagi siyang pasugod. Lagi siyang nag-face check. Lagi niyang pinupuntahan dito yung mga squishy heroes ng onic-ph. And whether or not mamatay siya, that is a mission accomplished. Pero ito, tingnan natin, Marky, papasabugan na. Real world manipulation, once more, down goes the Esmeralda. Nakaisa pa nga, Kyrie susunod na din. Revitalize si Kuya Modilar, will help a little, but not enough. Down he goes, double for the machine. Magkakaisa pa ba? Jay sa likod, tumatakbo na ha. GC, isang bala lang, pero buhay pa. 2-3 for none. Dito, para sa Omega, saan sila maghahanap ng objective? What a perfect team fight yon, Leo. And to answer your question, top lane ang magiging sagot kung saan sila babasag. Even the mid, the inner turret dito sa gitna, kayang-kaya na nila kunin yan. So, right at this point, Omega na ngayon. Nasa kanila na yung bola. Pero, yung pinaka nila dito is time and time, itong real-world manipulation ni Curtisi is doing wonders for this team. Look at the itemization. Pakunat nga yung gamit niyan, hindi nga nag-damage, hindi nga siya yung usual na Ice Queen wand. Oo, ang gusto dito ni Curtisi is kung saan mangyari yung laban, sige ipipilit natin. Pero kung lumayo kayo, okay lang kasi lamang na kami dun eh. Onyx lineup, Rob, malakas siya kapag sila nagsasabi kung saan mangyayari yung laban. Pero the mere fact na kapag sinabi ni Curtisi, hindi, dito tayo maglalaban. Ay, nako, Onyx out na. Saka somehow negated din yung mga magic damage. Halos Oracle. dalawang members, they have Oracle. Yung dalawang tank nila naka-Athena shield. Ngayon, confident ang Omega na kunin tong unang Lord. Tingnan natin, mukhang marireset pa nga. Dilar, naghahanap, back siya, Unite. Tumitingin. Kenji, right in the middle, na-ejector. There's the feathered airstrike, pero sasagutan ng real-world manipulation na tamaan ng dalawa, ng tatlo. Si Marky, pero ngayon Kyrie ang susunod. Hajizi finishes the job. Si Heat, buhay pa. Zaman Force dito, gustong-gusto ito siya laban na to sa masikip, pero mukhang trade na lang, 1-for-1. Kyrie for Kenji. Yes, that was it. Kyrie, munti ka na rin mabuhay doon si Kenji, kaso hinabol pa rin siya onto the back race. So, ngayon, medyo magkakaroon tayo ng konting reset, pero so far, dito, kung titignan mo rito sa ating mapa, parang mas kontrolado talaga to ng Omega, pero mag-i-initiate dito sila. Hey, right at this point, kung papansinin mo, hindi na ganon kalakas or kasakit yung damage ng Deadly Magic ni Heat. And if anything, parang nagdadalawang isip si Hate kung papasukin niya kasi posible may nag-aantay sa may bush. Again, yun ang nakita natin dito, nag-aabang lang si Curtisi, nag-aabang si Heat, and right now, tingnan natin si Jay, tatamaan ng Way of the Dragon, pero out muna kasi nga yung Onyx sobrang apprehensive na ayaw na muna nila lumaban. Yep, pero kailangan maging maingat pa rin dito ng Omega. Si Marky ang X-Factor ngayon dito ng onic-ph. We've seen him tank at least 5 members, especially pag online yung kanyang Purify. Kaya niyang sumabay. Pero pwede nating sabihin, pag pinatungan naman siya dito ni Kenji, baka magulo. Look at the itemization dito ngayon ng Esmeralda. Naka-brute force siya, enchanted, and Calamity Reaper. I may say dito, Leo, hindi pa enough yung damage na yan dahil ang kukunat ng mga nandito sa side ng Omega ngayon. Dahil sa nangyari na sa early to mid game dito, we're approaching the late. Si Marky, nakala natin mag-full on magic damage. Nag-iba nagbago, parang sige buo muna akong brute force para tumagal tayo konti. Hindi rin kasi kaya masakit na rin yung damage kasi ni JC Kailangan niya rin talagang mag-konting kunat with the brute force. At saka ni Toshi. Exactly. Now picking up the feather. So ngayon, Leo mukhang iko-contesto ng onic-ph. Pero hindi, Kenji ngayon, ma-ejector, pero si Marky ang mahuhuli. Zaman Force na lapagan na. That's going to be one easy pick off for Omega. Dagdagan mo pa ng Lord. Kenji threatening with a split. Nako po, yung mapa.
kulay asul. Parang kung titignan mo dun sa team fight na yun, hindi ganun ka-ready 100% yung onic-ph. Parang nagkapilitan na lang. Pero ito, counter-initiate sila dito with the ejector. Oh, there you go. Si Curtis, kamunti ka pa. Pero turn around, real world manipulation. Si Dilar. Dilar, medyo delikado. The general falls. That's one more pick-off for Omega. Clutch play, clutch decision making by Omega, and ang maganda doon, Kuya Rob, kinain lang ni Kenji yung Deadly Magics. Kinain. Kayang i-absorb na ni Kenji yung Deadly Magic. I like the fact na pwede na in-ejector ni Jay pero hindi kasi nila kagad na burst. And given that si Curtis talagang literal tumayo lang siya doon, and once the real world manipulation is online, parang ang hirap ng gumalaw. Parang ang sticky. Yun yung gusto kong sabihin. Malagkit doon sa loob ng parang swimming pool ni RTZ. Tingnan natin ngayon, top lane ng atakihin. Marky galing dito sa gilid, galing sa may bandang baba. Si Heat at si Kenji ang nanggugulo. Mapapush dito. Dilar, nagamit na nga ang Tortoise Poisons. Mid na lang ang nakatayong tore dito ng Onic Philippines. Alam nila na sobrang importante na itong maprotektahan kasi kung hindi, kulong na sila sa sarili nilang parte ng mapa. Pero disiplina mula dito sa Omega, they're gonna back out. And Kuya Rob, I'm gonna ask you, besides Marky, Marky, ano pang outs ng onic-ph? Ito, yung power spike kasi nila was on the early game eh. Medyo past na eh. Medyo past. Definitely, it's really way past. So, kung titignan mo rito, what are the winning condition of onic-ph? Okay? We could start if they could get a pick-off kay Haji C. Pero medyo mahirap yon dahil nagpakunat ng item si Haji plus he has an immortality. Tapos, kung papansinin mo pa yung mga taga-zone out dito ng Omega, they have this glue, they have this real-world manipulation from Eve. So, sobrang far-fetched. So, kailangan talaga makakita ng opening dito si Jay to get a pick-off, even siguro kahit -1, then i-rinse and repeat nila, pero susubukan na ng Omega pumasok. Tingnan natin si Marky mananakap dito, makakatamaan ng Diamond, ng Crystal. Binabalik si Kenji sa base! And this is it. Again, it's come to the point, Kuya Rob, na parang nung kalaban ng onic-ph ang signal, kaya lang nilang hindi pansinin yung glue. Pero ngayon, pinipilit ni Kenji. Kumbaga, ayaw nyo akong pansinin, gagawa ako ng paraan para sa akin nyo lahat ibato yung mga skills nyo. Real manipulation dito. Samahan mo pa ng Zaman Force. Nako, bagong formula ito. Sa may backline si Kyrie, papasukin yata ni Heat. Pero ngayon si Dilar naman ang babagsak. 2 of the tanks ng onic-ph. Marky susunod na rin. Gawin mo 3, double kill for Toshi. And now, pinupush na rin nila ang mid lane. Papasok din si Kenji. Pansinin nyo ako, split. Naghahanap ako ng pwede i-grab. And right now, nako po, double digits pa ang timers dito ng onic-ph. And it's smelling like game 1 goes to Omega. Oh, wow. Leo, for the longest time, we've seen Omega with this kind of play. This is very flawless para sa team na to. We've seen them na medyo kinapos ng early, pero all throughout, nabawi nila yon. This winning moment is brought to you by Oppo A94. Rob, tama ka. And so far, yung glue kahapon ni Kenji, nabawi niya today. Now it's sitting at 50-50. 1 win, 1 loss. And it looks like ito ang gusto nilang outcome. Gusto nila ng glue na parang pumapasok, ng aasar, tapos eventually mag-grab, tapos mapipilita talaga sumagot. Exactly. Redemption indeed para dito sa glue. Kung mapapansin mo nga, pagka pumatong siya doon, dinadala na siya pabalik ng base eh. Para lang talagang mawala yung pandidisrupt niya. Pero kung tignan mo rito with Kenji, during team fights, ginagawa niya, that was a grab para lalo kang mag-push forward eh, di ba? So, ganun lang ginagawa niya. Tapos, tinatangke niya yung mga damage dito, yung mga magic damage coming from onic-ph. Yep, the minute I saw na si Deadly Magics ay pumupunta na kay Kenji, naramdaman ko na yung desperation at yung hirap ng onic-ph. We're gonna hear more about this game and of course, kung ano ang take ng ating resident analyst si Midnight dito sa pagkapanalo ng Omega. We're gonna go over to the analyst stand. Midnight, kwentuhan mo kami. Outclassed is the story of the game. Omega-PH or Omega Esports taking a game against onic-ph. Welcome back to the Analyst Stand. My name is Midnight and tignan muna natin ang post-game stats hatid sa atin ng Smart. Now, medyo may pagka-throwback no, itong game natin. Nung week number 1, we saw Omega Esports pull off the same kind of strategy na napakaraming magic damage on their side. So, ang ginawa lang na solution ng Omega Esports is that bumili sila ng mga Athena Shield and once na nakuha na yung Oracle on the glue, hindi na nila kayang patayin yung frontline
line ng Omega Esports. The thing is, even Toshi, hindi na nga siya dito eh. Hindi na nga siya nakabuo ng Athena eh. Yung robe na lang yung nabili niya rito. Pero the idea is there. Ang kinailangan lang ng Omega Esports dito is have a front line that can sustain against the lineup of onic-ph, yung hindi burstable, and that was glue. And makikita nyo yung itemization ni Kenji rito, even though it's a side lane glue, full utility, full tank utility yung ginawa ni Kenji rito. After the cursed helmet, which provides magic resistance, then he went on to buy the Athena shield and then Oracle. Full sustain lang talaga sa against onic-ph. Kasi the thing is, even though may physical damage naman on the form of the Jawhead, it's a tank Jawhead. So hindi nila kailangang intindihin yan. Majority of the damage output of onic-ph is magic damage. Kaya nahirapan yung onic-ph i-contest yung Omega Esports pagdating sa mga team fights, and add to that, yung presence ni Eve. It does really limit the impact of onic-ph when they're fighting against the real-world manipulation, kasi kailangan nilang tumakbo from the damage output of the Harit and then the Granger. Napakaganda ng pinakitang adjustments ng Omega dito against onic-ph. Makikita natin kung paano nila nilaro yung lineup to against onic-ph in our game highlights brought to us by Smart. So the story is early game, syempre kailangan humanap ng pick-off ng onic-ph. They do have the capabilities of doing so. It's a Jawhead and a Harley na kayang humanap ng pick-offs. Pero kailangan nilang gawin dito is hanapin yung tamang target against Omega Esports. Kailangan nila at as much as possible, yung mga core sana ng Omega para mapigilan nila ito mag-farm at para sila din ay makakuha ng momentum with the objectives. Pero hindi nangyari yon because of the item adjustments na binili ng mga players natin. No? Specifically, Hajizi. Instead of going for the Endless Battle or the BOD, binili niya muna yung Hunter Strike. Napakahirap kasi para sa onic-ph na pumatay ng mga cores because of the mobility. Mobility ni Haji, mobility ni Toshi, and at the same time, yung threat pa na makulong sila ng real-world manipulation. Gusto ko i-highlight actually yung ginagawa ni Kenji ritong panggugulo sa onic-ph. Alam naman natin at this point na pwede kang sumanib as glue, tapos guguluhin mo yung sasaniban mo. You can even disrupt the positioning, no? Kahit si Jawhead pwede yung saniban, and yun yung ginawang utility ng Omega Esports. Literal na front line si Kenji rito. And look at this, di ba? Nakikita nyo yung sanib, binalik pa papunta kay Hajizi yung back shot. Kumaga parang hinatid sa kanya yung kill. Oh, Haji, saluhin mo to. Tayo yung nag-dictate ng momentum na at this point. Kasi yung damage output ni Onic ay hindi na enough to take down this glue. Ito talaga yung naging pinakamalaking problema ng onic-ph. Yung ginagawa ni Kenji na lagi siya nasa harap, he provides vision. Kapag lumaban yung onic-ph, mari-real world manipulation sila. So technically, ang nagdidictate ng teamfight dito and how it goes and how it looks like si Omega Esports. And even if onic-ph tries to fight, the damage is superior on the side of Omega Esports. Kasi nga, hindi nare-reduce basta-basta. There's two types of damage here. There's the Harit and there's the Granger. May magic and may physical. And ang Omega naman, magic lang yung kailangan nilang i-reduce. That's why the effectiveness of the lineup ng onic-ph ay biglang nag-trail down at hindi na lumabas yung damage mula sa lineup nila. And of course, the MVP of that game brought to us by Smart, Kurt TZ, KDA of 3012, nabanggit ng panel kanina na ito yung susi for both teams, no? Yung mage supports nila. And as a support, Kurt TZ really did show up a lot to these fights, having a kill participation of 83%. Once na mag-go time na, ang bilis ng access nila to real-world manipulation. Same nung nakita natin before nung gamit pa nila yung Farsa and Eve, hindi nag-hesitate ng Omega to pull off these kinds of plays. And hindi tayo mag-hesitate, no, to pull off a live watching reward para sa mga audience natin. Siyempre, love na love namin kayo. All you need to do to win in-game rewards is scan this QR code or punta kayo dito sa ating website. Fill up a form, and if you are one of the first 30,000 entries, guys, last series na tayo, baka gusto nyo maghabol, no? Baka 29,000 na, habulin nyo na yung rewards natin. Kasi kapag nakapag-fill up kayo at pasok kayo sa 30,000, mananalo kayo na skin worth of 599 diamonds. So yan, check nyo na yan. And let's move on to game number 2. Tignan natin kung makabawi yung onic-ph or will Omega strive with a 2-0 sweep. Casters, back to you. Mulit-muli, 100% win rate sa Eve ni Curtizi. Maraming salamat, Midnight. Thank you so much for breaking down game number 1 between Omega Esports and Onic Philippines. Back at the Caster's Desk, ako nga pala si Leo, kasama ko si Rob Luna sa inyong lingkod. Rob, posible bang ma-sweep ang Onic-ph dito? Anong kailangan nilang gawin para hindi mangyari yon? Well, to be fair, since na-mention mo na 100% win rate, it goes to show na ban. Kaya nila pinik yun. Sinasabi ko kanina, Joy is open. Since nakita natin for work, Auster Force, it worked wonders with Unravel. Pero sabi dito ni Curtisi, much better pick ang kanyang Eve. Yeah. And
I don't think na ibibigay pa ng onic-ph. Either na i-deny nila yon, deny pick nila yon, or i-ban na lang na muna nila. Yeah, possible. Looking at the stats, no, si Kyrie ang ating babantayan dito, and Kyrie could be the key here. Kyrie is the only player on the side of Onic na pwedeng magnakaw ng Eve. Meron siyang 2-1 record, 66% win rate. So, posibleng nakawin nga. Exactly. Since nasa blue side ngayon ang onic-ph, Pwede. Again, either first pick it here or ban it out immediately. This draft is brought to you by Smart. Again, onic-ph, first ban, first pick, Omega Esports, sumasagot. Diggy and Johead taken out by Onic. Alam nila gano'ng importante ang isang Johead. They played it, J-Head. Pero sa side ng Omega Esports, Angela and Selena. pag tinitignan ko dito, no, parang it looks like Omega Esports are willing to give the Eve. Ewan ko, the way, kasi mapapansin mo yan kung alam naman nila, alam ng Omega Esports that Kyrie, phenomenal player of course for the Eve. Kahit anong ang mage hero na pwede may bigay sa kanya, talaga magpe-perform siya. Pero the way yung banning dito, parang merong sagot yung Omega. Like, pag pinili ng onic-ph yung Eve, and most likely gagawin nila yon pagka na-open yon as their first pick, ano kaya ang ipapang counter dito? Benedetta is one of the heroes na nakikita ko sa mga teams natin on the MPL na parang pinanghahabol nila sa isang Eve para mapasok yung backlanes. Yeah. Open pa yun ngayon sa drafting phase natin, or rather in the banning, pero onic-ph would be banning the Popol and Kupa ngayon. Nasa Omega na ngayon ang bola. Ano ba ang pipiliin nilang ban? Is it the Benedetta or is it the Eve? Or the Matilda? Pwede rin. Actually, ang daming kailangang bantayan ng parehong teams dito. And Rob, gusto ko lang balikan yung sinabi mo na kung onic-ph, i-deny pick nga nila ang Eve. Anong gagawin ng Omega Esports? I'd say the best answer would possibly be, ewan ko lang, agree ka ba dito? A Benedetta and a Granger. Yes! Might as well. Close the gap. Nakita mo naman kung paano yung paggamit ni HGC with that the machine. The machine, yung kanyang Granger, and like what Midnight said, yung itemization niya, nahirapang habulin yung onic-ph with that Hunter Strike as his first item right after the Raptor Machete. Ang bilis. Tapos binildan pa ng defense item. So wait lang. Omega Esports medyo basa yata ang gustong gawin ng onic-ph. But again, it's also possible that they are just playing safe. Alam nila na posible to. Ayaw nilang sila ang magamitan. So sila ang nagban ng Eve. Okay. So we're going back to the drawing board dito. Benedetta is open and a Matilda. Which one? Parang ang hirap, Leo Pero my best bet, Benedetta. It's gonna be okay. Parang ang hirap kasi pag ang Granger at Benedetta napunta into one draft So ngayon, kukunin na ng onic-ph yung Benedetta na yung Matilda, and as well with Granger is open. Or pwede pa silang pumili rito like any other side lane that they want to have on this draft. Yup, medyo free reign. And I think, Rob, idudulo nila ulit to, si Kenji. Kasi sobrang X-factor ni Kenji. Ang laki ng hero pool ni Kenji. Looking so far at the records here in MPL Season 7. Ilan yan? Kenji is currently running on... Again, may time na si Kenji hindi naglalaro. No? Pinapaikot yon. But the number of heroes Kenji has played so far is close to a dozen na. Para siyang si Mukojin ang Tekken no? Parang kung ano, hindi lang yung bastang mapili no? Talagang yung mastery niya sa mga heroes natin, talagang ang dami na. Pero Paquito and Matilda is open, and wow, Omega Esports is getting ahead on the draft natin on the first base. Yan. So sinasabi natin kanina yung Matilda open. So Matilda open, Matilda kunin. Pero yung Paquito dito, posible pa rin siyang kay Heath. Again, it's the first time we're seeing Heath in a while. Naka-isang Paquito na siya. It is 100% win rate. Tapos tingnan natin dito kay Kenji na kung posibleng siya ang magpakito dito. Wait lang, sorry, parang tongue twister. Pakito dito, medyo mas maganda yata kay Heat na lang kasi nakatatlo na siya, isa lang panalo. Oh, so basically it's a 33% win rate for Kenji having this Pero flex Pakito. pa rin. Oh yeah, might as well. Pero ito this is what excites me the most. onic-ph, Kyrie will be having one of his best heroes dito sa ating league nitong Season 7. Itong Kagura na to with the flame shot. Ang daming memories nating nakita kung paano na-utilize ni Kyrie itong Kagura na to. What's gonna be the answer dito for Omega Esports? Would they secure the Granger dito ni HGC, or they have other strategies na pwedeng i-pull off dito sa kanilang draft? Yeah, actually, given na flex itong Pakito, ang dami pang pwedeng gawin ng Omega. But Rob, looks like they're gonna listen to you. I think I heard it right. There you go. The Granger
of the machine. Yep. So, somehow, Omega Esports securing their early to mid game. Kasi nakita natin paano sila umiikot. Like what you mentioned, itong Pakito na to, pwede pang it's a pseudo tank or pwedeng makuha rin niya ni Kenji. So, parang flexible pa yung mga draft dito ng Omega Esports. Meanwhile, for onic-ph, pwede rin nating sabihin itong Benedetta, jungler na ni Hate. Pwede rin naman. Pwede rin nating ilagay yan sa gold lane. So, ang dami pa rin. Flexible pa rin ang side dito ng onic-ph. Yeah, pero Rob, if they do give this to Hate, napakaganda ng record ni Hate dyan. 75% win rate. 75%. Si Kuya mo J-Lord sa Jungle Benedetta. Oh, wow. But onic-ph would want to ban an Estes against Omega Esports. So, right at this point, parang sino kaya ang pinakamagandang tanggalan ng hero dito for the side of onic-ph? Kasi kung ang nare-reveal pa lang sa atin dito, itong show na to, I'm assuming this is a tank show as well kung ano yung ginamit ng Omega Esports kanina. So, we already see the tank support of Onic. So, wala pa tayong it's either their jungler or their side laner. And what is open sa kanila rito? They have the capability na gumamit din ng isang Claude on their side lanes for additional damage. Yep, again, scaling. Ang importante dito sa matchup na ito, kanina medyo, I think tama naman yung desisyon na bigyan si Marky ng Esmeralda, pero hindi lang yata nila prepare na sagutin yung Eve. Yes. So I guess yun yung hard stop. Pero wala naman ng Eve na ban out. So scaling heroes have home once more. Omega Esports, ang kanilang ban dito ay Chang'e and Barats. So they wanna close the gap, or actually, ayaw nila magkaroon ng gap closer. Ayaw nila magkaroon ng sagot ang onic-ph. And onic-ph, ang sagot naman nila dito, banning out Toshi's Harit. Kuya Rab, may tanong kasi pop quiz. Anong win rate ng Harit ni Toshi? Oh, wow. What a tough question. Sige, I would say 80 to 90% win rate for Toshi dito sa kanyang Harit. Or are you gonna tell me 100? 100%. 100% win rate for Toshi's. Nakita natin kanina, sobrang namangha ako doon sa the way siyang nag-itemize with double assure blades. And yeah, might as well. And to be fair, si Toshi, siya rin yung mga tipo ng mga player na pwede mong bigyan. Like a Beatrix na ginagamit niya on the first 3 weeks ng MPL. Pero the way na nakikita ko to, mukhang ang magiging hero ni Toshi dito is a Forza. Yeah, pwede siya magkaroon ng Farsa. Gagamit niya to 50-50 so far ang kanyang performance. Pero safe yan. Again, ang ganda ng engagements, ng pag-confirm ng Omega Esports ng mga kills nila. And given this, medyo flex pa rin yung dulo kasi pwedeng tank. Matilda to pwedeng post 5 Matilda to. Tapos si Kenji ang gagamit ng Pakito. And given that they banned out the Barats, parang yun yata nga talagang mangyayari. Mukha nga. Para maganda ang laning niya. Mukhang Kenji, Pakito nga yata. Ito, Kuya Leo. So far, kung titignan mo rito in terms of Omega Esports, they somehow lack a little bit of damage in overall team fight dito. So, ito medyo magiging kicker yung final pick ng Omega. And looks like onic-ph, judging yung kanilang mga body language, parang confident sila sa naging draft nila ngayong game number 2. Very confident. Maganda yung coverage nila kung may babagitin lang ako, parang ang kulang nila is yung pangmalawakan team fight. They're lacking wave clear when it comes down to it. Kapag sila ang na-push in, medyo mamando-mandoin nila yung mga waves. Besides Alice, Besides Alice and of course si Kyrie, kung papag maka-farm, all of them have to do it the old-fashioned way. But hold up, tingnan mo to. This is an old school hero Classic. ni Hit. Classic Mr. Fundamental. Classic Matilda. Hindi lang yan pinipik pag merong digi strategy. Nagagamit yan ni Hit on a different level. And I'm really excited, Leo, dito sa Hilda pick ng Omega Esports. Throwback Sunday. Ang plano niya rito, Leo, ito yung kung maaalala ko paano nilalaro to ni Hit, yung talagang nandun na siya nakatambay sa jungle ng kalaban Doon na siya nakatira, men. Naglagay na siya ng kutsyon, may ref. Yeah. Oh, wow. I just want to point it out na medyo manggugulo to. And ang mangyayari dito for the members of onic-ph, mapipilitan silang mag-react kung saan nakapwesto si Hit. And that time na nagpo-provide niya yung invade na yon, and as well yung
panggugulo doon sa ano. Yun naman yung time ng pagpa-farm the rest of the members ng Omega Esports. Yeah, but onic-ph, again, we did mention, maganda ang kanilang coverage. So, whether through the early to mid to late, meron silang sagot. Nasa execution na lang. And so far, ang sagot ng Omega doon is guguluhin namin yung execution ninyo. Kung ano mang game plan meron kayo, andito si Mr. Fundamental para pigilan yan. Game number 2, Omega Esports versus onic-ph. On the verge of getting swept, onic-ph goes back to the drawing board. Jay Cho nga pala to. Jay Cho. The tank Cho. Rob, you read it right. And so far, Jay on that show is 1-1, 50-50. So ito ang magandang pang-equalize. Pampaganda ng win rate niya sa MPL Season 7. I like it na nag-clear yung both teams natin. Ito na, Leo, yung binabantayan natin. Si Heat, nandun na kagad sa likod ng mga members ng onic-ph. Oo, papasukin niya. And actually, I'm surprised na hindi niya pa pinasok yung jungle mismo. Oo. Parang nag-bodyguard muna siya, nag-enforcer role muna siya. Pero ito na, nagsimula na. I just noticed, Rob, Matilda and Hilda. Mathilda. Kung that combination. So, lumipat na si Heat. Mukhang hindi niya masisecure yung orange. Pero ito na, Heat, mukhang ayaw niyang bigyan ng buff dito si Heat. Nakaisa pa, nakuha niya yung small serpent. Oh no! Ito pa kasi yun, Leo, ang daming shield ng Omega with the guiding wind. Tapos yung passive din ng Hilda na pagka may cooldown, magkakaroon siya dun sa pagpasok sa damo. Yes, in out. In out. Tignan mo ngayon yung tatlong members ng onic-ph, hindi nila ma-worry kung paano gagawin nila dito sa Hilda na to. Di mo mapinta kung saan nga ba pupunta, kung anong libre. And tinan mo, sa sidestepping niya lang tong turret. And again, it takes 3 to secure even the purple. Itong orange di pa nga nasimulan habang si Kuya Mohajizi, the machine, chugging along. Buff, camp. Kaya ngayon nagkaroon ng 500 gold lead ang Omega. Oo, and it's all goes to GC, yung talagang panggugulo rito. And look at that hit. Hindi pa mauunang mag-level 4 dito si GC, and that early lead could potentially give them the first turtle dito sa laro na to, Leo. Yep, and bisitahan namin ng top lane, no? Ito ang lane ng mga Filipino heroes. Oo. O Filipino icons. Exactly. And to be fair, lamang lamang dito si Kenji in terms of the laning phase against Lapu-Lapu. Pero since ang ganda ng rotation dito ng mga tank and support ng Omega, mukhang libre ang first turtle nila dito. Ang Benedetta ni Hate ay nahihirapan. Again, this is what you can expect. Sobrang binisitaan ni Mr. Fundamental eh. Hanggang ngayon Ito pa, ngayon pa lang niya yata makukuha yun. That's the second rotation ng cooldown ng kanyang retry. Oo, medyo mapapasama yata ang Omega dito. Heath running out. Courtesy as well with the backup. Guiding Winds, hindi na nga kinailangan. Ito ang talagang plano ng Omega, the Hilda Sisters. Ang manggugulo. All the while, si Hajizi pa nga, hindi pa nga nakita ng laban eh. Yes, pero I would like to point out as well, Leo, medyo may time frame tong ganitong ginagawa ng Omega. As the game goes by, yung mga side lanes dito ng onic-ph, we've mentioned this earlier, mga scaling heroes. Itong aalis na to, magkakaroon, pero looks like a pick-off, medyo nag-overstay na yata doon si Heat. Yep, tinamaan ng Bravest Warrior at na-stun, hindi na nakatakbo ang tank ng Omega Esports. Yeah, we're talking about the side lanes dito. Kuya Rob, check it out. Marky, already 5. It seems like hindi makalabas kasi again, scaling hero itong alis na to. Tatamaan ng circling eagle. Kaka! A few hits off the feathered airstrike as well, mababawian. 1-for-1 so far, courtesy. Jay from the back, check this out. Oh! Flicker into 1. Na-save pa nga. Ibang tinamaan. Feathered airstrike. Wala pa. Ginagamit na. Flame shot from the top though. Si Jay mapapabuhian pa. Oh no! Si Kyrie hindi makaporma kasi binabantay siya ni Mr. Fundamental. Yes! Ang nangyari doon, Leo, sumobra yung flicker kasi yung Jit Kundo medyo may konti pang dash yun. So hindi tinamaan doon si Courtesy. Tapos hindi pa umabot yung damage ng flame shot ni Kyrie. I get it. Ang ginagawa ng onic-ph is ina-advance yung pag-iisip. Pero ang sabi ng Omega, teka lang, nandito lang kami. Okay, easy, nandito lang kami. And again, 2 steps ahead si Kuya Mo Jay, but I get it. Omega, great body block by those other members left. Kaya nabuhay pa si Courtesy. Kailangan kalmahan ng onic-ph tong early game. Hindi nila kayang sumabay ngayon sa teamfight against Omega, pero hindi yata madali yon, Leo, as Heat is forcing a lot of engagement dito. Talagang pinipilit niya rito yung onic-ph na ibato sa kanya lahat eh. Easier said than done. Kuya Rob, easier said than done. Jay, matcha check dito. Kenji, naghahanap ng isang knockout punch. Wave the Dragon, ang sagot na lang dito ni Jay
Feathered airstrike by Toshi confirms the kill. 1 down, mananak out si Cho. And right now, pressuring the side lanes. Ito, ganito na lang gagawin ng Onic eh. Correct me if I'm wrong. Rob, ito ang dapat gawin ng Onic na kung saan si Marky, protektahan nila yun, make space para may bawi sa late game. Oo, kailangan nilang maprotektahan itong Alice na to. Pero is like what you mentioned, hindi ito madali. All the lanes ng onic-ph dito is unfortunately hindi nakapalag. Lalong-lalo na of course dito yung Benedetta ni Hate dahil ginugulo siya paulit-ulit nitong Hilda pick na to. Even on the top lane, Pakito is winning its lane against Dilar. That's one of the reason na kailangan, kung papansinin mo nga si Pakito hindi pa sumasama sa team fight eh. Kaya nga nag-switch na nga sila eh. Umakit na si Marky looking for a place to farm. Again, yan ang kailangan mong gawin, di ba? Pag may binibaby kang gold lane, tas kahit yung lane niya sa baba, yung dapat safe lane, hindi na safe, swap kayo. But even that seems to be not a valid answer. Kasi ngayon, Jay, naghahanap ng target, si Kenji sasalagin ang kanyang sipa ng kamao ni Pacquiao. And right now, iikot na ng ikot ang Omega kasi nga hanggang ngayon hindi makahanap ang Omega ng window, ang Onic ng window. Exactly. In type of that, kung titignan mo rito, almost 3 or almost 4,000 lead ngayon dito ang Omega. And yeah, sabihin na natin Omega, nagkakaroon sila ng lead dito. Pero mahalaga itong outer turret on the mid lane ngayon ng onic-ph as this opens a lot of opportunity para ma-invade sila lalo. Kung kanina, hirap na hirap kumuha ng buff dito si Hate, much more kung mababasag yan. So kailangang i-hold. Hold the line yan para kay Kyrie, hindi pwedeng mabigay ang Torre sa gitna. To be fair, I think armed ang lineup ng Onic para pasukin si Toshi, who by the way is sitting at 0-0 and 3. So lahat ng kills ng Omega so far in this very methodical game, parte si Toshi. So, ang key talaga dito is ma-shutdown mo si Toshi, saka kayo kumuha ng magandang team fight ngayon. Yes, pero kasi ang problema nila dito, parang lagi naman late na dumadating na rin si Toshi, hindi na rin nila makuha yun with Jay. And just like that, Kenji is so tanky kahit sipain mo pa si Pakito. Hindi rin agad-agad nilang natutunaw. Kinain niya lang yung dalawang ult. Oh my! Kinain niya lang yung dalawang ult. Bravest Warrior and Way of the Dragon. Habang kumukuha lang si Hajizi ng Turtle. This is a hard game for Onic to come back from. But that aside, again, Rob, kung hindi gagana yung swap, kung nahihirapan si Marky, kung yung pagpili ng team fights, hindi nyo rin magawa masyado ng mabuti. Like, what other answers do they have? Sagutin mo to, pagkatapos ng team fight na to, hit, pinasok si Marky sa likod, pero airstrike ni Toshi, ang lakas ng damage now. Kyrie in trouble, nakakagat na ni hit dito, naghahanap siya ng target. Again, back out. They're looking for more. Onic, what do they need to do? Oh, gusto kong sagutin yan agad pero hindi pa rin tayo pinapahinto dito ng Omega. Walang hihinga, Leo at Rob dahil tuloy-tuloy lang. Look at hit. Ito kasi, itong Hilda na to, hindi na lang vision yung naboprovide niya. Ngayon, kaya niya na rin is out-sustain dito yung mga damage ng mga members ng onic-ph. So, kung tatanungin mo kung anong kailangan gawin dito ng onic-ph, kailangan nilang sabayan. Yung ginagawa ni Hate, that's one good way. Kailangan nilang mag-force ng reaction sa ibang lanes. Kasi kung pagtutuloy lang sila sa team fight, parang rinse and repeat. Pero what? What an outplay by Hate! Sasabihin ko, impressive yung burst damage ng Omega. Pero you're right, mas impressive yung pag-alis ni Hate doon. Sword intent, full kit ng isang Benedetta ginamit niya para mag-survive ng 3-on-1 ambush. So this shows some signs of life for Onic. Yes, so, kumaga ang ginagawa na ni Hate dito, hinahayaan niya na muna yung mga jungle talagang nagpupush na lang siya. Kumbaga ito yung galawan ng side lane na Benedetta the segue. Pero mukhang hindi yata sila bibigyan ng space ng Omega rito, Leo. Dilar using the Bravest Warrior para lang maka-back out. This is not a fight that they wanna take. At nagsimula na nga dito ang choke. Kuya Rob, kinukuhanan na ng orange ni Hajizi si Hate. And you're right, nabanggit mo nga kanina, I don't know if it was just a slip of a tongue, pero right now, ang laro ni Hate, hindi na siya pwedeng jungle Benedetta. Dapat magmukha na siyang side lane Benedetta kasi yun ang kailangan niya gawin. Split push. Wait lang, meron dito suntukan at sipaan. Jay on Kenji, zoning out the Pakito. All the while, Hajizi down bottom, pushing. Was that 2 turrets? Off cam, may nakuha turret yata sa mid. Yes, nakuha nila yon. And looking at the items dito, Leo, medyo bitin Bitin pa yung damage dito ni Hate. Hindi niya pa nabubuo yung kanyang BOD. And we all know, most of the time, ang nagiging build sa isang Benedetta, medyo semi-tanky. Like a brute force plate, diba? Para at least makapasok siya. Pero look at the damage coming from Toshi. Oh my! Dalawang hits ng feathered airstrike at 1/3, 1/4 na lang ang buhay ng mga softies, mga cores ng onic-ph. Pero may napansin ako. Ano yun? Rob, may napansin ako. Kung buo na nga ba ang Blade of Despair ni Hajizi,
they can confirm more kills. Yung mga ganong klaseng muntik na, it will convert into more for Omega and give trouble for Onic. Right now, round 2, isa pa. Si Jay dito, mapapasama pa yata. Surviving, missing that one last blast just by an inch. All lanes are being pressured. Again, isa lang ang tank ng onic-ph and it's even a choke. So kailangan niya pang gamitin yung full kit niya para makasurvive ng mga ganong klaseng engagement. Inisip ko, may chance ba para kay Dilar? Can Dilar find a way to burst down the Farsa? I think so. That's what he's trying to do here. Yeah. Papasukin niya si Toshi pero nasa kabilang parte ng pader. Wait lang. Sonata misses Dilar by 1. Misses Dilar by a few. Pinoprotekta siya dito ni Jay at ni Kyrie and they disengage. So far so good. I think as long as di magbigay Onic, kaya pa. Ang hirap din kasi gawin nun eh. We all know that yun yung gustong gawin ni Dilar, na i-bravest fighter doon si Toshi. Pero sa ganyang situation, in that kind of terrain, sikip, wings by wings, pwede siyang tumalon lang sa kabila and just use simply the feather airstrike. Tapos mapapaback away niya na kagad doon si Dilar. So right at this moment, binabakuran na ng Omega ngayon itong Lord na to. And even Marky is really trying his best na makuha itong purple buff. Pero I don't know, Leo, mukhang pagka nagkaroon ng pick-off dito, this might be a free Lord para sa Omega. Jay, wave the dragon palayo kay Curtizi, canceling, not even letting him use the circling eagle, and that was right. Yun nga yata ang plano, and look at this, Rob. Yes. Naisip ko to, alam ko naisip mo to. Nung kinukuha na ni Marky yung purple buff, natanggap na ni Kuya Muhate kung anong kailangan niyang gawin. Kumbaga, ikaw na. Sa'yo na yung mga buff. Marky, hindi ko na pinapangarap pa. Dahil simula pa lang nung laro, talagang pinagkaitan na ng buff dito si Kuya Hate. Mahirap. Let's see. Kaya bang ipaghiganti ni Marky? Papasukin sa likod si Hajizi. Gagamitin ang blood flow. Circling eagle. Dito, iba ang target. Hindi pala si Alice. Now right from the back lines. Tinatamaan dito ni Dilar. He survives. Feather airstrike by Toshi. Uunahin si Genji. And for the first time, may balik, may trade ang Onic, but it results in a 2-for-1. Yes, medyo napalalim ng konti yung pakito natin doon. Pero he was actually zoning out Dilar. And as a good synergy din with the feather airstrike dito ni Toshi. But so far, mga kaibigan, Omega rito, hindi pa rin sila ganoon ka-confident na i-secure itong Lord na to as onic-ph. Ito rin kasi pwedeng maging susi nila para sa pag-comeback. Nahuli yata si Marky dito. From the bushes, si Heat ang nauna. Bibilangin ng Onic yan. Bibilangin ng Omega rin yan. Na okay, wala akong Winter Truncheon, guys. Wag muna. Luminous Lord coming up 12 minutes in. Ito, Raba, I gotta give it up to Onic for this whole time, despite being locked into their base, despite being down 7,000 gold. Yes. Hindi rin naman sila nagbibigay ng libreng Lord. Exactly. Pero ito yan, ha. I mean, in terms of the draft dito ng Omega, meron time frame yan. I mean, the Hilda is strong. Pero papansinin mo rito, magiging, sabihin na natin, additional body da lang siya dito. Hindi na, yung damage niya rito, hindi naman masyadong nagmamatter. It's more all about the vision. So, onic-ph, they just have to hold it to the point na kaya nilang i-out-sustain dito ang Omega. Yep, and then, eventually, tama ka nga baka maging pabigat na lang si Heath na nagbibigay ng heal kay Hate or mapag-lifestealan dito ni Marky. But right now, yan ang kailangan niyang gawin. Ito naman to, body block, Heath. Okay, let's see if he can do this. Shields up, pati si Curtizi nag-ahanap. Oh no, nahuli dito ang General! That's going to be the feathered airstrike down bottom. Tatamaan ang ating bayani na si Lapu-Lapu. That's one down for Onic, and again, round 2 for the Lord here. Good decision coming from Omega. Na the moment na subukan ng onic-ph na mag-contest, kailangan pag-hero sila, pero ang sagot ng onic-ph, bawi na lang tayo doon sa may top lane. Wait lang, Rob. If I'm not mistaken. Wait! Sabi ng Omega, Kuya Mulio, wait lang ha. Tatapusin natin to. Jay gets away once more. Now, I was gonna say, ano yun? Parang may pinaplano yatang heist ang onic-ph. Baka gusto nilang isahan ng Omega ulit. Parang, eto medyo nagiging, pag nangyari yun, it's gonna be the third time. Onyx 11 Parang Onyx 11 to Ang matindi nun, second time pagka Benedetta ulit. Nako. Casa del Onic? Casa del Onic. Yung pero ba yun? so far dito, is a perfect execution with the draft dito ng Omega. Onic-ph, they could potentially defend this. They have Kyrie with the damage, even with Marky, kayang-kaya nilang i-hold to. Yep. It's come to this again. We mentioned it at the start of the draft. Nabanggit natin to na kapag nadehado ang Onic at kailangan nilang mag-clear waves, very specific, mawawalan sila ng pang-team fight kasi kailangan mag-focus ni Kyrie at ni Marky. Saka kung iisipin mo rito, Leo, o for Omega, ano lang ba ang damage nila? They have the nuke coming from the feather airstrike ni Toshi and as well dito sa mga bala ni Hajizi. Pero aside from that, more on sustain na lang yung tatlo. Panggulo. Yes. Para maka-focus yung damage. So again,
merong rock, paper, scissors na nagaganap dito. Lord, aatakihin na, papabasagin ang top lane. So, that's given. onic-ph, try to keep composure, disiplina lang. Mid na rin yata ang susunod. Nako po, 2 out of 3 turrets down. Bottom is the last safe haven. Nako, hate na huli dito. Ginamit niya na ba? Oh! Papasabugin dito, not even a second chance. Feathered airstrike dito ni Toshi, and that's gonna be one more. Make it 3. Jay goes down finally. The nail in the coven, the straw that broke the camel's back. Oh, wow. 2 left. Kaya ba nilang tumipensa? Ang dalawang may wave clear sa onic-ph. Papasok, Winter Truncheon. Pero na-weave in and out. Nako, alam. Whoa! Hold up! Here's the turn! Oh! Marky shuts down Kenji. Kairi takes down Curtizi. Kairi lang ang titira. Kaya pa ba? 3v1. Nako po, might not be because Hajizi's here. The machine! This is Omega sweeping onic-ph. Oh, wow, Leo. And this winning moment is brought to you by Head and Shoulders. And you know what, Leo? Omega, talaga, they showed up from this series na complete 100%, 2-0 against onic-ph. You know what, Rob? I don't know if hindi ko na maalala kasi sobrang dami nangyari, sobrang bilis. Ikaw ba nagsabi nun na ang laro ng Omega recently very roller coaster? Yes. Minsan ganito, minsan sweep, minsan maisahan sila tulad ng laro nila sa NXP kahapon. But then again, congratulations. I must say, congratulations and great recovery by Coach Wynot and the rest of Omega. A win well deserved for onic-ph. Real quick before we throw over to our analyst, Rob, what went down? Oh, wow. Masasabi ko siguro ginulat sila doon nung Hilda pick ni Heat. And we all know, even us, hindi rin natin in-anticipate na pwede pa palang gamitin ang isang Hilda ngayong Season 7. Yeah, there were so many other options. But then again, pag binigyan mo si Mr. Fundamental, you can expect great things. We're throwing over to Midnight to break down game number 2 and the whole series. Why was it Omega Esports, they were in control of the whole game against onic-ph, and parang hindi natin naramdaman na nagkaroon na sagot ang Onic dito. Tingnan natin kung paano ba ginawa ng Omega to. Welcome back to the Analyst Standby. My name is Midnight, and ating i-breakdown yung control na sinasabi natin for Omega Esports. Now, looking at the post-game stats, hatid sa atin ng Smart, you're gonna see that Toshi is the MVP for Omega Esports. Maraming reasons bakit si Toshi yung MVP dito. Number 1 is the pushing capabilities of Omega cannot be stopped by onic-ph. Isang hero lang sa side ng Onic yung kaya mag-defend actually against Omega, and it's the Alice. And even then, lugi siya sa matchup. So the damage output of Toshi was really the key here for the objective taking of Omega Esports. Dagdag pa natin dyan yung itemization ni Haji. Going for the BOD Endless Battle Athena Shield, tapos bubu pa siya ng Hunter Strike, he went for full battle gear. No? Sabi niya, wala naman akong kailangan i-sustain. Lahat sa side ng heroes ng onic-ph, kailangan nila mag-farm. Benedetta, Alice, yay, sumusulit na siya. Kailangan nila mag-farm, okay? So sa side ng Omega, they just needed full damage, full utility kasi may Hilda naman sila na pwede mag-soak up ng damage ng onic-ph and at the same time provide information before they can take objectives. And sa pagdating sa objectives, napakaganda rin ng ginagawang control ng Omega. Makikita natin yan dito sa highlights na hatid sa atin ng Smart. Early game, again, the story is Omega Esports are in control of the objectives. Even though onic-ph, meron naman silang pick-off capabilities dito with the Cho, the Benedetta, and even the Lapu-Lapu. Come the timers of Omega Esports, ganito lang gagawin nila. Level 4 si Haji, level 4 si Toshi, babato nila lahat ng skill or lahat ng ultimate sila against the hero na magde-defend sa side ng onic-ph. So technically, burstable lahat sa side ng onic-ph. Napakalupit lang ni Jay dito, nakakuha siya ng sipa kay Hajizi, pero the thing is, hindi enough yung damage output nila para patayin si Haji rito, and siya pa yung napasama, no? So Omega Esports, they are just capitalizing on the timers that they have. Hindi nila hinahayaang mapigilan sila ng Onic pagdating sa push nila, no? Kasi may shields pa naman yung tower. So hindi pa natin kailangan mag-focus sa shield. Pwede nating bato lahat ng resources natin towards the hero, and in turn nakakuha sila ng massive gold lead against onic-ph. And knowing na kailangan pa mag-farm ng Onic, ang ginawa ng Omega is continuous objective lang. Every single objectives that they tried to take, it was the same combo. Death Sonata into the Feathered Airstrike of the Farsa, which is si Toshi, and paulit-ulit lang nilang gagawin to. Si Marky lang yung kaya mag-hold sa side ng onic-ph, and even then, it wasn't really enough. There was no sustain for onic-ph against the onslaught of the Farsa. Literal na si Toshi yung naging airstrike dito against onic-ph, and hindi nila na-survive yung pagbato ng spells ni Toshi. Look at this, damage output of the Granger even, no? Hindi kayang i-sustain ni Benedetta. The Hilda pick
really gave a lot of information to Omega Esports that they can work with para makakalculate sila ng objective play nila against onic-ph. And even though nagkaroon na magandang play dito ang onic-ph, it wasn't really enough. At this point, napakalaki na ng gold lead. There's a 13,000 gold lead on the side of Omega. So the damage output and the sustain will just be much higher for their side. And that is why MVP of that game, syempre hindi sila makakagalaw dito without the Mr. Fundamentals himself, Heath on Hilda, KDA of 112. Okay lang yan, hindi naman kailangan ng KDA ni Hilda. Ang kailangan niya lang is magbigay ng vision. Para kang Natalia basically. Pero ang importante rito is yung pag-soak ng damage. No? Look at this, damage taken of 73,944. Syempre kill participation medyo mababa, 30%. Hindi niya rin naman kasi maa-atake yung mga heroes ng onic-ph, but information was very key for Omega Esports. Kasi systematic ang approach nila dito, gusto nila lang ng objectives. And yun ang ginawa ng Omega as they take down onic-ph to 0. Gusto nila objectives, tayo gusto natin ng rewards. No? Hindi pa tayo tapos, meron pa tayong rewards guys. So sa mga nanonood dyan, scan nyo na yung QR code, check nyo yung website natin, and fill upan nyo na yung form natin para magkaroon kayo ng chance manalo ng in-game rewards worth of 599 diamonds. So sa mga gusto ng skin dyan, fill upan nyo yung form natin. And if you're one of the first 30,000 guys, bilisan nyo na. Last series na tayo, last game na rin. Fill upan nyo na yung form bago tayo magtapos. And for now, that is the end of the series for this week. And napapatunan natin kayo sa ating mga shoutcasters. At sasaluhin namin midnight. Maraming salamat sa pag-breakdown ng series na ito. Ladies and gentlemen, Leo and Rob Luna at your service. Man, medyo bitin. Bitin. I was really expecting for a third game since this is the final series and the final game na rin nangyari doon kanina. And of course, week 5 is over, Leo. Yeah, ang bilis na panahon, honestly. I was expecting more, but just the same, sana nag-enjoy kayo dahil kami magalak na naglilingkod sa inyo. Once more on behalf of the whole Filipino team and of course the English broadcast here at MPL, we're going to be signing off. We're going to throw it over to Mara Aquino for the interview. But before that, MPL Philippines Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free game great with Smart, free games for all. Once more, this has been the last series of week number 5. Let's pray that our favorite teams still make it. Again, Group B, sobrang sikip na. My name is Leo. This right here is Rob Luna. We're throwing over to Mara to hear from Omega Esports. Omega showed dominance in their game today, finishing the game early with a sweep. At ngayon kakausapin natin si Heath. Hi, Heath! Heath, congratulations! Thank you po. Salamat. Alam mo, nagulat kami na gumamit ka ng Hilda ha, kahit may Benedetta yung kalaban. Pero ito yung gusto naming malaman. Yung kuponan nyo, nagpapalit-palit ng lineup. Anong reasoning behind this and how does it feel to be back? Ano po kasi, parang nagta-training kami kasi uso po ngayon, di ba yung dalawang support? So parang ina-adapt namin, kaya nagpapalit-palit kami ng players. Yun po. Tinalo nyo ang isang koponan na may 4th straight win. You showed dominance. At talagang, alam nyo, parang dalawa lang ata sa buong Season 7 nakakagawa na kontroladong-kontrolado yung buong laro. Kayo at Blacklist International. Paano yun nako-control the entire game? Na talagang super control ha? Paano nyo ito nagagawa? Ano lang po, kailangan naka-focus kami, tsaka disiplina talaga kailangan. Siguro, sobrang ganda lang ng pagka-execute namin ngayon, kaya parang dominant talaga. Ang ganda talaga ng disiplina nyo and great